dwell on the generalities. Although napasa na yung framework of cooperation for 2024 and 2028, in the interest of time, let me just say that under political and security cooperation, it will include the intensification of meetings between GCC and ASEAN, especially between its secretariats. Then there will also be activities of cooperation or areas of cooperation on counterterrorism and transnational crime. Cooperation between the GCC pole and the ASEAN pole, that is the parang interpol ng ASEAN and the GCC. So these are the areas na pagtutulungan, including anti-piracy, because if you look at it, these two regional areas are actually astride the two most important sea lanes of trade and communication in the world. You know, the Arabian Sea, which includes the Suez Canal and the Red Sea, as well as the Persian Gulf, and then the South China Sea, both of which are actually the avenues for more than half of global trade, no, and shipping. Now, so both are very important for the stability and for the stability of international commerce. And from that derives the continued prosperity, not only of their regions, of the GCC region and the ASEAN region, but also of the rest of the world. Kasi most of the trade of the rest of the world passes through these two international sea lanes or sea gates. Yun. So that's very important for us that we have this cooperation on security. And at the same time, as I said kanina, since these are petrochemical powerhouses, GCC can assist ASEAN in addressing our energy security needs. And of course, food security needs, kasi sabi ko kanina, among the countries here, especially Qatar, produce fertilizers. And these are hub economies. And actually, these countries are awash in terms of investment funds that we can use in the region. Asik Espiritu, thank you for explaining the significance of the relationship between the Gulf economies and ASEAN. I'm just wondering, why is this the first summit between the two, considering they've had a relationship since 1990? Yeah, that's true. It seems that since our relationship started in the 1990s, we were so engrossed with community building activities. If you will look at it, even ASEAN only achieved what we can call a community status in 2015. No? And even then, the economic integration in ASEAN is not yet perfect. We're still far, far from the usual model, the European Union model. So the same is true with GCC, actually, which only started in 1981. So it's quite understandable that during our developmental or formative stages, that we focused more on our own internal consolidation activities. And because we very well know that up to now, both organizations are still trying to improve coordination among its bodies and the cooperation in different areas of mutual interest. So I think that explains that. But lately, because of recent geopolitical developments, it has become imperative that the two regional organizations partner with each other to address common concerns. Thank you. Thank you. Maris Umali, Team Maris, GMA7. Morning, Maris. Good morning, sir. You mentioned that this will also help assist in our And
geopolitical instabilities, then we can more or less assure each other of, or we could rather assure ASEAN of continued and consistent volume of supply throughout the year. Now, with that, we can mitigate the higher prices of oil in ASEAN. Yeah. Okay. Leth Narciso, DCRH. Good morning, sir. Hi, good morning. You mentioned about labor reforms as part of discussion sa bilateral meeting with Saudi. Will the President follow up on settlement of the unpaid salaries of more than 10,000? Actually, that is in the agenda. Yeah. Thank you. Sir, ano na po bang nangyari talaga doon? I can't give you the details yet, yeah, because these things are still under discussion. But it will be part of the bilateral discussion, bilateral meeting between Saudi Arabia and the Philippines. Yeah. Probably as for the more finer details of these issues, you can address your questions to Umuano. Every once in a while, may regular briefing at the DFA. Yeah. Okay. Thank you very much. Okay, it will be a very lean group. Most of them working level. Of course, the President and the officials of the Department of Foreign Affairs and the Department of Trade. But of course, it will also include the support group of the President. But it's much smaller than the previous ones because napakaiksi nga naman ng biyahe. And, most probably, yeah. Anyway, nandyan naman sila palagi when it comes to workers' issues. Okay. Yes, as I said kanina, there might be a business roundtable, but these are still being finalized now. Okay, thank you very much. One last question. May Okay. effort po ba para dun sa kaso naman ni Marjoret Garcia? I don't have a detail on that, but that could be. Kasi, as I said, kasama yung assistance to nationals and protection of our migrant workers sa agenda. All right. Thank you very much, Okay, thank you, guys, Malacanang Press Corps, and thank you so much, Assistant Secretary Danielle Espiritu. Yeah, my pleasure, definitely. Yeah. Thank you. Good morning. Thank you. Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. At your service, Pilipinas, Jonathan Malaya po, Assistant Director General ng National Security Council. Samahan niyo po kami tuwing alas 12 ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes, para sa isang bagong Pilipinas ngayon. Dito lang sa PTV. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabuluhang impormasyon. Sa ngayon ay pinag-iingat na ng lokal na At pamahalaan. yan muna ang mga huling kaganapan mula dito sa Paalala ng mga eksperto sa Glory Balegan para itipagigyan. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan.
10 taon ng tapat na pagsiservisyo. Kailanman, kahit saan, para sa bayan. Reaching the Filipino from every corner of the country via terrestrial TV. In Luzon, PTV 8 Cordillera, PTV 4 Manila, PTV 4 Palawan, and PTV 4 Naga. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 2 Guimaras, PTV 10 Dumaguete, PTV 12 Calbayog, and PTV 8 Tacloban. And in Mindanao, PTV 11 Pagadian, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Davao, PTV 8 Agusan del Sur, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, and PTV 48 Davao del Norte. And transmitting stations, PTV 14 Manila, PTV 42 Cordillera, PTV 46 Naga, PTV 42 Cebu, PTV 23 Guimaras, and PTV 45 Davao. Connecting with the rest of the world in the era of digital technology. Through the power of television and our extensive online network, we continue crossing borders to serve the timeless news and information, bridging public service through innovative programs, fostering pride in the Filipino, and inspiring the people to be active partners in nation building. Noon hanggang ngayon, kasama mong naglilingkod. PTV. Join us for your nightly news fix. And always staying informed with our comprehensive coverage of news, business, politics, current events, and more. From our network of journalists across the Philippines and the rest of the world. Anchored by William Theo, Charms Espina, and Monique Tuzon. PTV News Tonight. Mondays to Fridays, 9:30 to 10:30 p.m. Only here on PTV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. It's a good day to win cash prizes, mga kalaro. It's Monday, October 16, 2023. Salubungin po natin ang linggo na puno ng swerte at pag-asa. Dito lang po yan sa PCSO Lottery Draw. It's 9 p.m. again and up for grabs na ulit ang million jackpot prizes na papartneran pa ng tripleng digit games. Kaya naman,
to double the fun. I-welcome po natin ang pinakabagong PCSO barkada, si Princess. Good evening, Princess. Ready ka na ba? Good evening to you, partner. Ready na ako makilaro Very ngayon. good. At sa lahat ng mga kalaro natin na kanina pa nag-aabang ng evening bonding natin. It's time to distress from a long day at work. Kaya tutok lang po sa PTV Network. Para naman sa online barkada natin, tambay na sa Facebook at YouTube para sa real-time na pagbola ng winning numbers. Brand new week, kaya may bago din kaming sorpresa sa inyo. So stick around for the next 30 minutes. Yun. Bago tayo magsimula, Princess, may paalala tayo sa kanila. Kaugnay po sa transition ng PCSO sa bagong lottery system. Ang mga lotto tickets na nabili hanggang September 30, 2023, maaari pa pong ipavalidate sa mga lotto outlets hanggang October 31, 2023. Pero simula November 1, 2023, ang validation ng mga nasabing tickets ay sa PCSO branch offices at sa PCSO main office na po. Kaya naman sa mga may naitatabi pang winning tickets na pasok sa nabanggit na dates, ipavalidate agad ang mga yan to enjoy your prizes. Okay, Eric, attendance check na tayo ng mga kalaro natin dito sa PCSO Draw Court. Andito po ang ating Lotto Draw panel of judges from the gaming public. Present din ang mga representatives from the PCSO and the Commission on Audit. Good evening. And to assist us with our draws, we have our PCSO Assistant Draw Coordinator. Good evening, sir. Game time na Pilipinas! Ready na ang mga papremyo. Kayo, ready na bang maging Lotto Milyonaryo? Let's play your favorite Lotto games. Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng Lotto Draw panel of judges and draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang chairperson ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos pa siguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Lotto players, wala pong pinalad na makapag-uwi ng jackpot prize last Saturday. So, tonight's Grand Lotto jackpot prize is 33,691,151 pesos and 60 centavos net of the agent's prize commission. Sir, please press that button and let's play Grand Lotto 655. Thank you, sir. Grand Lotto fans, tutok na sa inyong tickets. 55 draw balls numbered 1 to 55 ang nasa loob po ng ating draw machine na pipili ng 6 winning numbers. And the first number is 11 sa ating jackpot bearing games. Gaya ng Grand Lotto, paghahatian equally ang jackpot prize kung dalawa o higit pa ang winners. Second number, 48. Sa Grand Lotto, panalo ka ng 60 pesos pag nag-match ang 3 numbers mo sa ating winning combination. And the third number is 25. Sakaling makuha ang 4 na numero out of the 6 winning numbers, 1,500 pesos ang inyong papremyo. And the fourth number is the number 2. At kung 5 out of the 6 winning numbers ang nasa ticket po ninyo, winner kayo ng 100,000 pesos. The fifth number is 30. 30. Isang number na lang hinihintay natin. Makukumpleto na po ang ating Grand Lotto winning combination. And there you go. The sixth and final number is 38. Recapping tonight's Grand Lotto winning numbers in any order. 30, 11, 48, 25, 2, 30, and 38. Once again, the winning numbers are 11,
48, 25, 2, 30, and 38 with a jackpot prize of 33,691,151 pesos and 60 centavos net of the Agent's Prize Commission. Mega Philippines, ito na ang inaabangan ninyo. Gawin pa nating mega saya ang gabi po ninyo. Let's play Mega Lotto 645. Wala din po tayong jackpot winner last Friday. Kaya naman, ang mega pa-premyo ngayong gabi, 12,050,940 pesos net of the Agent's Prize Commission. Once again, sir, please press that button and let's play Mega Lotto 645. Maraming salamat, sir. Mega Lotto players, 45 draw balls numbered 1 to 45 naman po laman ng ating draw machine. Ganun pa rin, 6 lucky numbers ang ating aabangan for an official winning combination. And the first number is number 4. Ingatan po mga Lotto tickets, bawal mabasa at mainitan yan. Tandaan, kailangan mabasa ng validating machine ang detalye ng inyong winning ticket pag nag-claim na ng premyo. Second number, 15. Sa Mega Lotto Draw, panalo kayo ng 30 pesos sakaling mag-match ang 3 numbers po ninyo sa ating winning numbers. The third number is 45. 1,000 pesos naman ang papremyo kung makuha ang 4 out of the 6 Mega Lotto winning numbers. The fourth number is 44. At kung 5 winning numbers ang nasa ticket po ninyo, 32,000 pesos kaagad ang inyong panalo. The fifth number is 40. Isang number na lang po hinihintay natin para makumpleto na ang Mega Million combination. Good luck po sa mga may tickets for tonight's Mega Lotto. The sixth and final number is number 8. Again, tonight's Mega Lotto winning numbers in any order. We have 4, 15, 45, 44, 40, and 8 with a jackpot prize of 12,050,940 pesos net of the Agent's Prize Commission. Wala muna maglilipat ng channel at may parto pa ang mga papremyo natin ngayong gabi. Pero bago po yan, may sorpresang pa-birthday po ang PCSO para sa inyo. Ang detalye, narito po. Yo, what's up mga kalaro? For this video, no other but good news and good vibes ang dala ko para sa inyo. Birthday na ulit ng PCSO and invited kayong lahat sa birthday bash nito. As we celebrate PCSO's 89th anniversary, may anniversary galong lotto tickets kami para sa inyo. Para maka-join, bumili lang ng minimum of 10 peso ticket for any digit game or 20 peso ticket for any jackpot-bearing game. And tada! You got free Super Lotto 649 ticket worth 60 pesos and 6D Lotto ticket worth 40 pesos. Exciting, di ba? Uy mga beshies, limited offer lang to, so mark your calendars. Kita-kita tayo on October 24, 2023 dito sa PCSO Games Hub sa PCSO Main Office at sa mga PCSO branches nationwide. For more information, visit the PCSO website, Facebook page, and Games Online Hub FB page. Di na tayo mga kalaro, araw-araw, let's play Lotto! Digit game ngayong gabi, pwedeng manalo ng hindi bababa sa 10,000 pesos per 10 peso play at pwedeng umabot sa 100,000 pesos per 10 peso play. Yan ay pag nakuha ninyo in exact order ang 4D Lotto winning combination.
May system plays din dito tulad ng Roll 1, Roll 4 at Perm o Rumble. Good luck to our 4D Lotto players! At narito na ang ating 4D Lotto winning combination. The first number, we have 5. The second number, we have the number 8. The third number, we have 3. And the fourth and final number, we have 1. Ladies and gentlemen, tonight's 4D Lotto winning combination is 5, 8, 3, and 1 in exact order. 3 numbers nyo, may dala rin kayang panalo? Alamin na natin. Let's play the 3D Lotto game. Dito sa 3D Lotto, 3 numbers ninyo pwedeng manalo ng 4,500 pesos per 10 peso play kapag nag-match sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. 750 pesos or 1,500 pesos naman ang pwedeng mapanalunan kung nag-Rambolito system play. Thrice daily ang papremyo every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. At narito na ang ating 3D Lotto winning numbers. The first number, we have the number 9. The second number, we have 0. The third number, we have another 0. Again, tonight's 3D Lotto winning combination is 9, 0, and 0 in exact order. Siyempre, hindi magpapahuli ang swerteng dala ng 2 numbers. Let's now play the 9 p.m. edition of 2D Lotto. Lotto players, 4,000 pesos per 10 peso play ang panalo kapag nag-match ang 2 numbers ninyo sa ating winning combination in exact order. Kung nanalo via Rambolito system play, 2,000 pesos ang maiuuwi ninyo. Reminder lang sa mga Lotto winners, may 1 year po kayo to claim your prizes. At narito na ang resulta ng ating 2D Lotto draw. For the first number, we have 7. And the second number, we have 17. Recapping the 2D Lotto winning numbers for our 9 p.m. draw, we have 7 and 17 in exact order. Congratulations to all the winners! Next up, STL players naman ang bibida. Usapang small town lottery tayo after this break. Hi guys! Sa mga first-time players at aspiring Lotto millionaires, para sa inyo ang infomercial na ito. Araw-araw ang tsansang manalo dahil araw-araw din ang swerteng hatid ng mga games ng PCSO. From Monday to Sunday, 2D Lotto at 3D Lotto 3 times a day nakakasalo. That's every 2 p.m., 5 p.m., and 9 p.m. draws. Tuwing alas 9 ng gabi, back-to-back ang mga pampagood vibes na dala ng samot-saring digit at jackpot-bearing games. Every Mondays and Wednesdays, mega saya ang dala ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645, and the Grand Lotto 655. Nag-uumapaw ang multi-million excitement every Tuesday. Hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, Super Lotto 649, at Ultra Lotto 658. Ready ang Super Jackpot every Thursday. Hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642,
and Super Lotto 649. Sigurado mag-enjoy kayo every Friday sa weekend treat ng 2D Lotto, 3D Lotto, 4D Lotto, Mega Lotto 645, and Ultra Lotto 658. Talbog ang Sabado night gimmick dahil big time ang panalong dala ng 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, Lotto 642, and the Grand Lotto 655. At pagdating ng Sunday, game na game pa rin ang Lotto Barkada sa papremyong hatid ng 2D Lotto, 3D Lotto, Super Lotto 649, at Ultra Lotto 658. Pagpalampasin ang pagkakataong maging Lotto Milyonaryo. Laging siguraduhin may Lotto ticket kayo at araw-araw, let's play Lotto! Welcome back, SCL players! Sa mga kalaro natin sa Visayas at Mindanao, authorized na po ang ilang STL AACs or Authorized Agent Corporations na gamitin ang national draw results sa kanilang operations. Para po sa updated na listahan ng STL AACs, panoorin po natin. Pag-uusapan naman natin ang mga reminders at good news ng PCSO sa segment na What You Should Know. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at wag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Additional reminder to all our lucky players, yung pong Lucky Pick 3 at Suertes Hearing Facebook pages, hindi po konektado ang mga yan sa PCSO. Pati na po yung Pakiloto at Sure Lotto, hindi rin po produkto ng aming tanggapan. Para makasigurong legit ang games na sinasalihan, pumili lamang po ng mga tickets sa mga authorized Lotto outlets and authorized STL representatives. Speaking of legit, i-like and follow na ang bagong official Facebook page ng PCSO. I-search nyo na po ang PCSO Games Online Hub. I-like and follow na po yan para manatiling updated sa Lotto draw results, jackpot estimates, advisories, announcement of winners, and programs at activities ng PCSO.
Kasama po sa programa ng PCSO ang pagbibigay natin ng mandatory contributions. Sa October 21, 2023, ang malilikom na charity fund sa ating 6D Lotto Draw ilalaan po ng PCSO para sa mga programa ng Philippine Sports Commission. Alinsunod po ito sa Republic Act 6847, kaya sana huwag ho nating kalimutan bumili ng 6D Lotto tickets at suportahan natin. Sa usapang pangkalusugan naman po, patuloy pa rin po ang PCSO sa pagbabahagi ng libreng medical and dental outpatient services para sa inyo. Pumunta lamang po dito sa PCSO Main Office, Ground Floor, Conservatory Building, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Bukas po yan mula 8 a.m. to 5 p.m., Monday to Friday. First come, first served ang pinatutupad, kaya agahan po ang pagpunta. Magdala ng photocopy ng inyong valid ID at vaccination cards dahil yun lamang pong fully vaccinated individuals ang pwedeng makatanggap ng serbisyo. Para naman sa mga nangangailangan ng check-up sa mga espesyalista, ito po ang schedule ng ating multi-specialty clinic. Libreng konsulta ba ang hanap ninyo? Meron tayo niyan dito sa PCSO. Inihahandog ng PCSO Multi-Specialty Clinic ang free medical services para sa inyo. Tuwing Lunes, ready to serve you ang aming mga cardiologist and neuropsychiatrist mula alas 9 na umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Available naman ang ating mga ENT doctor and pulmonologist every Tuesday from 1 p.m. to 4 p.m. At pagsapit ng Miyerkules, pwede kayong kumonsulta sa aming mga gastroenterologist and endocrinologist. Sa mga may problema sa buto, handang maglingkod sa inyo ang aming orthopedic surgeon every Thursday from 1 p.m. to 4 p.m. At kung may problema sa inyong paningin, worry no more dahil ang ating ever-reliable ophthalmologist na ang bahala sa inyo. Tuwing araw yan ng Biyernes mula 2 p.m. hanggang 5 p.m. All these services are free, kaya bumisita na sa PCSO Multi-Specialty Clinic. Pero reminder lamang po, fully vaccinated individuals lamang ang makakapag-avail ng mga nasabing serbisyo. Kaya dalhin po ang inyong mga vaccination cards, pati na din ang inyong mga valid ID with photo. For your inquiries and appointments, tumawag lamang sa aming Medical Services Department sa telephone number 8846-8757. Para po sa kaalaman ng lahat, sa ilalim ng PCSO Medical Access Program, lahat ng kahilingan para sa mga gamot na pang-chemotherapy, post-kidney or liver transplantation, hemophilia, at ipuwitin injection ay kailangan ng kalakip na official quotation galing sa retailers, drugstores, pharmacies, ospital o dialysis centers. Para sa kumpletong listahan, bisitahin ang PCSO website. I-click ang e-services tab at i-click ang list of medicine providers accepting PCSO guarantee letter nationwide. Para sa karagdagang kaalaman, magpadala ng mensahe sa email address na pcsomain.charity@pcso.gov.ph para sa NCR. Maaari ring makipag-ugnayan sa Charity Assistance Department sa telepono bilang 8366-3329 o kaya sa pinakamalapit na PCSO branch na matatagpuan sa directory ng PCSO website. Narito na ang resulta para sa ating 2 p.m. draw. Para sa ating 3D Lotto, we have 8, 7, and 6 in exact order. Para sa ating 2D Lotto, we have 31 and 8 in exact order. Para naman sa resulta ng ating 5 p.m. draw sa ating 3D Lotto, we have 2, 3, and 4 in exact order. Para sa ating 2D Lotto, we have 10 and 27 in exact order. To all late tuners, i-ready na ang ballpen at papel at narito na ang resulta ng katatapos lang na mga Lotto draws. Simulan natin sa 2D Lotto winning numbers. We have
7, and 17 in exact order. Para naman sa ating 3D Lotto, we have 9, 0, and 0 in exact order. Sa ating 4D Lotto, we have 5, 8, 3, and 1 in exact order. Para po sa ating Mega Lotto 645 in any order, 4, 15, 45, 44, 40, and 8 with a jackpot prize of 12,050,940 pesos net of the agent's prize commission. At para po sa ating Grand Lotto 655 in any order, 11, 48, 25, 2, 30, and 38 with a jackpot prize of 33,691,151 pesos and 60 centavos net of the agent's prize commission. May bagong Lotto Milyonaryo kaya tayo ngayong gabi. Ayon po sa PCSO Data Center, sa Mega Lotto 645, we have no winner. At sa Grand Lotto 655, we also with no winner. Congratulations sa lahat po ng consolation prize winners. Ang paraan naman kung paano mag-claim ng inyong premyo, panoorin po natin. Napakasaya ng panalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Oy, kapatid, gusto mo ba na yumaman? Yes! Sa malapit na lutuhan, simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka pa sa kapwa-tao. Balik loto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo. Princess, jam-packed na naman ang araw natin bukas. Kaya don't forget your tickets sa ating 2, 5, and 9 p.m. draws. Syempre, ang games natin, andyan ang 2D Lotto and 3D Lotto. At dahil Martes bukas, andyan ang 6D Lotto. Lotto 642 with an estimated jackpot of 5.9 million pesos. Andyan din ang Super Lotto 649 with 15.8 million pesos. At Ultra Lotto 658 with 49.5 million pesos. That's all for tonight. Para po sa PCSO, Princess Laurel Elefante ang kasama niya magbigay ng pag-asa Pilipinas. Ako po si Eric Gimson. Stay safe and healthy para sa bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Mapapanood ang PTV sa bawat sulok ng Pilipinas, reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan intero ang Luzon. Da kami, di mapangnamnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV 4 Manila, PTV 8 Cordillera,
PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV 11 Cebu, PTV 10 Dumaguete, PTV 2 Guimaras, PTV 8 Tacloban, and PTV 12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV 11 Davao City, PTV 8 Cotabato, PTV 7 Zamboanga, PTV 11 Sibugay, PTV 11 Pagadian, PTV 48 Davao del Norte, and PTV 8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. G na G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang alauna ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Para sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Tonight's top stories. President Ferdinand R. Marcos Jr. vows to strengthen the country's rice industry while protecting the welfare of farmers and consumers. President Ferdinand R. Marcos Jr. is set to attend the first ASEAN Gulf Cooperation Council Summit and meet with business leaders in Riyadh, Saudi Arabia. President Ferdinand R. Marcos Jr. vows to immediately repatriate the remains of the third Filipino fatality in the Israel-Hamas war. The Department of Trade and Industry expects the national halal strategy to generate 230 billion pesos in investments and create 120,000 jobs for Filipinos. Remittances from overseas Filipinos reached $3.10 billion in August 2023, 2.8% higher from $3.02 billion recorded in the same month last year. Oil firms announced a slight price hike on gasoline while implementing a rollback on diesel and kerosene effective tomorrow, October 17. These stories and more on PTV News Tonight. Good evening. Welcome to PTV News Tonight. A science-based approach to finding solutions to problems plaguing the world is more often than not the best way to go about solving them. That's why for the president, the holding of the 6th International Rice Congress couldn't have come at a better time as the country is facing a debacle regarding a rice supply that is in dire need of a fix as soon as possible. Kenneth Paciente has this story. The 6th International Rice Congress now being held in the country
is expected to further strengthen the nation's rice production. Different innovations and scientific methods for producing quality rice are to be discussed in the forum. Experts and scientists will also join to develop evidence-based solutions to help hurdle the big challenges in the global rice sector. According to President Ferdinand R. Marcos Jr., this activity is timely to exchange ideas and policies that strengthen global rice value chains and develop new technologies. The discoveries in this Congress will pave the way for greater strides in the rice industry in the Philippines and across the globe. I look forward to seeing the innovations to be discussed in this Congress come to life, including the ultra-low GI rice in the near future. With every grain that we harvest, process, and consume, we gain the strength and nourishment that we need to continuously drive our lives, families, and nations forward. President Marcos Jr. also pointed out the challenges faced by the Philippines in relation to the supply and price of rice. That's why the government will not stop to respond to this in a comprehensive and science-based way. Aside from investing in research and acquiring machinery to give to our farmers, we try to provide them with more support through our National Rice Program and the Rice Competitive Enhancement Fund. This includes our rice farmers' financial assistance. We have also been working together with international institutions like the IRI and foreign governments, not only to ensure the steady supply of rice, but also to enhance the development and sharing of crucial technologies and strategies. The government will also continue to pursue those involved in the hoarding of agricultural products and make sure they will be held accountable. It goes without saying, but I think it bears repeating, that rice in our countries means more than food. Rice in Asia, rice in the countries where it is a staple, is in fact life. And whenever we find ourselves in a situation where the supply of rice is threatened, this is almost an existential problem that ordinary people feel. So as I end, let me assure and challenge you in this way. We will spare no effort to ensure the growth of the rice industry here in our country, even as we safeguard the welfare of farmers and consumers alike. The International Rice Congress will last until Thursday. Kenneth Pasyente for the Nation. Next year's rice production is expected to yield over 500,000 metric tons more, with the infusion of much-needed capital for irrigation spending to the tune of 40 billion pesos. So says National Irrigation Authority head honcho Eduardo Guillen, whose conservative reckoning puts rice production with a 10.8 billion in annual generated revenue that could pay off the entire allocation in 4 years or less. Guillen extended his thanks to the House for restoring his agency's proposed spending for next year and said the 40 billion will go a long way in addressing sustainability concerns and climate change. Unfortunately for the country, the United States Climate Prediction Center, or CPC, has projected that there is an 80% chance that the El Niño phenomenon will continue until up to May next year, which would ultimately prolong or contribute to high food inflation. The latest bulletin from CPC said a strong event with an 85% chance of transpiring will likely plague the country well into mid-year of 2024. CPC added there's a 3 in 10 chance that a historically strong event rivaling an El Niño occurrence, which happened in 2015 to 2016 and 1997 and 1998, will happen. A survey conducted by TransUnion Philippines showed more Filipino household finances have improved in the third quarter of 2023. This amidst higher optimism for the country's finances, despite the threat posed by global economic recession. Pia Arellano, president and CEO of TransUnion Philippines, said credit provided to many households helped unlock economic opportunities for many Filipinos.
Bangko Sentral ng Pilipinas has approved $10.99 billion worth of public sector foreign loans in the first 9 months of the year, surpassing the total for the entire year of 2022. The borrowings will fund the Philippine government's programs on economic recovery, environmental protection, climate resilience, and projects in the transport and agricultural sectors. As of June 2023, the country's outstanding external debt stood at $117.918 billion, representing 28.5% of the country's GDP. The major creditors are Japan, the U.S., and the United Kingdom. Oil companies have announced a price hike on gasoline, while diesel and kerosene will have a price rollback on Tuesday, October 17. In an advisory issued by Caltex, Shell, Petrogas, Clean Fuel, and Sea Oil, 55 centavos will be added per liter of gasoline, while there is a 95 centavos price reduction on each liter of kerosene and diesel. Motorists and consumers are reminded to expect other oil firms to implement fuel price adjustments in the coming days. The Department of Labor and Employment has partnered with MegaWorld on holding of more job fairs. The signed memorandum of agreement indicates MegaWorld Lifestyle Malls will be the official partner venue of satellite job fairs and other DOLE-initiated activities under a rent-free arrangement. The said collaboration is expected to have a significant impact, especially to the first-time job seekers who can access other employment opportunities. Up next, the expected invasion by Israel in Gaza causes world shares and oil prices to fall. More details following some important reminders. Stay with us. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas, Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, timapang namnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad nga yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Pasiglahin ang bawat umaga na puno ng good vibe. Sari-saring mga impormasyon at kaalaman. Natiyak ninyong matututuhan. Kaya halina't mag-chill at enjoy! Kasama ang iyong RSP Barkada dito lang sa Rise and Shine Pilipinas! PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Ang mga kwento sa likod ng bawat suntok, puntos at atake, tungo sa pagtagumpay, mula mismo sa mga alamat sa larangan ng palakasan. Kasama ang veteranong mamamahayag ng kwentong sports, Bill Velasco. Masters of the Game.
Dito lang sa PTV. Mga serbisyo ng pamahalaan ipararating sa mamamayan. Diretsahan ang usapan mula mismo sa kinauukulan. Samahan niyo po kami sa pagbibigay linaw sa mga mahalagang isyong pambayan, kasama ang mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Dahil sa pagkakaisa at pagtutulungan, sama-sama tayong haharap sa isang bagong Pilipinas ngayon. Let's not forget to give back sa ating culture by surely promoting it and loving it and being proud of it. Kasi wala nang mas gaganda pa sa pagiging Pilipino. Maraming salamat po sa Asian Academy Creative Awards sa pagkilala sa Public Eye documentary na Dayo bilang national winner for Best Lifestyle Program. Karangalan po namin ang maging kinatawan ng Pilipinas sa prestigyosong gawad na ito sa Asia Pacific. Ang panibagong pagkilalang ito ay buong pagmamalaking inaalay po namin para sa bayan. Pagtatak ng 1:00 ng hapon, sama-sama tayo tumutok sa sentro ng mga balita bilang mga tagapaghatid nyo ng tapat at napapanahong impormasyon. Kasama sina Audrey Goriseta, Naomi Tiburcio, at Angelique Lazo. Sentro Balita, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon. Dito lang sa PTV. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabuluhang impormasyon. Sa ngayon ay pinag-iingat na ng lokal na pamahalaan. At yan muna ang mga huling kaganapan mula dito sa Paalala ng mga eksperto sa Glory Balegan para ikipagigyan. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan. The northern part of Gaza City is a ticking time bomb. Amidst blue skies and a few wisps of clouds, there is great anxiety. Fear and tension on the impending massive ground offensive the Israeli Defense Forces vowed to mount at any given moment. As it stands, approximately 2,670 Palestinians have died since last week when airstrikes began. At least 720 or more than a quarter children in a city where half the population is under 19 years of age. And with food, water, power cut off in a Hamas regime ordering civilians not to leave, Palestinians are caught between the wrath of Hamas and IDF airstrikes that have rained on the hapless city where 1,000 Palestinians are feared trapped or dead underneath the rubble. The carnage from the impending ground invasion will be gruesome and more lethal to those still in northern Gaza when the incursion begins. And the United Nations and United States are in a frantic diplomatic scramble to urge Israel for more time and humanitarian response with badly needed supplies of food, medicine, and water now allowed to enter via the Egyptian border. Still, the world is watching and countries are speaking out against Israel, China, and Russia among them, not to escalate death and destruction to what many have called an ongoing genocide in the world's largest open-air prison.
world of business, world shares mostly fell as oil dipped anew as investors expected an invasion of the Gaza Strip by Israeli forces. S&P 500 and Dow Industrials went up 0.1%, while Germany's DAX shed 0.5% to settle at 15,104.87, while the CAC 40 in Paris declined 0.5% at 6,965.51. While Britain's FTSE 100 went down 0.1% at 7,589.92. Israeli forces are already deployed near the Gaza Strip and have been drilling for what was described as a broad campaign to finally dismantle the military capability of Hamas. Meanwhile, Elon Musk's social media platform X was fined 610,500 Australian dollars by a regulator for allegedly failing to cooperate with a probe on anti-child abuse practices. This development deals another blow to a company already struggling to keep advertisers, mainly due to allegations of an inability to moderate content. Australian regulator eSafety Commission fined X, claiming the company failed to answer queries and length of time it took to respond to reports of child abuse materials, aside from its method to detect such infractions. The European Union is aiming to prevent the return of the Trump-era metals tariffs and mitigate the negative impact of the U.S. Inflation Reduction Act, as well as its subsidies for electric vehicles. President Joe Biden will host European Commission Chief Ursula von der Leyen and European Council head Charles Michel for a summit focused on Ukraine and economic issues. One of the main topics of discussion will be a joint statement on addressing global overcapacity of steel and aluminum, as well as the promotion of sustainable production. The U.S. has requested that the EU take action against Chinese steel producers to avoid the reimposition of tariffs. But EU countries have emphasized the need to comply with WTO rules. The EU is also seeking to align its carbon border tariff system with the U.S. approach to green subsidies. Prompting the growth of digital service exports is seen as a solution to development challenges in the Philippines, according to the World Bank. The use of enhanced digital technologies can help promote trade and support high value-added services, particularly in white-collar sectors such as professional services, finance, engineering, and marketing. The Philippines has seen success in the business process outsourcing sector and an acceleration in digitalization during the COVID-19 pandemic. Expanding access to high-speed internet and e-commerce can facilitate the participation of small firms in the global value chain. Harnessing technological change and expanding the high-skill service sector will be critical to achieving the country's long-term vision of becoming a prosperous middle-class society free of poverty by 2040. Meanwhile, personal remittances from overseas Filipino workers rose to $3.10 billion in August 2023. These remittances increased by 2.8% from the $3.02 billion in the same month last year. In the meantime, the total amount of personal remittances in the first 8 months of 2023 reached 24.1 billion pesos, slightly higher compared to $23.34 billion in the same period. It is the world's most consumed food item, with over half of the planet subsisting on it as a staple dish. And the world's top experts and scientists on rice production are in the country to brainstorm over developing better yielding and more durable varieties in the 6th International Rice Congress that just kicked off, and which our Kenneth Paciente covered in this report. The official trip of President Ferdinand R. Marcos Jr. to the Kingdom of Saudi Arabia this week is all set. The president will attend the first ASEAN Gulf Cooperation Council Summit in Riyadh, where steps to further strengthen ASEAN and Persian Gulf relations are tops on the agenda. The importance of this meeting is that it will set the tone for the
forward movement of this cooperation between GCC and ASEAN. So hindi kasi ito hindi ito as active as the other cooperation partners. So ngayon, we're going to make it more active by focusing on political security, economic, and socio-cultural collaboration. Here, world leaders are also scheduled to discuss various issues in the two regions, such as counterterrorism, transnational crimes, anti-piracy, and stability of the international commerce. Although this trip will be short, it is expected to be just as productive as the President's previous trips, and his schedule will be full with all the meetings lined up, including the bilateral meetings with Saudi Arabia and Bahrain, which are the biggest suppliers of crude oil and fertilizers in the whole world. If the two regional organizations can cooperate on that and assure each other continued and reliable supply in spite of what we call the vicissitudes of energy economics and geopolitical instabilities, then we can more or less assure each other of, or we could rather assure ASEAN of continued and consistent volume of supply throughout the year. Now, with that, we can mitigate the higher prices of oil in ASEAN. The President will also have a business roundtable meeting with Arab businesses and the Ministry of Investment of Saudi Arabia, where the Chief Executive will likely close deals of investment pledges for the country. The Chief Executive will also meet with the Filipino community there and make sure their welfare is also in his working agenda. Part of the discussion could be the presentation of the Mahardika Fund to the Kingdom of Saudi Arabia and its businesses. Again, the protection of our nationals abroad, especially in terms of labor reforms being proposed for the Kingdom of Saudi Arabia, and the Arab assistance to the development of our BARM. According to the DFA, there are an estimated 2.2 million Filipinos in Persian Gulf and 700,000 in Saudi Arabia. The agency said it is also possible the issue of unpaid salaries of OFWs in Saudi Arabia are part of the talks, as well as the case of migrant worker Margaret Garcia, the latest OFW victim fatality in the Desert Kingdom. Kenneth Pasyente for The Nation. The government has announced its commitment to the provision of assistance and support to sugarcane farmers in Negros province. This initiative aims to alleviate the burdens faced by these farmers despite the income they generate throughout the year. Clazel Pardilia supplies us the details in this report. Sugar farming is not always sweet as it seems for Joven in La Carlota City, Negros Occidental, who still uses conventional farming. He endured extreme heat in cultivating his 300 square meter sugarcane farm and buries himself deeper in debt to be able to provide farm inputs and labor costs to a year of cropping, growing, and milling his sugarcane. But only got a devastating and heart-aching income. Bawasan to ng yung taong nagtrabaho, na karga ng tubo. Bawasan pa ng tracking. Ang maiwan sa amin sa 46, mga 20 plus. Tapos bawasan pa yun ng fertilizer at saka yung nagtrabaho ng tubo. Maliit na lang sa amin to. 10,000 siguro. May tulong po ba na iniabot sa inyong SRA? Wala man, wala. Wala kasi maliit kami. Kung pwede, matulungan kami ng gobyerno. Without the use of modern farming technology, machineries, and free farm inputs, production costs for a hectare of sugarcane farm could reach as high as 160,000 pesos. But should a small-scale farmer join or make a cooperative and create a block farm, it can save him 60,000 pesos in production costs, or a total of 1.8 million pesos less on farm capital to every block farm. Under the Sugarcane Industry Development Act, the Sugar Regulatory Administration was mandated to provide free sugarcane, fertilizers, and machinery to block farms.
This year, the SRA has allotted 150 million pesos budget for a block farming program or 5 million pesos for each collective farm. Jusel and her family who lives in La Casillana joined a block farm in 2017. Since then, it has changed their lives. Noon, wala kaming tractor. Tapos yung nagbigay din sila ng startup capital para panggasto sa farm. At saka yung mga inputs, binigay din nila sa amin. Yung sa irrigation, yung bunso namin yun lang nakapag-aral kasi siya yung nag-aaral nung nagiging black farm na. Kung individual kami ngayon, puro kami utang, wala na yung lupa sa amin. Hindi, nasa iba na. Kasi wala ka naman pagkuhanan ng panggastos mo. According to the SRA, production cost of a hectare of sugarcane farm, which join a block farm, could spike up to 10 metric tons. An increase in production means extra income for farmers. Most importantly, it's a much welcome surplus to local sugar supply. If, for example, meron tayong El Nino, may perceived drop po tayo, and then from walang black farm, biglang nagka 10,000 hectares tayo na black farm. Yung improvement nun is about 8,500 metric tons. So malaking bagay din po malaking tulong sa ating production po yung pag-organize ng black farms. For the past 4 years, local sugar production has been falling. But this 2023, sugar production is expected to soar at 1.85 million metric tons. However, should a severe El Nino hit sugarcane farms, output in sugar production could drop by 15%. The agency is lobbying and remains optimistic they will be given an additional budget to push programs that could cover more benefits for sugarcane farmers. Pag from 1 billion to 2 billion, everything will double. So yung budget natin for black farms will double, yung budget natin for socialized credit will double. Yung concentration natin with regards to improvement of production and eventually self-sustaining production, doon tayo nakatutok. For now, what used to leave a bitter tang in their mouths will now have a different flavor with a sweet taste of success. From Isabela Negros Occidental, Clayzong Pardilla for The Nation. Aside from repatriation, the Marcos administration has assured the Filipinos affected by the Israel-Hamas war the government will also provide various types of assistance to help them recover from this nightmarish ordeal. No less than the president comforted the family of the third Filipino fatality through a phone call with assurance to bring the remains of their deceased loved one back at the soonest possible time. Alan Francisco has more. We will help you. The government is here. The exact words of President Ferdinand R. Marcos Jr. when he spoke on the phone with the sister of the third Filipino who died in the ongoing Israel-Hamas conflict. It was previously determined that the third casualty was Loretta Lori Villarin Alacre, 49 years old caregiver and Negros Occidental native. Last Friday, the Department of Migrant Workers informed the Alacre family what happened to Lori. President Marcos made the call to the victim's family this week to express personal condolences and assured government is here to help. President Marcos told the Alacre family that the government will do everything in its power to bring back the remains of the relative. Philippine ambassador in Egypt is waiting for feedback on the possible opening of the humanitarian corridor so the government can begin the repatriation. The airport in Tel Aviv, Israel, is open but refugees are not allowed to leave yet. The DFA earlier announced that mandatory evacuation was initially ordered for Filipinos in Gaza after it was raised to alert level 4. Despite this, the government continues to cooperate with the Israeli government to allow the repatriation efforts to the Filipinos. The chief executive also assured the Alacre family of government's assistance. Prior to this, the president talked to the families of the two Filipinos who were previously confirmed to have died in the war.
Meanwhile, different government agencies reported to the President that aid is ready for distribution to the orphaned families of the Filipinos who died in the crossfire of Israel-Hamas war. The OWA will provide 200,000 pesos cash assistance to the families of the 3 Filipino casualties. The OWA and DMW will also provide wake and burial assistance of 20,000 pesos each, repatriation and transportation costs from the airport until the remains are delivered to homes. The OWA will also give 20,000 pesos for inactive members, while 50,000 will come from DMW, which could increase depending on the order of the President and DMW officer in charge Hansley Ukakdak. In addition to financial assistance, the Department of Foreign Affairs is also there to manage the repatriation of OFWs and other affected Filipinos. They will also provide medical and hospital assistance in their stay in another country. The DSWD is interested in the repatriation of returning OFWs from the airport, along with welfare and financial assistance, and educational assistance for the children of the victims. The DTI will also assist the aforementioned government offices for livelihood assistance. The DOH, OWA, and DMW are focusing its efforts on medical and psychological support. The DOLE and TESDA are also working together in providing jobs to returning Filipinos. Alan Francisco, for The Nation. And here are the results of tonight's multi-million peso lotto draws from the PCSO. Good evening, Lotto players. For those who missed our draws today, October 16, 2023, I'll be doing a recap of the winning numbers. Let's start with the results of the 2 p.m. draw. For the 2D Lotto, we have 31 and 8 in exact order. For the 3D Lotto, we have 8, 7, and 6 in exact order. And the results of the 5 p.m. draw for the 2D Lotto, the winning combination is 10 and 27 in exact order. For the 3D Lotto, we have 2, 3, and 4 in exact order. And finally, the results of the 9 p.m. draw. For the 2D Lotto, we have 7 and 17 in exact order. For the 3D Lotto, we have 9, 0, and 0 in exact order. For the 4D Lotto, we have 5, 8, 3, and 1 in exact order. For the Mega Lotto 645 in any order, the winning numbers are 4, 15, 45, 44, 40, and 8 with a jackpot prize of 12,050,940 pesos net of the agent's prize commission. And finally, for the Grand Lotto 655, we have the numbers 11, 48, 25, 2, 30, and 38 with a jackpot prize of 33,691,151 pesos and 60 centavos net of the agent's prize commission. May jackpot winners ba tayo tonight? Ayon po sa PCSO Data Center sa Mega Lotto 645, we do not have a jackpot winner. At ganun din po sa ating Grand Lotto 655, no jackpot winner. That's all for tonight. I'm Eric Gimson for the PCSO Lottery Draw Recap. Thank you. Good night. The Philippine Stock Exchange Index finished at 6,198.83, losing 67.51 points or 1.08% today. All shares also dipped by 24.67 points or 0.73% to end at 3,359.90. Sectoral gauges except for mining and oil closed in the red, with the biggest drop coming from holding firms down by 91.12, followed by industrial, financials, property, and services. Total value turnover stood at 3.761 billion pesos. Market breadth was negative 116 to 64, while 35 issues were unchanged.
We'll now give you the latest buzz here in Pop Culture Corner. First, the 11-track list revealed major collaborations and features with multiple global artists. The second track, Closer to You, will feature musical trio Major Lazer, singer-songwriter Ed Sheeran, credited as a song co-writer on Yes or No track, while DJ Snake is featured on Please Don't Change. Standing Next to You will serve as the main track of the album, which will be out on November 3. Liza Soberano's Hollywood film, The Lisa Frankenstein, is set to premiere next year. The film production company Focus Features announced the highly anticipated movie will be released on February 9, 2024. The Filipino-American actress reportedly will be playing as Taffy. The upcoming horror comedy film is about a misunderstood teenager portrayed by actress Katherine Newton, who falls in love with a handsome corpse played by Cole Sprouse. The northeasterly surface wind flow will affect the weather conditions over extreme northern Luzon. Based on its latest forecast, this weather system will be bringing cloudy skies with light rains in Batanes, Metro Manila, and the rest of the country. In the meantime, the trough of a low-pressure area will be prevalent over the Kalayaan Islands. And let's find out what the weather will be like in key Philippine and Asian cities. President Ferdinand R. Marcos Jr. recognizes the contribution of Cooperative Development Authority to assure food security and economic development. Meanwhile, the chief executive also leads the launching of Dongfeng Motors in Pasig City. Alan Francisco tells us more details in this report. President Ferdinand R. Marcos Jr. leads the celebration of National Cooperative Day in Malacanang. This year's theme of the celebration is Cooperative, pioneering the path to recovery amidst modern challenges of climate change and food security. The event was attended by about 300 cooperative leaders from Luzon, Visayas, and Mindanao, and some government officials. In President Marcos' speech, he emphasized the importance of cooperatives to help the Filipinos, particularly the farmers. President Marcos also ensured that the government has supported the cooperatives. This celebration is in accordance with Republic Act No. 11502, which aims to emphasize the contribution of the cooperative movement to the economic development of the country. Nanditong gobyerno para tiyakin na kung ano ang pangangailangan ng CDA ay mabibigay para makatulong naman dahil malaki ang hinihingi namin sa inyo. Malaking trabaho ito. Hindi maliit na trabaho ito. President Marcos promotes the electric vehicles in the country in the launching of a Chinese automobile. According to President Marcos, the government's goal is to increase electric vehicles in the country until 2040. In data gathered since 2020, there are more than 8,000 e-vehicles right now in the country. And to increase this number further, there should be a gradual shift of electric vehicles to the public transport sector. In conjunction with this, the government is implementing its POV modernization program. There are special loan facilities and subsidies for purchases of e-vehicles. Currently, there are 400 electric public utility vehicles operating in different routes throughout the country, which, according to the President, provide safe, modern, comfortable, and green transportation to the public. So it's my firm belief that these endeavors will not only gain momentum, but also wider adoption moving forward as our people realize the benefits of these vehicles in their communities. So I enjoin the public to support the programs and policies of government, as well as opt for alternative or renewable sources of energy. Alan Francisco for The Nation. The boat of the Filipino fishermen that was allegedly collisioned by a foreign ship in Pangasinan was now already in the custody of the Philippine Coast Guard. The PCG is confident that they have strong evidence to hold those responsible for the collision that caused the death of the 3 Filipino fishermen. Bea Bernardo tells us more.
The Philippine Coast Guard has recovered the FB Dirian, the boat used by Filipino fishermen, which was rammed by foreign vessels off the coast of Pangasinan recently. According to PCG, the boat retrieval operations started last week. First, they did an aerial inspection to pinpoint the exact location of the boat and deployed BRP Malapascua to secure it. And the final step was the salvage operation with the help of MTAG Avior. According to Vice Admiral Joseph Coime, PCG Commander for Maritime Safety Services Command, the boat retrieval is crucial to the ongoing investigation into what they considered a very serious maritime incident in which 3 Filipino fishermen died. Makikita po natin initially sa physical inspection, wala na siyang katig. Kasi if you compare the original design, may mga katig siya, outrigger. Based on the progress of the investigation, the MT Pacific Ana, carrying the flag of Marshall Islands, was the one that rammed the Philippine fishing boat. The PCG has strong evidence to prove this, including a maritime traffic monitoring system where the Pacific Ana is seen passing the FB Dirian location. And the Coast Guard also has an eyewitness who saw the Marshall Island ship crashing into our ship. The Marshall Island government has coordinated with the Philippines. They are conducting their own investigation on the incident and has expressed their intention to do an ocular inspection on FB Dirian. They are very cooperative sa ongoing investigation, and in fact, with their appearance sa Senate hearing, makikita po natin na talagang nakikipagtulungan po sa bansa ng Pilipinas. It is expected the PCG's report on this accident will be finished next week, after which it will be forwarded to the Department of Foreign Affairs for diplomatic action. Right now, the boat is in Subic, Zambales. The owner of the boat couldn't help herself from crying when she saw it again because her husband died in it. Hindi rin po mawala yung sakit na wala na siya, wala na yung magkaano sa amin. Lalo na maliit pa yung anak ko, 5 years old pa lang. Beo Bernardo for The Nation. What kosher is to the Jewish tradition of properly preparing food, halal is to Muslims and the Islam nation. Hence, it is an industry with huge potential and upside the Philippine government could not pass up, as it inked a deal to exploit the industry that could reap hundreds of billions eventually. Our Ryan Lasigas has more on the agreement the DTI signed earlier today on developing the halal industry. The Department of Trade and Industry or DTI signed a Memorandum of Understanding with DKPO Fulfillment Company Incorporated to address the development of local halal industry. DTI Secretary Alfredo Pascual says micro, small and medium-sized enterprises are at the forefront of halal initiatives poised to reap significant benefits. Pascual says the halal industry is expected to generate 230 billion pesos in trade and investments while creating over 120,000 jobs for Filipinos. We're just starting. We've had preliminary discussions with our friends in Malaysia, and we'll build, our capabilities from there. Another starting point is the revival of the enterprises in Marawi City with the funding that's made available for that endeavor. So we'll have to start from those initial transactions and build up from there. We're giving ourselves 5 years to build the business, the halal business in the country. Pascual underscored the Halal Industry Development Initiative forums are part of the DTI's 4 priorities, such as promoting regional development, attaining food security, upgrading, upskilling, and upsizing micro, small, and medium enterprises, and enabling job skills matching and upgrading. The roadmap is not only focused on food, but also on Islamic finance, travel and tourism, modest fashion, pharmaceuticals, and cosmetics. Para maging vetted ka, kailangan mo lang meron kang order o may kontrata ka. Ganun kasimple lang yan. Kasi marami sa atin may order. Ang nangyayari, pinapasa lang natin. For example, may order kang 10 million o 5 million, hindi mo kaya. So you just pass it on. Yeah? So, ito talaga is what you call is an excess opportunity sharing program. We need to create an ecosystem that is acceptable to all, population of a country. In Malaysia, halal is accepted by everyone, be it Muslims and non-Muslims. And here,
I think it's important that we promote this to the whole population. Projection indicates that by 2025, the market value is expected to surge to 7.7 US trillion. This is way higher than the 3.2 billion US dollars in 2015. Ryan Lesiges for The Nation. The Philippine Economic Zone Authority has approved 131.76 billion pesos worth of investment as of the first week of October, putting the Investment Promotion Agency on track to meet its 154 billion pesos full-year target. PEZA Director General Tereso Panga said the agency will continue to push for amendments to the Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises Act to attract more investments, particularly in the information technology sector. The PEZA Board of Directors approved 25 new projects worth 20.55 billion pesos, bringing the total number of approved projects to 169. These new projects are expected to have an export value of $643.32 million and generate 5,500 jobs. PEZA also expects 4 more economic zones with a total investment of 773.96 million pesos to be proclaimed before the end of the year. And key pillar of democracy, whose end product almost always takes a long time to dispense, the use of artificial technology will surely and considerably speed up the resolution of cases. And AI technology will greatly help the public in getting more informed and aware through interactive participation, with most of their doubts and questions answered at the press of a button or swipe of the screen. On the other hand, court clerks, administrative staff assistants, and stenographers need not worry about losing their jobs because AI will make their jobs easier and lighter in the long run. Cybercrime is getting to be a really serious headache that could derail work and put one's best laid plans out of commission. The latest hacking and defacement of the House's website took a day to resolve. Hence, House Solons are hell-bent to put an end to the evil hackers do by way of empowering the DICT, beginning with more funding for the agency next year, as our Melalas Moras reports. The House of Representatives announced today that their official website is now fully restored and operational. This after it was hacked and defaced yesterday. According to House Secretary General Reginald Velasco, they immediately acted on the matter with the help of the DICT, CICC, and law enforcement agencies. We have to update not only the contracts, not only with the suppliers, with the equipment, but the equipment itself. As of now, the investigation into the unauthorized access is ongoing to identify and prosecute the perpetrators. We're preparing for the worst. Na this is just a test case, no? Kaya kailangan paghandaan na namin yung possible cyber attacks. Meanwhile, due to successive hacking incidents reported recently, the House Committee on Appropriations is now pushing to allocate more funds for the DICT. According to Appropriations Chair Elizalde Co, they will work with their colleagues in the Senate on this matter, and the additional resources can come from the unprogrammed funds of the 2023 national budget for the augmentation spending on its IT security and ransomware countermeasures. Meanwhile, House Committee on Civil Service and Professional Regulation Chair Christine Alexi Chutor also suggested the Philippines perhaps can also ask the help of other countries. Melalas Moras for The Nation. An upper chamber Solon already has his own assessment of the Socorro Bayanihan Services Incorporated after being part of those who inspected the site of the alleged cult over the weekend. In fact, for the lawmaker, other criminal charges might be filed against the group's leaders after noting some of the possible violations after seeing the place with his own eyes. Daniel Manalastas has more. There seems to be some truth on the allegation of the Socorro Bayanihan Services Incorporated having a sister group. This is what Senator Ronald De La Rosa believes and wants to be investigated as well. De La Rosa said this seems to be located in the western part of Socorro. Basically, parang the same, no? Sabi pa nga, mas malala pa daw doon dahil nga, aside na bawal pumasok yung outsider, meron silang sariling gobyerno doon, may sariling currency. May sariling currency sila doon.
As the senator conducted an ocular inspection of the SBSI, he is convinced the group is a cult organization based on what he saw and even if the investigation has yet to complete. Talaga lumalabas sa kulto ito by all definitions, by all elements of a cult, andon makikita mo sa SBSI. Yung strict reverence to a single personality. Yan yung kulto eh. Yun lang yung pagiging yung paghihil niya kuno sa pagiging quack doktor doon sa mga naniwala mga tao, pinapainom sa kanila yung tae ng kambing. So that's just very very unsanitary. So hindi mo pwedeng ipainom yan kung hindi talaga kulto yung membro ng kulto yung umiinom. Sino bang matinong tao na iinom? One thing that struck the senator was the graves of children in Kapihan, which he also once investigated. Posible mangyari kasi wala pa namang allegation na about abortion, no? Pero baka nangyayari yun dahil ngayon nga, puro tag one day pa lang, yung anak ngayon namatay agad. Yung nga, kaya nga sabi ko sa NBA, imbestigahan ninyo. At merong kwan doon, merong minor de edad na nagsabi doon sa committee hearing na hindi niya alam na buntis na pala siya. For now, the leaders of SBSI are still detained in the Senate and may stay there indefinitely unless they decided to tell the truth. Daniela Manalastas for The Nation. Norway is eyeing to expand trade and investment ties with the Philippines, particularly in the aquaculture and retail industries. Norwegian ambassador to the Philippines says his country is open to the possibility of contributing to the country's aquaculture industry. This as seafoods are one of Norway's main exports, and it could help the Philippines become successful as well in this endeavor. To ensure an orderly and peaceful election day across the country, the Philippine National Police, along with other concerned government agencies, is gearing up for the forthcoming Barangay and Sangguniang Kabataan polls on October 30th. Patrick De Jesus tells us the full details. Exactly 2 weeks before the Barangay and Sangguniang Kabataan elections on October 30, the Philippine National Police tackled in its command conference the further preparations needed. A multi-sectoral peace assembly was also held with the COMELEC, other concerned agencies, NGOs, and volunteer groups, who all aim for an orderly election. The concentration is on barangays under red category, have reached more than 300. The PNP has also recorded 15 validated election-related incidents so far, wherein victims are either incumbents or candidates for barangay positions. On the poll gun ban, more than 8,000 firearms have been confiscated and violators arrested. As the BSKE will be conducted again after 5 years, tensions are expected to climb or run high among candidates and supporters, which the PNP is expected to quell. That is part of the job of our PNP being part of the commission by the or deputized by the COMELEC. So kasama sa trabaho namin yan to make sure that these things will not happen in the respective areas. Those areas na nakikita namin na may mga possible na tension, additional police personnel will be placed there. Cops were then reminded not to be involved in partisan politics in as well as local chief executives. That includes even to the local government chief executive, kung may mga ma-involved man, dapat hindi sila magpapagamit. That is our instruction. If there are merong mga individuals or private chief executives na involved, so far we haven't received any report as to that effect. Heightened alert will remain until after the election, as it will be followed by a long holiday beginning All Saints Day. Ang kapulisan po ninyo ay hindi po bumababa yung alert. Parati po kaming alerto para makapag-enjoy po ang ating ang citizens natin ng kanilang holidays. So kung titignan po ninyo, it will be a very long weekend this end of the month. So ni-remind po namin yung kapulisan namin na huwag ibaba yung alert nila at patuloy po ang pagbabantay na gagawin nila
para ma-maintain po natin ang peace and order sa kanilang respective na jurisdictions. The PNP added that crime decreased by 8.4% as security measures have tightened. Patrick De Jesus for The Nation. In news overseas, French President Emmanuel Macron called for ruthless action against all agents of terrorism and extreme ideologies following the brutal stabbing of Dominique Bernard, 57, a teacher in the northern city of Arras on Friday, in which 3 others were also injured. Police have named the prime suspect and the knife-wielder attacker as Mohamed Mogushkov, 20, a Russian immigrant from the predominantly Muslim Northern Caucasus Republic of Ingushetia. Schools in France held a moment of silence about an hour ago in solemn remembrance in honor of Bernard's memory. Early class lessons in middle and high schools gave way to discussions on the attack and how to deal with it psychologically and how to protect themselves on similar or identical encounters. For his part, Macron called on law enforcement to comb through the files of radicalized individuals who could be deported, especially on youth ages 16 to 25 from Caucasus. Last Friday's killing has put the government on high alert with a troop deployment of 7,000 in and around schools for tighter security of students. In the meantime, here's a recap of today's lottery draws. For the 2 p.m. draw, the winning numbers for the 3D Lotto are 8, 7, 6, and 31-8 for 2D Lotto. For the 5 p.m. draw, the lucky numbers for the 3D Lotto are 2, 3, 4, and 10-27 for 2D Lotto. For the 9 p.m. draw, beginning with the 4D Lotto, the winning numbers are 5, 8, 3, and 1, while the lucky numbers for the 3D Lotto are 9, 0, 0, and 7-17 for 2D Lotto. For the Grand Lotto 655 with a jackpot prize of 33,691,151 pesos and 60 centavos, the lucky numbers are 11, 48, 25, 2, 30, and 38. For the Mega Lotto 645, the winning numbers are 4, 15, 45, 44, 40, and 8, with a jackpot prize of 12,050,940 pesos. There are no winners for the Mega Lotto 645 and Grand Lotto 655 draws. Tonight's Food for the Mind comes from Herman Melville. He's an American writer and poet, best known for his novels of the sea, which include Moby Dick. And he once said, "It is better to fail in originality than to succeed in imitation." And there are now only 70 days left before Christmas. And so goes PTV News Tonight's roundup of tomorrow's headline stories. I'm Shorms Espina. I'm Monique Tuzon. And I'm William Theo. Join us again tomorrow on PTV News Tonight. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
You may now be seated. Good afternoon. We are gathered here for the launching of Dongfang Motors in the Philippines. To formally begin our program and to deliver his welcome remarks, we call on the former governor of Ilocos Sur and chairman of Legado Motors Incorporated, Mr. Luis Chavit Singson. To His Excellency, President Ferdinand Marcos Jr., and all our esteemed guests, welcome and mabuhay. Today, Legado Motors is privileged to announce a strong collaboration with Dongfeng Motors in achieving the commitment for economically smooth and environmentally efficient travel for the Filipino people. Dongfeng brings to our country its automobile expertise with partnership from Honda, Porsche of Europe, and Renault and Daewoo cars. While we experience the headaches in fluctuating fuel costs, the International Energy Agency reported 14% increase in global electric vehicle sales in 2022. With an estimated 35% rise projected for 2023 as such, there is definitely a demand for electric mobility. At Legado Motors, we lead the change by introducing top-quality Chinese electric hybrid vehicles to the Philippines. The goal is accessibility, affordability, and sustainability. I'm pleased to announce the arrival of Dongfeng's stunning lineup, starting with Ailus, Huge, Nanobox, and Sporting Friday. These vehicles are not just visually captivating, but also showcase incredible features designed to deliver outstanding performance. They embody sustainability, which truly represent a win-win spot for motorists and the environment. In 2017, LTFRB announced the traditional jeepney phase out. Until now, the PUB modernization program has not been implemented due to lack of financial support. This year, we are happy to announce that the LCS Group and partners will finance and provide electric jeepneys through a rent-to-own partnership with LGUs. No down payment, easy installment for the economic acceleration of the BBM administration. As an exciting step toward for Legado Motors, we continue with the vision and mission for a greener future, ensuring a better tomorrow for generations to come. Once again, I thank you. I thank our co-distributors, esteemed guests, and especially the presence of our President, Ferdinand Marcos Jr. Your support and recognition has made this day possible. Thank you. Thank you, Governor Singson. And now, we call on the Deputy CEO of Legado Motors Incorporated, Mr. Brennan Lim, to give us a message, which shall then be followed by an audiovisual presentation. Good afternoon, everyone. My name is Brennan Lim, Deputy CEO of Legado Motors, Inc.
Before anything else, I would like to take this opportunity to acknowledge and thank our special guest, His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr. Since its inception more than 50 years ago, Dongfeng Motor has gained recognition for producing commercial vehicles, including trucks, buses, SUVs, MPVs, and mini CVs, thereby becoming a leader in the Chinese automotive industry and one of the big four automobile manufacturers in China. Recently, Dongfeng has produced best-in-class new energy vehicles, including natural gas, hybrid, and all-electric vehicles, providing customers with a wide variety of options that deliver lower carbon emissions in addition to superior performance. Meanwhile, Legado Motors Inc., which was founded in 2018 and is headed by visionary Governor Chavit Singson, is a future-forward, proudly Filipino-owned company that is at the forefront of bringing sustainable transportation solutions to the local market. With a mission to create a positive impact on the environment and the economy, Legado Motors is paving the way for Filipino drivers to gain access to affordable, environmentally aware mobility solutions that will reduce carbon emissions and counter increasing oil prices. Through this partnership, each brand is poised to further enhance their competitive positions in the new energy vehicle market. Tonight, this afternoon, you will witness the introduction of 3 new vehicles that will change the game for Filipino drivers and allow them to truly drive their dreams, thanks to its sleek design, impressive features, and exceptional performance. In achieving this dream, allow me to express my deep gratitude to our co-distributors, Mr. Giovanni Frias, VP of Legado Motors, with 25 years of experience in the auto industry. Mr. Frias has the deep understanding and knowledge to successfully bring Dongfeng's vehicles into the country. Dr. Jose and Dr. Juanita Chua of Dream Car Unlimited, armed with their passion for vehicles and thorough knowledge of the latest in innovation and technology, possess a keen eye for finding vehicles that will resonate with the market. And finally, Ms. Rachel Villanueva, as President of Autoflare Corporation, Ms. Villanueva has seamlessly transitioned from the entertainment industry to the automobile industry thanks to a strong sales background, which has allowed her to contribute significantly to the sector. Together with Ms. Villanueva is Mr. Dexter Ko, a veteran with nearly 2 decades of experience that includes owning and managing multiple dealerships across the Philippines. Mr. Ko has established himself as one of the top dealership groups in the country. With the combined passion, expertise, and commitment of our co-distributors, I am optimistic for the exciting future of Dongfeng Motors and Legado Motors in the Philippines. And of course, do enjoy the rest of the afternoon's event, and allow me to introduce a short AVP that shows more of what we have in store for you. Thank you once again and have a great afternoon. At Legado Motors, we're committed to shaping the future of transportation. Founded by visionary Chavit Singson, we're a Filipino-owned company leading in sustainable mobility. Our focus is on introducing high-quality Chinese electric vehicles to revolutionize the Philippine automotive industry, making daily mobility more affordable and eco-friendly. Dongfeng Motors, a prominent Chinese auto group with over 50 years of industry leadership, is expanding from commercial to passenger vehicles, including SUVs and new energy options, demonstrating a commitment to reliable and valuable product solutions. Together, Legado Motors and Dongfeng Motors are driving innovation in the EV market, working towards reduced emissions and a more competitive future. Ladies and gentlemen, may we call back former Governor Luis Chavit Singson to introduce our guest of honor. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Marcos Jr. Thank you very much, the former Governor of Ilocos Sur, Manong Chavit Singson, and the Chairman now of Legado Motors, who have gone into please take a seat, who have gone into partnership with Dongfeng on this
program of importation and distribution of the new vehicles, hybrid and electric vehicles from Dongfeng. Mr. Brennan S. Lim, the Deputy CEO of the Legado Motors, Inc., fellow workers in government, other distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. Today, we move closer to the vision of building a smarter and greener future as we convene for the launching of Dongfeng Motors here in the Philippines. I convey my gratitude to the Legado Motors Incorporated for partnering with Dongfeng Motors in importing some of its electric vehicle models to the Philippines and offering them to the local market. We heartily welcome your efforts to help us actualize our goal to increase the use of electric vehicles in our transportation sector. Considering our continued dependence on imported fuels and the volatility of oil products in the world market, it is only sensible that we encourage the shift to electric vehicles. We not only get savings in fuel and gas, but also significantly lessen our greenhouse gas emissions and champion sustainability in our day-to-day activities. Owning an electric vehicle here in the Philippines also confers a wide range of incentives and advantage. Aside from having priority in the registration and renewal of registration of vehicles at the Land Transportation Office, owners will also get to enjoy exemption from the number coding schemes, amongst others. It is important to note that the promotion of the use of electric vehicles is among the measures of the government to uphold our country's commitment under the Paris Agreement. Under this treaty, we pledge to a projected greenhouse gas emissions reduction and avoidance of 75% for 2020 to 2030 in agriculture, waste, industry, transport, and energy. In the Philippines, the transportation sector is the largest source of energy-related greenhouse gas emissions. So, if we aim to fulfill our pledge to the Paris Agreement, we need to boost the share of electric vehicles in the total projected vehicle fleet nationwide. The government aims to increase the share of electric vehicles to 10%, or hopefully 50% by 2040. As of late 2020, there are just around 8,800 electric vehicles in the country. So to boost this number, we are working on the gradual shift to electric vehicles for public transportation. Currently, we are implementing the PUV modernization program. This entitles beneficiaries to special loan facilities and equity subsidies for the acquisition of electric vehicles. To date, nearly 400 electric public utility vehicles are plying 29 routes nationwide, bringing safe, modern, comfortable, and green transportation to the masses. In Davao City, over 300 electric buses have been deployed to pioneer an integrated, sustainable urban transport system. The Department of Transportation and the United Nations Development Program have also given electric public utility vehicles under its low-carbon urban transport project. More cities and urban centers are following suit. Now, some are testing the viability of electric vehicles and electric public transportation for their local needs and conditions. So it's my firm belief that these endeavors will not only gain momentum, but also wider adoption moving forward as our people realize the benefits of these vehicles in their communities. So I enjoin the public to support the programs and policies of government, as well as opt for alternative or renewable sources of energy. Let me also encourage the private sector to participate in our efforts to make the Philippines a part of the global chain of electric vehicles by investing in manufacturing facilities in our country. Strive with us as we generate more employment opportunities, enrich our people's quality of life, and fostering more environmentally friendly communities. In return,
we offer fiscal incentives such as the income tax holiday and duty exemption of capital equipment, raw materials, and spare parts used in electric vehicles. So let me affirm once more this administration's commitment to support the Legado Motors Incorporated and its key partners in this very important endeavor. Let us harmonize all our efforts, as I'm confident that we will win the race for a more sustainable and energy-secure future. Maraming salamat sa inyong lahat. Magandang hapon po. Mabuhay tayong lahat. Thank you, Mr. President. May we invite the President to kindly proceed to the designated area and press the button to officially launch Dongfang Motors in the Philippines. Ready, Mr. President? At the count of 3. 1, 2, 3. Ladies and gentlemen, introducing the Dongfang Nano Box, Aeolus Huge, and Fourthing Friday. Thank you, Mr. President, and congratulations to Legado Motors Incorporated for the successful launch of Dongfang Motors. May we request the President to kindly grant us
a group photo with all of our guests. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang magandang bagong Pilipinas. Ngayon ay Lunes, October 16, 2023. Diretsahang usapan sa mahalagang issue sa bansa kasama ang mga kinatawan ng mga ahensya ng pamahalaan. Mula sa National Security Council, ako po si Assistant Director General Jonathan Malaya. Ihahatid namin ang mga programa at serbisyo para sa taong bayan. May init na balita at mga problemang dapat aksyonan ng ating bibigyang solusyon. Ako si Chi Atienza. Tutok lang, narito na ang Bagong Pilipinas ngayon. Makakasama natin muli ngayong Lunes si National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya. ADG John, good afternoon. Good afternoon, Nina. Good afternoon, Chi. Ito, ADG John, isinusulong ng National Security Council ang pag-designate sa Hamas bilang terrorist group. Bakit ito ang isinusulong ng NSC, ADG? Well, Nina, alam naman natin na ang Hamas ay isang teroristang organisasyon, no? Kaya nga ito dineklara din bilang terrorist organization ng Estados Unidos, European Union, Australia, at marami pang ibang bansa sa buong mundo. Ngayon, in solidarity with the State of Israel, gusto rin ni National Security Advisor Eduardo Año na ideklara din natin ang Hamas bilang terrorist organization. Hindi lang, well, in addition to it being in solidarity, nakita rin natin na may mga pagtangka na ang Hamas na maglunsad ng mga aktibidades sa Pilipinas. In fact, in 2018, merong isang Hamas operative na bomb maker dito sa Pilipinas na inaresto ng Philippine National Police at ito ay dineport natin sa Turkey. And also last year, meron din silang
Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Nitong linggo ay tinanggap natin ang ating kauna-unahang incoming official visit. Ito ay mula sa bansang Malaysia sa katauhan ng kanilang bagong hinalal na Prime Minister at ang aking kaibigan na si Prime Minister Anwar Ibrahim. At tapat sa ating kultura at nakagawian, naghanda tayo ng mainit na pagsalubong sa ating bisita. Si Prime Minister Anwar ay tuwan-tuwa din dahil nung pagbaba niya ng kotse, sabi niya kagad, alam mo, nakarating na ako dito sa palasyo noong nung panahon ng father mo. Pagpasok namin, sabi niya, kinikwento niya, dinala ako dito sa opisina. So, hinila ko siya. Sabi ko, ito ba yung opisina? Binuksan ko yung opisina na yung formal office ng presidente. Sabi niya, ito nga, dito kami. Sinabi sa akin ng ama mo, ako yung pinakabata eh. Sinubihan ako ng father mo, oh, bata-bata mo pa. May future kang maaabot. Yun ang hindi niya makalimutan. Kaya nung tinitignan niya yung palasyo, tuwan-tuwa siya dahil sabi niya, naku, parang may memories daw sa kanya yun, yung pagpunta niya sa palasyo noon. At ngayon yung pagbalik niya. Nung nag-ikot ang First Lady ng Malaysia, kasama ng ating First Lady, ay nagustuhan niya ang ating mga museum, lalong-lalo na mahilig pala yon sa orchid. Kaya't pinakita natin yung mga waling-waling, lahat ng iba't ibang orchid na nandito sa Pilipinas. At gumawa pa tayo ng orchid para sa kanya na nakapangalan sa kanya.
Hindi ito ang unang bisita ni Anwar sa Pilipinas. Matagal na silang pumupunta rito. Regular siyang nagbabakasyon kasama ng kanyang pamilya sa Boracay. Minsan bumisita siya rito sa Pilipinas. Nagkataon at nakapag-usap kami. Pareho naman ang aming pag-iisip. Nagkaintindihan kami tungkol lalo na sa politika. Dahil yung sitwasyon niya medyo may masasabi kang may similarities doon sa aking sitwasyon. Kaya siguro yun ang naging dahilan kung bakit hindi kami nahirapan na magkaibigan. Ang ugnayang Pilipinas at Malaysia ay buhay na buhay sa maraming larangan. Mula sa kalakalan, turismo, seguridad ng rehiyon at ngayon sa mga kinakaharap na pandaigdigang krisis. On behalf of the government and the people of the Philippines, it is my honor and a personal pleasure to welcome Your Excellency Prime Minister Anwar Ibrahim to Manila as my first official guest. Nang una, nagpasalamat ako sa Malaysia sa lahat ng kanilang tulong na ibinigay para maging matagumpay ang pagtaguyod ng BARM or yung Bangsamoro Autonomous Region. Pinag-usapan namin kung ano pa ang kailangan gawin upang maghanda para sa darating na halalan para sa mga BARM officials. At lalong-lalo na, sabi namin kailangan magka-partner tayo dahil nga pare-parehong sitwasyon natin. Umaahon tayo dahan-dahan sa pandemya. Hinaharap natin ay pare-pareho rin ng mga hamon, lalo na tungkol sa importation, tungkol sa inflation. Sabi namin pareho na talagang dapat iinit ang partnership ng Malaysia at saka ng Pilipinas. Napag-usapan din namin ang issue ng Sabah. Yun, alam nyo naman, meron tayong claim dyan sa Sabah na sinasabi natin na nasa Pilipinas yan. Ay ngayon, silang administrator ng Sabah. Kaya sabi namin, kailangan natin pag-usapan ng masinsinan yan. Yung mga foreign affairs secretary namin ay mag-uusap tungkol dyan kung anong pwede pa natin gawin. Your visit is a testament to our enduring friendship as ASEAN brothers who share the same vision of prosperity and of peace. Maraming salamat po, Mr. President. I was first here in Malacanang Palace when President Marcos was the president, and how pleased I am to be back here with Marcos Jr. Bongbong to be there. Thank you very much for this hospitality, and I was deeply touched by your kind words and support. Mabilis at maikliman ang kanilang pagbisita ay tiniyak natin ito ay makahulugan. Ganyan dapat ang pakikipagrelasyon natin sa iba't ibang bansa upang lalong mapalakas at mapatibay ang ating ugnayan. Lalong-lalo na dito sa Southeast Asia. Pakikipagkaibigan, pakikipagtulungan, ito ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs. If you want to see more, remember to share, Like, and subscribe. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabuluhang impormasyon. Sa buong Europa, mahigit sa... Iginiit naman ng Department of Education na napagkasunduan ng Department of Agriculture. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan. Malaki ang ginagampanan ng sektor ng enerhiya bilang isa sa mga pundasyon ng masaganang bansa. Kaya naman, prioridad ng pamahalan ang panatilihing maayos at tuloy-tuloy ang supply ng enerhiya para siguraduhing nabibigyan ng sapat, maaasahan at murang kuryente ang bawat mamamayan sa bagong Pilipinas.
Nitong Abril, ikinagulat ng lahat ang pagdeklara ng state of calamity sa probinsya ng Occidental Mindoro. Ito'y sanhi ng higit 20 oras na brownout na naramdaman sa lalawigan sa loob ng 2 buwan. Ayon kay Governor Eduardo Gadiano, hindi na bago ang dekadang problema na ito sa probinsya. Pero ngayon lamang ito umabot sa ganitong sitwasyon. Ang pinagkukunan ng kuryente dito ay yung genset, generator set. Kasi kami ay hindi konektado sa national grid, yung Luzon grid na lahat ng island provinces ganoon naman umaasa sa generator. Kaya pagka puwapalpak na yung mga gensets, siyempre generator lang naman yan at saka makina na umaandar ng 24 hours sa loob ng 365 days, ay talagang magbabag down din. Ang kasalukuyang pangangailangan ng kuryente ng lalawigan ay nasa humigit kumulang 27 megawatts. Sa nangyaring krisis, nasa 7.5 megawatts lang ang nooy na ibibigay ng nag-iisang supplier ng kuryente sa probinsya, ang Occidental Mindoro Consolidated Power Corporation o OMCPC. Tatlo ang power plant na matatagpuan sa Occidental Mindoro. Ang una ay sa Sablayan na may 5 megawatts capacity. Sunod ay nasa Mamburao na may 7 megawatts capacity. At ang pinakahuli ay sa San Jose na may 20 megawatts capacity. Ang nangyari, isang makina lang yung umandar, 7 megawatts. Yung 7 megawatts, yun na yung 4 hours. 4 hours, ibig sabihin 20 hours ang brownout namin. Talagang apektado ang aming health sector, di ba? Ang aming education sector, mga kabataan, tapos itong ating mga negosyante, nagsasara. Ganon. At saka pati yung ating mga agricultural sector, itong mga mangingisda natin. Ang malawakang brownout nagdulot ng perwisyo sa araw-araw na pamumuhay ng mga residente. Sinimula namin yung mga incident report, kaugnay po ng power crisis natin. Ilan sa mga karamihan sa mga bata, mga learners namin ay nagkakaroon ng mga nose bleeding, ang mga teachers po ay nagkakaroon ng high blood kung saan na-interrupt yung mga klase. Nasakitan naman ng mga mangingisda, hindi naman naka-apekto siya. Kaso pagdating ng yung dapat mga pang-stock na nila, na mga pangulam, napipilitan silang ilutuin na rin. Hindi na tumagal yung kanilang mga pang-stock kasi nga hindi na inaasahan yung kuryente kasi 4 na oras lamang minsan. Naman namin kailangang magsara ang ospital sapagkat ito yung inaasahan ng ating probinsya. So, yun, unang-unang tinamaan natin dito yung budget. Dahil ang budget natin for fuel na buong taon, within 2 months, naubos kagad natin yan. Under our weather and climate conditions in the Philippines, during this period, May, this is one of the hottest months in the country, and therefore there is an increased demand for power, not only for residential use, but also for manufacturing, for all other economic activities. So we must make sure that there is available power, whether it is in the form of electricity or other forms, to support economic development in the country. Well, in the case of Occidental Mindoro, of course, this was a problem, or this has been a problem already for decades. The President has made sure that we address this problem by asking the National Electrification Administration to make sure that the 2 electric cooperatives work hand in hand with their power suppliers in order to resolve the issues. There was a change of plan when Mr. Banson got in touch with me, called me, and telling me that the 2 plants originally contracted by OMECO to OMCPC, which namely the Sablayan and the MAPSA plant, is ready for operations. I have that in mind already of asking him to operate the 3rd plant, which is Samarica, which is apparently not having any ERC approval yet. I have no legal cover to operate, so I cannot operate. But if I'm given the support of government and I run this plant, this will eliminate the problem overnight.
Importante, mabigyan ng power ang probinsya, which alam naman natin is really our top priority. Sa naganap na pagpupulong ng National Electrification Administration at OMCPC, napagkasunduan na patatakbuhin na ang 3 estasyon ng kuryente ng OMCPC para bigyan ng agarang solusyon ang kakulangan ng kuryente sa probinsya. Ang mga estasyong ito na tumatakbo na sa buong kapasidad ay may kakayahan ng mag-supply ng 29 hanggang 30 megawatts ng kuryente sa buong Occidental Mindoro. Nakakatulog na po ng maayos ang ating mga mamamayan. Bumabalik na rin po yung mga hanap buhay. Sa pangyayari po ng pagkakaroon ng power crisis, kami pong mga teachers ay talaga ay nananalangin na magtuloy-tuloy na ang pagkakaroon ng kuryente kasi para naman po yung mga objectives at competencies ng mga learners namin ay ma-meet naman nila ngayong school year 2022 to 2023. So for now, we have addressed that, but the long-term solutions are still are those that we still need to focus on. What are those? One is of course the introduction of indigenous or renewable energy so that it can actually bring down the rates that are being paid by the people in Mindoro. Nasa process tayo ngayon na merong existing tayo na tinatawag na Philippine Energy Plan kung saan nakalagay na doon na dapat by 2030, 35% na ang contribution ng ating renewable energy resources sa pagpuproduce ng kuryente. And by 2040, dapat 50% na. So, hindi lang yung mapapaganda natin yung kalikasan, kundi maiiwasan na natin na mag-rely tayo doon sa mga imported fuels. Para masuportahan ng renewable and sustainable energy, tinututukan din ng DOE ang mga energy storage system, tulad ng mga battery energy storage systems na unti-unti nang naitatayo sa bansa. Isa itong pasilidad na gumagamit ng makabagong teknolohiya ng baterya na nag-iimbak ng kuryente mula sa renewable at non-renewable energies. The other, of course, is to improve also the distribution, the transmission system within the island of Mindoro. And then the third is the interconnection of Mindoro Island to the island of Luzon, so that it becomes part of the grid, and therefore the power from Mindoro can rely as well on the power supply from the entire Luzon grid. Ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ay ang pribadong ahensyang nangunguna sa operasyon, pagpapanatili at pagpapaunlad ng state-owned power grid ng bansa. Isa itong interconnected system na naghahatid ng kuryente mula kung saan ito ginawa hanggang saan ito kailangan. Well, actually, no, we've always wanted to connect Mindoro through Batangas, and that has been part of our plans. We initially applied that with the Energy Regulatory Commission way back in 2011. Unfortunately, hindi siya na-approve, and because it's something that we really feel would help strengthen, not just help orient Mindoro Island, but will strengthen the transmission system as a whole. Nire-apply namin yan noong 2021. We received a copy of the ERC approval only last February 2023. So that is something we are now in the middle of implementing. Sa kasalukuyan, iba't ibang proyekto ang tinatahak ng NGCP, kasamang Department of Energy at iba pang ahensya sa sektor para mapabuti at palawakin pa ang sakop ng grid system sa bansa, mula Luzon hanggang Mindanao. So kasama ngayon yan sa ating direktiba sa National Grid Corporation of the Philippines na sa pagpo-formulate nila ng tinatawag nating Transmission Development Plan, dapat makonsider nila nasaan yung mga renewable energy at nasaan pwedeng dalhin kagad yung mga generation galing sa renewable energy. Economic activities are dependent on the availability of energy. And it's not just any kind of energy, but energy that is sustainable and clean. So these are things that we would need to constantly work on. Matapos ang dekadekadang madilim na yugto sa Occidental Mindoro, isang panibagong ilaw ng pag-asa ang nagbukas hindi lang sa lalawigan, magpa sa buong bansa.
Patuloy na pagsisikapan ng lahat ng mga sektor ang pagsiguro sa tuloy-tuloy na daloy ng enerhiya sa pagtutulungan ng lahat. Abot kamay natin ang ginhawang dala ng pangako ng pagkakaisa dito sa bagong Pilipinas. Para sa akin, yung pagiging journalist, it's a calling kasi talagang mahirap, challenging, marami kang isasakripisyo, marami kang dapat aralin at marami kang bagay na dapat gawin. Pero kung nasa puso mo talaga yung ginagawa mo at nasa puso mo talaga yung pagiging journalist, palagi ko kayang-kaya mo naman at talagang kahit ano magagawa mo para sa bayan. Ako si Melales Moras on assignment. I remember a Mamanwa song that I read. He said, "The forest is now lonely. There are no people around here, and they have left me. My name is Katibawan, and I am alone in the forest." And he keeps on singing and singing and singing. But the song did not have an echo. Where can you find a voice in the forest that will not have an echo? That is how the Mamanwa live today. They're fighting for survival. They're fighting. They're fighting. The Bamano of Surigao were the first and original people of our country. You cannot write about the history of Surigao without writing about the Mamanwa. They came here 50 to 30,000 years ago through the land bridges from Africa, Southeast Asia, and then Sulu, and entered here. They're called the Southern Negritos, by the way. Here in Surigao, they're called the Mamanwa. Sura na kanaming tribo nga Mamanwa ani ini. May mga kulot, nga tagtawag, buhok, may itom-ito, may iba, may mga puti. Kauna, wara makilala ini din nga komunidad na ka mga Mamanwa. Dugay ding panahon ya wa po'y gira kahapon, dini di kaniya mga Mamanwa. Kami yung sulugoon ng mga membro sa komunidad. Kami yung tinahasa ng pagdala sa komunidad para hapsay. Kaya kanami din nga taghinang isip programa namin kanaming komunidad. Una, pagpalangbo ka kanaming kultura, isip tribo, kakultura na sulod ya sinadyawan, nistoryahan, panggihinang kabanwa. Ako bilang youth leader, ang gusto ko lang nga yung mga kabataan ngayon na hindi pumupunta sa mga maling gagawin, droga-droga. Tapos may tungkulin po ako na papalaro sa mga bata, tapos mga tulong-tulong dito sa komunidad para sa aming pag-aangat sa aming youth dito sa Puntanaga. Dini kami magakuha-kuha ka mga buog ka. Kaya dini kami magpagkinabuhi. Dini lamang ka mong panilabot-labot kay dini kami. The meaning of Mamanwa is people of the forest. Banwa is forest. Mama is tao. So you combine the two, you have Mamanwa, people of the forest. They are known as nomadic people, transfer sila kasi nakadepende sila sa makahunt nila.
mani klase sa panagat namo sa kuan namo sa baboy ihayas. Pagkagidaan ni sa baboy ini, mubukas ini adto. Diri sa kang panalitan ni. Mukuha ba ni? Diri dayon. Magsisiw na baboy diri paglangbod sa mga kahoy. For the last 400 years, they have Christianized the Mamanwa. They have not been Christianized. They believe in their own God. Their belief system, their faith system remains pristine. Their primal belief is untouched. Ibalik tanan ni ka mga sumusunod, mga bata, tama ka din na nakasadaw, mga kabataan. Pulang pangani ka sumusunod po, hantok kang tod. Nakalami ka na nga pagtuldo kaniran. Kamong mga bata, diri kasi kamo magkasipag nga ipanaba maduya kantang asaba. Kamo nga magminamanwa kaya saba nita. Parang kaya po kami diri namin ikakuang ka namin panaba din namin ipasipo ka na kanitang kultura. One of the factors that would lead to the demise very soon, if not reversed, would be massive mining. The mining is intruding into the ancestral domain of these gentle people. Ang nakapikto sa pag-abot ng minahan, isa, yung mga pangayamanan namin, panagatan, nasira na. Pag ng pagkaon ka doon, may kahirapan ka doon. Pag kaya naman kami yan naman yung mauman halos. Kaya lang naman na mining. Problema sa tribo, diri sa amo na komunidad sa Bistondo. Dili pa plastar ang pagpamuyo sa tribo. Yun ang kakulangon. When you kill the forest, you kill the Mamanwa. Because the basis of the existence of the Mamanwa is the forest. If the forest is gone, what can they eat? Problema nga natagamdaman namin, edukasyon, kaywani sa kami kabukid. Ang mga bata naka-eskwela na pero kulang-kulang pa gihapon sa pagsuporta para sa iskalar, napay kakulang ang ginagmay. Si gamay ra ang nahatag sa mining na iskalar kasi maraming mga estudyante na tribo dito sa tatlong komunidad. Para mapangalagaan sila, kailangan malaman natin yung basic rights nila. Kasama sila sa pag-formulate namin ng mga plano. For example, sa Comprehensive Land Use Plan, considering na 79% sa lungsod namin ay ancestral domain. Pag may mining company or may mining na industry dyan sa inyong ancestral domain, may 1% na ibibigay, 1% or more. Yung royalty ng ating IP is nasa batas yun. May hinatag ng minahan, pero kulang-kulang paghihapon. May hinatag na royalty, pero kulang-kulang pa. Kasi marami namin hati-hati. Gusto na matulungan kami, mga isip mga mamanwa. Una-una, kanang pagdugang lagi sa iskalar. Ikaduha, matulungan, matagaan ang mga livelihood. Ang mga mamanwa para may panginabuhian na. Ito po yung livelihood project na ina-assist ng company namin, which is the Taganito H.P.L. Nickel Corporation. Yung mga handicrafts po, base po sa yung natural na alam nila na gagawin. Like itong basket made of rattan. May ano din kami, mga sari-saring klase ng produkto na galing sa beads. Kasi yun yung nakasanayan nila.
Itong Binayloay project po ay para lang talaga sa mga mamanwa. Tinatawag naming Binayloay kasi yung mga finished product nila na galing sa kanilang community ay papalitan dito ng mga basic needs like bigas, mga ulam. Sa ako pagka-tao, gikan sa unang panahon, ako natanaw na edukasyon, pinakamarajaw. Gusto namo na matabangan kami na namo mga sumusunod, makahuman, para dili na haod sa una sa amo na panahon na magkalisod-lisod. Dini ka, minamanwa na kita mag-una pagbasa. Saging. Kami English. Banana. Ang subject na itinuturo ko sa mga bata ay salita namin na minamanwa. Kaiban sa tinutudlo na ako sa kasaysayan ng kultura na minamanwa. Gusto na ako magsundalo para makatabang sa tribo na mamanwa. Gusto ko mag-maestra kaya magkatabang ako ka ng mama ko. Ya kanaong mensahe ka mga bata nga magpadadyon sirang pag-eskwela para makabot nira nya kanirang mga pangandoy para ka kanirang kaugaringon daw kaugmao niran para ka pagtabang sa nirang kakanirang mga ginikanan. Our schools should have subjects on indigenous culture. We should teach our children, especially young kids at school, to appreciate their culture. The Mamanwa, the Tiboli, the Manobo. If you listen to their songs, you listen to their stories, you look at their culture, it's beautiful, makes the Philippines beautiful. Anako mensahe na baruganya isip tribong mamanwa dini ka sitio Silo para nga ianamo ancestral domain, anamo yutang kabilin, mahatagan sila sa kasaysayan na amo ini anamo yutang kabilin. Pabarog na oy kultura nga tribo, ipakita ka tibuok province or tibuok Pilipinas nga tribo mamanwa. May kaugalingon pon nga nagbarog ka kultura na tribo. Ang tudlo na ako sa akong mga anak, kaiban sa akong mga silingan, mga bata, gali tagtudloan sa mga pamatasan, marajaw na pamatasan, magrespeto, labi na sa mga ginikanan, mga igsoon, kalain-lain ang basta kay tribo o bisag di tribo, irespeto. They are merging into the mainstream of Philippine population. But I think that should not be the case. If we want them to survive, and if we want us to survive, let us respect each other's life in diversity. There is unity. I hope that our government and the population, all of us, will understand that it is our bounden duty to see to it that this original gentle people of our country will survive and be with us till the end of time. Haulumad na mamanwa, nawatoy kaugalingon nga kultura. Dili namin ikasisyo, yago namin tradisyon. Kay galingon ini kaunang henerasyon. Sa
Serbisyong tapat, mahusay at mabilis, handog ng ating mga lingkod bayan. I-report ang mga sumusunod na paglabag sa maayos sa pagbibigay serbisyo sa mga tanggapan ng gobyerno. Ang pagtangging tumanggap ng aplikasyon o request na kumpleto ang mga requirement. Ang paghingi ng karagdagang bayad o requirement na wala sa Citizens Charter ng tanggapan. Ang hindi pagpapaabot sa aplikante ng disapproval ng kanyang request o aplikasyon. Ang hindi pag-asikaso sa mga aplikanteng nasa tanggapan kapag official working hours, pati na habang lunch break. Ang hindi pagbibigay ng OR o official receipt. At ang paggamit o pakikipagsabwatan sa mga fixer upang mapabilis ang transaksyon. I-report agad ang anumang violation sa contact center ng bayan ng Civil Service Commission. Isang paalala mula sa inyong PTV. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas, Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan Intero ang Luzon. Da kami, di mapangnamnamaan. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad ng yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. G na G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang alauna ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Aming Ama, sa pagsibol ng bagong umaga, kasabay rin ito ang pagsibol ng bagong pag-asa na ipinagkaloob ninyo sa amin. Kami po ay nagpapasalamat sa mga biyaya na aming natatanggap araw-araw. Kami rin po ay nagpapasalamat sa buhay na iyong ipinagkaloob sa amin, sa iyong pagmamahal at proteksyon. Naway gabayan niyo kami at bigyan ng lakas ng loob na harapin at mapagtagumpayan ang bawat pagsubok na dadaan sa aming buhay. Aming dalangin na ang iyong mapagpalang mga kamay ay hipuin at magbigay lunas sa may sakit at naway bigyan mo ng katapangan, ng lakas ng katawan at pag-iisip ang bawat isa upang aming maipagpatuloy ang aming mga gawain sa araw-araw. Yan ay aming hinihiling at ipinagdarasal sa inyo, Ama. Amen. Ayan na, magandang umaga mga ka-RSP. Isa na naman pong punong-puno ng balitaan ngayong umagang ating ihatid sa inyo. Mamaya po ipag-uusapan natin ang health treatment sa dry needling na ibabahagi sa atin ng physiotherapist na sina Patrick Dumpit at Daniel Lowy. Kaya hintayin niyo po yan mga ka-RSP. Ako po si Audrey Griseta. P, magandang umaga sa iyo. Good morning, Audrey. Good morning din sa ating mga ka-RSP. Nandito tayo ngayon, of course, sa studio para bigay sa inyo ang mga latest showbiz chika. Mamaya yan sa Talk Biz. At maging syempre, mamaya po makakasama natin ang mga nanalo sa Miss Cosmo World Philippines 2023. Kaya naman, huwag niyo po yan palalampasin mga ka-RSP. Good morning sa iyo, Dayan. Mas lalong gagandang umaga natin dyan, Profi. Mamaya alamin din po natin mga ka-RSP ang tungkol dito sa Camino Can Training. Yan po ang ating pag-uusapan mamaya, kaya dyan lamang po kayo. O para sa mga fashionista natin mga ka-RSP, handa nyo na po yung mga maaari pong maging mga fashion statements this coming Christmas because 69 days na lang at Pasko na! 69 days. Medyo mahaba na yung yung panahon ng mas mahaba yung dilim sa gabi. Sa liwanag. Tsaka dry season na kasi tayo ngayon, if I'm not mistaken, starting from I think November or October going to March or April, May. Tapos pagdating ng May, wet season ulit yan. But on the other hand, since medyo lumalamig na, marami sa mga ka-RSP natin ngayon ay medyo yung mga kanilang mga damit pwede na medyo makapal-kapal. Kasi unti-unti na natin nararamdaman ang damit. Pag madaling araw, every day na gigising ako, lalabas ng bakuran, medyo yung simoy nga ng hangin ramdam na malamig na. All the more siguro sa Baguio, ano? Diyan masarap din mag-spend ng holiday season, no? Lalo pag December, January, grabe yung lamig dyan. Ang sarap talagang matulog. Well, ngayon, 2023 na, no? Iba yung preparation natin ng Pasko sa ngayon. Iba rin yung preparation natin ng mga 2 decades ago. No, dati September, nag-aayos na. Ngayon, medyo nagiging Western culture na rin tayo eh. Naghihintay na tayo talaga ng December bago mag-prepare ng mga Christmas decoration sa bahay. Ang ginagawa kasi nung iba, dahil nga sa November is All Saints Day at saka Halloween sa October 31, yung mga kanilang mga bahay, may mga nakalagay na mga pang-Halloween costume. Pinatatapos mo or Halloween outfit, or Halloween things, no? And then after that, by November, tatanggalin nila yan, tsaka nila ikakabit yung kanilang mga Christmas decor. Well, ano ba yung ginagawa ninyo nung bata kayo bago mag-November, nung November 1? Kasi naalala ko sa amin, yung mga santo sa bahay, of course may kandila yan, may mga pansit pa tapos may kandila. Remember? Yes. Ginagawa yan as tradition. Parang pag-alay doon sa mga yumaong mahal mo sa buhay. Ako ang ginagawa ko ng usually, ay kasama ko yung mga kaibigan ko, mga kalaro ko ng bata, tapos pumunta kami sa sementeryo. So bukod doon sa konsepto ng pananakot, yung mga kandila kinokolekta namin, tapos wala, parami lang kami nakokolekta. Hindi sa ginagawa yung bola. Ayun, hindi ba ginagawa namin binibenta bola. yun? Di ba binibenta yun?
Well, pwede naman, pero kasi kami Kayo siguro, para for fun kung kalaro lang. kita, babato ko na lang siguro sa Hindi iyong kayo natatakot kandila. pag sa sementeryo? Hindi, wala Kasi namang maraming ganun. tao pag November 1. Alam mo kasi may punerarya kami, kaya ano ako eh. Kaya Sanay hindi ako na. takot. Sanay Oo. na. Sanay na. Talagang natatry ko humiga doon sa taol. Oo. Pero syempre, importante sa mga panahon ito, yung mataimtim na pagdadasal natin. Ano? Kahit ano namang araw yan, ano, importante na simulan natin ang ating araw with, of course, prayers sa ating mga mahal sa buhay. Samantala, mga ka-RSP, una po sa ating mga balita. Libo-libong tao na ang nakabang sa Rafah border para makatawid sa Egypt at makaiwas sa bakbakan ng Israel at Hamas. Gayunman, sinabi ng United Nations na walang pagbabago sa negosasyon dahil tumanggi ang Israel na buksan ang Rafah border. Lahat ng daan palabas ng Gaza ay sarado sa kasalukuyan habang patuloy ang airstrike ng Israel at Hamas. Sa huling tala, nasa 2,750 na ang nasuwi sa Gaza at milyong katao na ang lumikas. Nagbantang Israel na patuloy nilang bobombahin ng Gaza hanggat hindi pinapakawalan ng Hamas ang mga hostage. Una nang binalaan ng Israel ang mga residente sa Gaza na lumikas na sa lugar. Hindi na paralisa ng grupong Manibela ang pampublikong transportasyon sa isinagawa nilang transport strike kahapon. Hindi kasi sumali sa transport strike ang karamihan sa mga transport group at agad ding naghanda mga lokal na pamahalaan. Si Joshua Garcia sa report. Kanya-kanyang diskarte ang mga pasahero ng jeep sa gitna ng transport strike ng isang grupo ng mga chuper at operators. May mga maagang gumising para makaalis ng bahay, habang ang iba naman ay sumakay sa ibang pampublikong sasakyan. Maaga ako gumising as early as much possible. As a commuter, maaga na lang ang diskarte para sa mga gaya ko. Maaga pa akong sumakay, umalis ng bahay. Tapos ngayon po, kasi madami pong mga pasahero, tapos onti na yung jeep, nag-book na lang po ako ng joyride. Gayunpaman, nanatili pa rin normal ang sitwasyon sa mga sakayan ng jeep dahil karamihan sa mga namamasada ay mas piniling bumiyahe kaysa makiisa sa kilos protesta. Ay, hindi na siguro. Bakit to? Mahirap na, sumali dyan. Wala rin naman mangyayari. Walang kakainin yung pamilya pag hindi bumiyahe. Ayon kay MMDA Chairman Attorney Romando Artes, walang naging epekto ang isinagawang transport strike dahil hindi sumama sa tigil pasada ang Magnificent Seven. Sa kanilang pinakahuling monitoring, wala silang naitalang stranded na mga pasahero, maliban sa ilang build-up ng mga pasahero na normal lamang anila tuwing Lunes ng umaga. So, in general po, tahimik naman po yung sitwasyon sa ating mga lansangan at very minimal or none at all yung disruption sa pampublikong transportasyon. Tiniyak naman ng mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila na handa ang kanilang mga emergency vehicle para mag-alok ng libreng sakay sa mga pasahero. Kabilang dito ang Quezon City, Maynila, Taguig, Parañaque, Malabon at Pasig na nag-deploy ng mga city bus, electric at rescue vehicles upang may masakyan ng mga pasahero sa mga maaapektuhang ruta ng tigil pasada. Gayun din ang kanilang mga traffic enforcer na katuwang ng MMDA para gabayan naman ang mga motorista. Naglatag po tayo ng mahigit na 100 buses na libreng sakay dito sa Quezon City. Saan may convergence ng strikers, doon po tayo naglatag ng mas maraming numero o bilang ng mga enforcers para maibisan naman yung traffic congestion sa area na yun. Naka-preposition lang ang kanilang mga sasakyan at ide-deploy lamang ito para sa libreng sakay kung kinakailangan. Pero sa pangkalahatan ay naging normal ang sitwasyon sa ruta ng mga jeepney. Yung pagde-deploy naman po natin ay hindi indiscriminate. Pinipili po natin yung pagpapadala ng augmentation dahil ayaw po naman po natin makaagaw yan ng mga hindi sumama sa strike na pinili na pumasada. Yun pong ating augmentation ay nakahanda. Kung sabihin nila isang buwan po, will be ready. Joshua Garcia, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas. Isinusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paggamit ng electric vehicles sa Pilipinas. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., bukod sa hindi naaasa sa imported na fuel, maganda rin ang epekto ng e-vehicles sa kalikasan at bilang pagtalima na rin ng bansa sa Paris Agreement. Target ng gobyerno na maparami ang mga e-vehicles sa bansa hanggang 2040. Hinikayat naman ni Pangulong Marcos ang pribadong sektor na makiisa sa pagsusulong ng electric vehicles sa bansa.
na makapagbibigay ng trabaho sa mga Pilipino at magtataguyod ng environment-friendly communities. Samantala, pumalag ang Kamara sa birada ni former President Rodrigo Duterte na pugad ng katiwalian at most rotten institution ang mababang kapulungan. Ayon po kay House Secretary General Reginald Velasco, seryosong pag-atake sa mga kongresista ang mga patutsada ng dating Pangulo. Handa naman daw ang Kamara na magbigay ng seguridad para kay Congresswoman Franz Castro na unang niyang pinagbantaan. Nagpasalamat si Castro sa suporta ng kanyang mga kasamahan sa panguna ni House Speaker Martin Romualdez. Binanata ng nakatatandang Duterte ang Kamara matapos ma-zero ang confidential funds ng Office of the Vice President at DepEd na pawang hawak ng kanyang anak na si VP Sara Duterte. Bakit kailangan mong i-threaten na tatawagan mo yung mga tao na parang mag-people power, no? Pagka hindi daw pina-audit. So parang doon sinabi ng mga party leaders, parang mali yata yung call for action, no? Samantala, paalala po sa ating mga motorista na mag-ingat sa pagbiyahe sa probinsya po kasi ng Quezon. 3 magkakahiwalay na aksidente ang naitala. May report ang aming kasamang si Bien Manalo. 2 ang patay at 2 ang sugatan sa salpukan ng isang van at 10-wheeler delivery van sa Maharlika Highway, Barangay Santa Maria, Calawag, Quezon. Ayon sa investigasyon ng Calawag Municipal Police Station, binabagtas ng wing van truck ang kahabaan ng Maharlika Highway patungong Bicol nang sumalpok dito ang isang Toyota Hi-Ace van na papunta naman sana sa Maynila. Nawalan umano ng kontrol sa steering wheel ang pribadong van dahilan para bumangga ito sa kasalubong na truck. Sa lakas ng pagbangga ay nagdulot ito ng matinding pinsala. Naipit pa sa unahan ang driver nito na kaagad binawian ng buhay. Nagtamo naman ng minor injury ang driver ng truck na kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya para sa karagdagang investigasyon. 1 ang patay habang 9 naman ang sugatan nang tumagilid ang isang truck na may kargang mga kalabaw sa Pagbilao, Quezon. Ayon sa report ng mga otoridad, patungo sana sa Lucena City ang truck nang bigla itong nawala ng preno at saka nahulog sa maliit na kanal at tumagilid. Nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa insidente. Nahulog naman sa bangin ang isang closed van na may kargang tiles at construction materials sa bahagi ng Sitio Pinlac, Barangay Magsaysay, Infanta, Quezon. Sa inisyal na investigasyon ng Infanta Municipal Police Station, binabaybay ng naturang sasakyan ang daan patungong Infanta nang bigla itong nawala ng preno. Napagpasyahan umano ng driver ng sasakyan na gumamit ng hand and engine brake pero nang paparating na sa kurbadang bahagi ng kalsada ay nawala na ito ng kontrol. Nagtamo ng minor injuries ang driver at helper ng sasakyan. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas. Samantala, alamin po natin na magiging lagay ng ating panahon sa araw na ito mula kay Professor Edmond Rosales. Good morning, Prof. Ed. Good morning at salamat na. Good morning po sa lahat ng ating mga ka-RSB. Tama ka, Audrey, nagsimula na nga nitong unang linggo ng October ang mas mahabang oras ng gabi. Asahan na rin natin na mas magiging maaga pa ang pagdilim sa mga susunod na mga araw. May mga pagulan pa rin ba tayong aasahan ngayong araw kahit na sinabi na ng pag-asa na ang pagtatapos ng habagat? Pumasok na rin ba ang amihan? Narito na ang inaasahan natin magiging lagay ng ating panahon ngayong araw ng Martes, October 17, 2023. Kahit opisyal nang natapos ang habagat ay patuloy pa rin tayong makakaranas sa mga pagulan. Dala naman to ng mga localized thunderstorms at ilang bagyo pa rin ang maaring mabuo bago matapos ang taon. Wala pa po ang amihan pero ang precursor nito yung paunang northeasterly surface wind flow, ang weather system na nakakaapekto ngayon sa extreme northern at eastern Luzon. Dahil na rin sa dala nitong cold, dry air, ay sumasalubong naman ito sa warm and moist air na nanggagaling naman sa Pacific Ocean, dahilan para may mabuong tail end of a cold front o mas kilala ngayon sa tawag na shear line sa mga susunod na mga araw.
Ito yung magdadala ng mga pagulan at sa northern at eastern sections ng Luzon. Habang localized thunderstorms naman ang magdudulot ng mga kalat-kalat na pagulan sa natitirang bahagi ng bansa. Maaring sa loob ng 2 hanggang 3 linggo ay maaring i-announce na rin ng pag-asa ang pagsisimula o onset ng northeast monsoon o amihan once na lumakas pa ang northeasterly surface wind flow at mag-dominate na ang high pressure areas sa mainland Asia. Sa Luzon, dahil na rin sa northeasterly surface wind flow, asahan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan sa Batanes, Cagayan kasama na ang Babuyan Islands at Isabela. Habang asahan sa umaga ang pagsikat ng araw hanggang tanghali sa malaking bahagi ng Luzon. Sa tanghali at hapon, may mga mahinang pagulan na rin sa iba pang bahagi ng northern, central at southern Luzon. Epekto ito ng localized thunderstorms. Habang dito naman sa Metro Manila, bahagyang maulap na may pagsikat ng araw sa umaga hanggang tanghali. Pagdating ng tanghali hanggang hapon naman may tsansa ng mga kalat-kalat na pagulan tayong maaring maranasan sa ilang bahagi ng Metro Manila. Sa Visayas naman, asahan ng mga pagulan sa southern part ng Eastern Visayas, Central Visayas at southern part ng Negros Provinces ngayong umaga. Habang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan naman ang mararanasan sa natitirang bahagi nito. Pagdating ng hapon, may mga pagulan na rin sa Samar at Leyte Provinces, uulanin na rin ng Cebu, Bohol, Negros Provinces at sa isla ng Panay, epekto ito ng localized thunderstorms. Sa Mindanao, maaliwalas sa kalangitan sa umaga na may pagsikat ng araw sa malaking bahagi nito. Pagdating ng tanghali, may mga pagulan na rin sa Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula. Sa hapon hanggang gabi, may mga light to moderate rains na rin maaring maranasan sa Zamboanga del Sur, Lanao Provinces, Bukidnon at Davao Provinces, dulot ng mga localized thunderstorms. Wala namang nilabas na gale warning ang pag-asa dahil na rin sa pag-ilan ng northeasterly surface wind flow, moderate to strong ang mga pag-alon sa karagatan ng extreme northern at northern Luzon na maaring umabot sa 2.8 meters ang taas, habang slight to moderate naman sa natitirang karagatang nakapaligid sa bansa. At yan ang inaasahan natin magiging lagay ng ating panahon ngayong araw ng Martes. Balik sa inyo, Dayan. Salamat, Professor Edmund Rosales. Silipin naman natin ang latest traffic situation sa araw na ito. Hatid naman ni Profi. Maraming salamat, Dayan. Rise and shine sa lahat ating mga kababayan na babiyahe sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Pero ngayon po, silipin muna natin ang sitwasyon ng trapiko ngayon dyan sa may C5 sa area po ng Eastwood na nagsisimula na pong kumapal yung volume ng mga sasakyan sa may southbound area ng Eastwood. Kung kayo po ay galing po dyan sa Commonwealth Avenue at maging dyan sa Katipunan Avenue at Marcos Highway at babagtasin ang kahabaan ng C5 southbound lane, ay asahan po ninyo ang makapal na volume ng mga sasakyan na bumabiyahe ngayon dyan. Mula pa lang po dyan sa may Boni Serrano Underpass at maging sa galing ng Diosdado Macapagal papasok ng C5 dyan sa Marikina. Asahan po ninyo na dahil po sa pagsama ng mga sasakyan at yung mga mismong galing din ng Katipunan Avenue Extension at ng area po ng Santolan papunta ng C5 ay kaya po kumakapal o ganito po yung sitwasyon ngayon dyan sa Eastwood. Kaya magbuno na po ng oras going to your point of destination. Yung mismo main artery po ng C5 Eastwood ay tuloy-tuloy po yung gatong sitwasyon ng trapiko hanggang kayo po ay makalampas dyan sa Green Meadows. Magkakaroon naman po ng choke point area pagdating po dyan sa may area po ng flyover ng Ortigas at saan muli ang pagtigil ng mga sasakyan dyan sa may Julia Vargas, sa may Lanuza Avenue at sa Pasig Makati Bridge. Yung kumakaliwa naman po sa Eastwood ay hindi pa naman po gaano karami pero naghihintay rin po mag-green and going mula sa traffic signal light na implemented dyan po sa may area. Kung kayo naman po ay sa northbound naman ng C5 o mga pabalik ng northern part ng Quezon City at pakanan ng Marikina, asahan po ninyo nang dahil lamang sa traffic signal lights ay nagkakaroon ng pagtigil ng mga sasakyan pero once green and going ay tuloy-tuloy naman po ang inyong pagmamaneho. May ilan tayo mga kasama mula sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na nakaantabay sa pagsiguro ng kaayusan ng daloy ng trapiko sa area. Samantala, sa ibang parte ng Metro Manila, kung galing po kayo ng North Caloocan, Fairview, Novaliches, ay asaan po ninyo ang moderate to slow-moving traffic situation dyan po sa Regalado Avenue. Kung galing po kayo dyan sa may Fairview, Regalado Highway pa lang po, ay may pagsikip na ng trapiko at bago po kayo makarating dyan sa may area po ng Camaro ay magkakaroon po ng tuloy-tuloy na daloy ng mga sasakyan. Pero sa area po ng Don Jose at maging dyan sa may Litex, Batasan at Don Antonio ay may konting pagtigil na rin po ng mga sasakyan. Kung kayo babagtas sa mga EDSA, asahan na mula pa lang Cubao ay tukod na po ng trapiko hanggang makalampas kayo ng San Paulo flyover. As of the moment, moderate to slow moving po ang nararanasang sitwasyon ng trapiko.
Kung kayo naman ay galing ng Cainta, Taytay, Antipolo at ng Pasig, asahan po ninyo sa Ortigas Avenue Extension westbound lane ay mabagal na po yung daloy ng trapiko para sa mga padiretsyo ng EDSA Ortigas at yung mga pakan at kaliwa ng C5. At huli po, kung kayo babagtas ng South Luzon Expressway sa Magallanes northbound, lalo na sa mga kakanan po ng EDSA Ayala, light to moderate pa naman po ang sitwasyon ng trapiko. Paalala sa ating mga kababayan na babiyahe ngayong araw, ipatutupad ang number coding scheme sa Metro Manila. That's from 7 to 10 a.m. at 5 to 8 p.m. Para sa huling numero na kanilang plaka ay numbers 3 and 4. Pero buong araw po yan sa Makati Las Piñas from 7 a.m. till 7 p.m. Habang wala naman pong ipinatutupad ang number coding scheme sa Marikina at Taguig. And for other traffic updates, silipin na ang social media accounts ng MMDA, ang kanilang Facebook, Twitter at website. At kung may emergency man pero wag naman po sana, tawag na sa hotline na MMDA na 136. Yan muna ang latest traffic update sa Metro Manila. Maraming salamat sa iyo, Prof. Ingat po sa ating mga motorista. Ito naman mga ka-RSP, lahat po tayo ay nais na itaas ang kalidad ng ating buhay. At marahil ang ilan sa atin ay nais na subukan ng ating limitasyon. Sakto po ang ating pag-uusapan ngayong umaga tungkol dyan. Pero bago yan, panoorin po muna natin ito. Sa panahon ngayon, hindi maiiwasan ang mga pagsubok na dumadaan sa ating buhay na kadalasang nakaapekto sa atin physically at mentally. Kaya naman, sa ganitong mga sitwasyon, napakahalaga ang tulong ng mga eksperto at profesional. Isa na nga ang Kaminoken Training sa programang nagsusulong na magbigay ng techniques at guidance na kinakailangan natin para mapagtagumpayan ang challenges sa obstacles na ating kinakaharap. At syempre, patungo na rin sa pag-discover ng ating purpose sa buhay. Kaya ngayong umaga, alamin natin ang iba pang mahalagang kaalaman na hatid ng programang ito dito lang sa Rise and Shine Pilipinas. And joining us today to talk about Camino Can program, we are joined by Coach Nazar Kazi. Coach, good morning to you. Good morning to you guys. Good morning. Coach Nazar, tell us more about this Camino Can program. What is this about and what is the main mission or goal of this training, Coach? The main mission and goals of the Camino Can training is to help the student to find its inner peace, inner sanity, and inner happiness. What are particular exercises does one undergo to achieve that inner peace and probably to find his or her purpose in life? See, we have many different kind of exercises, but the main path of every of our exercises is taking the student through adversity, through pain, through hardship, and showing them ways and techniques to overcome and dominate, in best cases, those adversity moments, those moments of pain, and those moments of fear. And we have different kind of exercises. One of our exercises is, for example, the Japanese dry swimming. The Japanese dry swimming is you swim without water on a dry mat. And this exercise requires a lot of patience. You have to overcome a lot of frustration, a lot of anger, and has a lot of mental benefits and also a lot of physical benefits. And the physical benefits are that the oxygen level in your red blood cells are increasing, the blood flow is changing, and the organs are being delivered with more fresh, more oxygen-fulfilled blood. I would say it like this. Yeah, these are the benefits of the physical benefit. Coach Nasir, I wanted to know what inspired you to build this kind of program and what makes it different as well to the other kinds of wellness or training programs that most people are familiar with, Coach? So what inspired me, to be honest with you, is I never planned to do something like this. Never. I never saw myself as a teacher, as a coach. I never had the patience for even myself. But I went through a lot of obstacles in my life, and one of the biggest obstacles was my diagnosis as multiple sclerosis. I was diagnosed in 2007 with multiple sclerosis, and
I was in a very bad condition when I was in Germany, and the doctors gave me, based on the diagnosis, 3 to 4 years of a healthy life, and then they projected that I would end up in a wheelchair. And obviously, as a 25-year-old kid, I was very scared and very frustrated, very sad, and I didn't know what to do with my life. So I went through a lot of journeys and healing retreats. I was always into martial arts, so my father motivated me to go to China. I met the Japanese master, and a mixture of this worked for me. So later on, I had a lot of other obstacles in life, and I went through a lot of dark times. My father passed away in a very young age. Many members of my family passed away, and I didn't know how to deal with all this pain and with all this struggle. And then I gave myself, because I had hit rock bottom, I gave myself this advice to use all these techniques and see if it works for me. So it worked for me, and then later on, my friends sent me their younger brothers when I used to live in Bali and asked me to help them because they were suffering from drug abuse, they were suffering from deep depression, and somehow it worked. Somehow it worked the way it worked for me. And then I finally found my purpose and said, okay, I have to develop this. I have to develop this because I never knew, I never planned it. And coming back to your second question, what makes it different to other wellness retreats? I must be honest with you, when you asked me this question, also sent me this question, that was the first time I was really thinking about this. And because I never compared my program with any other program, so I never went into competition with anyone else. It was always about myself or my students and helping them to find back their happiness. But now when I really thought deeper about it, I can tell you that compared to other wellness and fitness programs, it's this. And another wellness program, which is not wrong, don't get me wrong, yeah? Which is not wrong. It might work for many people. You go on a wellness retreat or a wellness program, and you've been put in an illusion. You've been put in an environment of absolutely everything is nice, everything is happy, and you're having a good time. You know, you're spending your money, you're having a good time, you're on a beautiful retreat, and everything is nice. And then you go back home, and you're facing the same problems, the same emotions, you know, the same anger, the same frustration, impatience towards your kids, towards your wife, towards your husband, and you don't know how to deal with it. So you had a good time for your memory, but it didn't help to overcome your emotional pattern. With this program here, it is that I don't put you in a state of happiness and this. I take you through dark tunnels. I take you through pain. I take you through suffering. I give you yes, you have a beautiful environment here in Bali and or at the farm, beautiful. It's also very important. Environment is very important. But you have to learn how to face those feelings because the feeling never changes. The environment changes, the event changes, but the feeling of frustration, the feeling of anger, the feeling of fear is always the same. If you don't teach your brain and your mind how to overcome those feelings, then I'm going to put you again into an illusion. And this is not the Kaminokan. The Kaminokan training is waking up your inner strength and being that courageous to overcome these obstacles with faith, with imagination, with courage, and with the willpower. So I would say these are the main significant differences. What you said. That's very interesting to know. All right, Coach, the code of Bushido is referenced in this program. How does it guide an individual to her or his overall well-being? So the codes of Bushido, these are the codes of honor. Many people, when they hear that we follow the code of Bushido or that the Bushido codes, the pillars of Bushido, let me mention this for those who are not familiar with this, is integrity, courage, honesty, benevolence, integrity, I said already, yeah? Respect. All of these pillars are the pillars which hold the house of Kaminokan. We are following these pillars because they're for us so important in the way we serve ourselves and in the way we serve other people.
You know, being a Bushido warrior, being a samurai means being somebody who serves with nobility. If you're honest to yourself, if you're courageous with yourself, you know, let's start with honesty. If you're honest with yourself, you sleep well. Nothing is more valuable in life than sanity. You can have millions in your account, but if you don't have sanity, if you don't have inner peace, those millions don't mean nothing to you. You can live in a castle, but if you don't sleep well and if you don't have sanity, it's nothing. And the same, if you're not courageous, if you don't overcome your fears, and you're constantly in fear, what does life mean to you? I have friends that have millions and millions, but they're so fearful of everything what happens in the life that they don't know how to handle their emotions. So if you follow the code of Bushido towards yourself, being honest to yourself, having integrity, doing the right thing when nobody looks, being courageous and overcoming your fears, and sometimes it means making somebody else uncomfortable, being respectful towards others, having benevolence, you know. These are values, what I believe, which are lost in this society. Everybody is just about, okay, everybody is too much, but a lot of people are unfortunately about me, I. It's all about me. We forget us. We forget our people. We forget other people. And that's why for me it's important, whoever does the Kaminokan training, that they stand for these old values which worked always for good life and for a peaceful life. Lastly, Coach Nasser, what are the expected results when one will undergo this program? And please do tell us about the upcoming retreat here in the Philippines. Go ahead, Coach. Yeah, as you see, we had this retreat in the beautiful farm in San Benito, and you see the results and the testimonials of the people. The end result is always the same: happiness, sanity, self-respect, and having just this beautiful feeling inside of it at the end of the day. So you see the results if you watch the testimonies at the website or the Instagram side of the farm. You can see the results, you know, and of many 16 different kind of results, and it all comes to the same point, that they're starting loving themselves again, they're respecting themselves again, and feeling happiness, true, sincere inner happiness. That is the result of it. Coach Nasser Kazi, thank you very much for this inspired conversation. Again, salamat, as we say here in the Philippines. The head coach of Kaminokan. Thank you so much. Thank you, Coach. Have a good day. Eto mga ka-RSP, recently lamang po ay naganap ang Miss Cosmo World Philippines 2023, the finale, kung saan mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas ang nag-showcase ng kanilang mga beauty at wit. Kaya naman ngayong umaga makasama po natin dito sa studio ang kinoronahan bilang Miss Cosmo World Philippines 2023 na si Elda Aznar. Pati na rin ang Miss Cosmo World Philippines first and second runner-up na sina Jasmine Omay at Yanel Navidad. Good morning and welcome sa Rise and Shine Pilipinas. Hi! Congratulations! Congratulations! Oo, nakasama na natin before. Yes! Ang first at second runner-up dito, no? Pero yung grand winner, ngayon ka pa lang sa Yes, Rise this is and my Shine. first time to be here. Yeah, congratulations. So, maaari nyo bang ikwento overall ano yung experience ninyo during the pageant? So overall, the pageant has lasted for about 4 months po. And it was a whirlwind of experience kasi we have a lot of trainings. We get to know more about the organization as well as the girls that we are competing with. Yes, for me, it was quite difficult because I'm balancing work at the same time. However, the journey was just so amazing and fun. It was lighter together with the girls. Tapos yung mga trainings namin. And everything was just so fulfilling in 4 months. And actually, the organization provided us with seminars about financial literacy, personal development, that really helped us a lot in preparing ourselves for the competition. Okay, I understand their preparations para dito sa pageant na ito. Hindi madali, no? So, how did you guys prepare yourselves? I mean, what are the challenges along the way sa pagsali dito sa Miss Cosmo World Philippines 2023? Let's start with Dee. Okay, so I think it's all about mind setting kasi you have to be physically, mentally, emotionally, or holistically prepared to enter a national competition. You have to make sure na parang you have what it takes to win the competition, so stuff like that. So it's more of like a preparation on how I am gonna compete, how I'm gonna present myself, and how I can
like strategize on how to win, and at the same time build a relationship and a connection with the other candidates as well. For me, the preparations, I guess, is working out specifically and pasarela training at the same time, and also just preparing my mental capacity na pumasok sa pageant. Kasi it's difficult when you balance two things at a time, and in a moment, you really need to set aside one thing. Hindi pwedeng dalawa. So you can focus on the other one, which is the pageant itself. Okay. Well, for me naman po, as living independently here in Manila and as well as working, I think that is my biggest struggle joining Miss Cosmo World. I have to balance both work and the competition. But even though it was hard, it was all worth it, as I am wearing now the sash and the crown of Miss Cosmo World Philippines 2023. Congratulations. Thank you so much. Pasalamat sila, hindi ako sumali siya. Opo. Para Hindi na mahihirapan po kami. Talaga mahihirapan kayo. Pero ito po, Ipasa mo na. dahil tapos na yung pageant, ano na yung mga specific projects o initiatives na nais ninyong i-launch o suportahan bilang kinatawan ng Miss Cosmo World Philippines? Well, for me, as a reigning Miss Queen, Miss Cosmo World Philippines, I think the long-term project that I want to look into is really building a school to offer not only the department or the studies of science, but also to offer courses such as technology as well as culinary. Kasi yun talaga yung pinakamalaki kong dream, to create a school to give opportunities to others. As for me, it's almost the same as what I said before when we were just candidates pa lang. I really want to help out on the charities that I work with, and yun yung pinakaunang gusto kong gawin after all of this. And I guess supporting her because she's competing in November already. So Good luck, ha? yes, Next month thank agad. you. Yes. So I guess yun muna yung focus ko as of now. And of course, being in line with my priorities and my goals and visions in life. Ako naman po, aside from my work as an actress, I'll focus as an advocate of mental health awareness. I want to work with the organization, especially na parang it affects our financial literacy then. It's proven, it's scientifically proven. So I want to use my platform and at the same time the platform of Miss Cosmo World to raise more awareness about so many mental issues. Very objective, no? Pero syempre hindi pwedeng hindi kayo dumaan sa aming beauty queen dito sa PTV. Yan. Our Miss Philippines Earth Air 2014 then there's a question for you girls. Miss Elda, this is your question. O di ba parang final Q&A lang. But by the way, congratulations ladies. Pero I want to ask Elda, since ikaw ang representative ng Pilipinas para sa darating na Miss Cosmo World 2023, may pressure ba? Kasi I understand reigning tayo dyan kay Meiji Cruz. At ano yung mga preparation mo para maiuwi ulit natin yung international crown? Yes, of course, there's always gonna be a pressure kasi nga yung reigning Miss Cosmo World natin is Miss Meiji Cruz, which is our chairperson of the organization. But I think more than the pressure, what I did to overcome that is to really prepared. So more than the training, more than the preparation for the requirements to join Miss Cosmo World 2023, what I really prioritize is setting my mind into competing internationally. Kasi importante yun na alam mong magkukompete ka internationally and you believe that you can really give a good fight for your country. So yun. Okay. Alright, so marami sa ating viewers na nag-aspire na makapasok sa mundo ng pageantry. So ano naman ang message na gusto mong ibigay sa kanila? Of course, I think pageant is a really world that offers diversity, that offers so much opportunity, not only for certain individual but for everybody. I think the main advice that I would be giving is to really believe in yourself, to believe in your passion, to believe in your dreams, because only then you can really aspire to be a queen and you really can get the crown that you really wanted. Siguro ganun din sa first and runner-up natin.
Yes, ako kasi a lot of people who message me on my socials ask me ano ba yung dapat gawin, what do they need to prepare. I always give them the advice that if you really want it, you would know. And what's meant for you will find you. So I always believe na kapag ginawa mo yung best mo and you really want it and you have your purest intentions, you will get there in no time. You know? Sa akin naman, one thing that is proven naman in my experiences in life is that you have to be prepared for the blessing. You have to be a perfect vessel for the crown that you want so that the blessing will be yours. And you have to prepare yourself and make sure na you really want to do it. Because pageantry, life in pageantry is never easy, but once na na-fulfill mo na yung goals mo, na-inspire mo na yung mga tao, it's always worth it. Gagaling sumugot to, no? Parang nasa pageant pa rin tayo. Pwede sa iba pa mga pageant sa salihan niyo. Do you have any plans soon? Pahinga po muna. Pahinga muna. For me, wala tayong choice. We will be competing next month, which is going to happen in Malaysia. Okay. Hopefully, I would be asking for everyone's support because although it's going to be a hard journey, I think we can really give a great fight and get a back-to-back win. Yan ang positivity. Mayroon siyang faith sa kanyang kakayanan. Break her legs. Thank you. Good luck, ha? Good luck. Muli, mga ka-RSP, maraming salamat sa pagbibigay ng oras sa amin ngayong umaga. Nakausap po natin ang Miss Cosmo World Philippines 2023 na si Elda Asnar, Miss Cosmo World Philippines 2023 first runner-up, Jasmine Omay, at ang Miss Cosmo World Philippines 2023 second runner-up na si Lainel Navidad. Again, thank you at congratulations at good luck sa mga susunod pang pageant. Sa kanya sa November, best of luck sa'yo. Galingan Thank you mo. po. Thank We're you. here to support you. Heto na ang may init na latest showbiz chika ngayong umaga na aking hihatid sa inyo. Una rito, BTS Jungkook napawaw sa 3D Dance Challenge video ni Niana Guerrero. Prayer reveal naman dyan. Yan ang say ng karamihan sa netizens na mag-comment sa 3D Dance Challenge video ni Niana. Ang original singer nito na si Jungkook. Ipinamana sa content creator dancer ang kanyang smooth dance moves sa nasabing video na in-upload niya sa kanyang TikTok account na may mahigit 7 million views na as of last night. Dahil dito, marami napakomment ng wow or napakomment din ng wow ang BTS members sa video na nireply naman ni Niana ng handshake emoji. Hindi ito ang unang beses na nagkaroon ng interaction ng dalawa sa social media. Nito lamang August, panalo ni Jungkook si Niana sa TikTok at nilike pa nito ang 7 dance cover ni Niana. Samantala, nakatakda namang maglabas ng full-length album si Jungkook this coming November 3 na may titulong Golden. Ito ay may 11 songs kung saan si Ed Sheeran at Shawn Mendes ay listed bilang producers ng kanyang kantang Yes or No at Hate You. Lee Min-ho, ibinahagi kung ano ang na-miss niya sa Pilipinas. After 7 years, nagbalik muli dito sa Pilipinas ang South Korean superstar na si Lee Min-ho. Sa isang press con, tinanong ang Korean actor kung anong na-miss niya sa Pilipinas. Sumagot ito at sinabing pinaka-na-miss niya raw ang passionate support na natanggap niya mula sa kanyang Pinoy fans kahit maiksing panahon lang ang inilagi niya dito sa bansa. Dagdag pa niya, ever since na dumating siya sa Pinas, ay marami ng fans na nagabang sa kanya sa airport pa lamang. Hindi man daw niya na meet and greet ang personal ang lahat ng fans na nagabang sa kanya, ay masaya naman daw siya dahil nakita niya pa rin ang kanyang fans. Ibinahagi rin ni Lee Min-ho na kung mabibigyan siya ng pagkakataon ay gusto niyang bisitahin ang mga less crowded islands sa Pilipinas para magbakasyon. Samantala, nito lamang October 15 ay nagkaroon ng fan meet si Lee Min-ho dito sa Pilipinas na dahilan ng kanyang muling pagbisita dito sa bansa. Taylor Swift at Travis Kelce spotted na magka-holding hands sa NYC. For the first time, naispatang magka-holding hands while walking ang American pop superstar na si Taylor Swift at ang rumored boyfriend nito na si Travis Kelce matapos ang kanilang romantic dinner date sa isang restaurant sa New York City.
A few hours bago ang pangyayaring ito ay nagkaroon rin ng surprise appearance ang rumored couple sa comedy skit show na Saturday Night Live. Matatandaang mas lalong umugong ang usap-usapan na may romantic relationship sina Taylor at Travis nang manood ang American singer-songwriter kasama ang mother ng football athlete sa match-up game Kansas City Chiefs against Chicago Bears last September 24. Hanggang dito na muna ang ating chikahan. Bukas ulit mga ka-RSP. Sa ngalan ng inyong Talkbiz Live Queen, Diane Medina Ilustre. Ako pong inyong Profi para sa Talkbiz! Ito naman mga ka-RSP, para sa paggunita ng National Physical Therapy Month ngayong buwan ng Oktubre, alamin natin ang isang treatment para sa mga pain at movement issues. Pero bago po yan, panoorin po muna natin to. Ngayong Oktubre, ipinagdiriwang natin ang National Physical Therapy Month bilang pagkilala sa mahalagang papel ng mga physical therapists sa pangangalaga ng kalusugan. At sa patuloy nga na pag-unlad at pagbabago sa larangan ng medisina at therapy, marami ang umusbong na alternatibong pamamaraan ng paggamot. Kabilang na nga rito ay ang dry needling. Isang pamamaraan kung saan ang karaniwang mga karayom o needles ay ginagamit upang mapabuti ang kalusugan at kaginhawaan ng individual na nangangailangan ng profesional na tulong. Ito ay makabago at epektibong paraan ng paggamot na nagbibigay ng maraming benepisyo para sa mga pasyente. Kaya naman ngayong umaga, alamin natin kung ano ang mahalagang proseso at benepisyo ng dry needling. Dito lang sa Rise and Shine Pilipinas! At yan, para naman bigyan tayo ng detalye tungkol dito ay makakaparehan po natin ang physiotherapist na sina Patrick Dumpit at Daniel Luwinang. Good morning po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas. Good morning. Uy, sa mga hindi familiar tungkol dito sa dry needling, ano ba ang dry needling at ano ang benepisyo po nito? Bali, ang dry needling po is an invasive technique siya. Gumagamit ng sterilized needle. Tapos ano po siya, different po siya sa other physical therapy approach kasi mostly yung physical therapy is non-invasive na more on superficial lang po. Tapos ang benefits ng dry needling is more on increase ng blood flow sa area po. Para kasing naalintulad ko siya, Audrey, sa acupuncture. Oo nga, kasi tinutusok din no? Magpagkaiba sila. Well, for acupuncture po kasi, it's more of a Western approach po. Okay. I mean, Eastern approach. For dry needling, it's more of a Western approach. We're more on scientific terms po doon. Ang tinatarget po talaga namin doon is for the trigger points. Okay. So anong benepisyo nito sa katawan? Like I said earlier po, is more on increase ng blood flow sa area. Mag-a-apply ng microtrauma or maliliit na trauma po sa tinatamaan ng needle. Tapos, yun po, magsisend ng signal sa brain. Ang mangyayari po, si brain naman po, magpapadala ng blood flow po sa ng blood flow po sa tinamaan ng needle ho. Then, dun po, ang blood natin, alam natin, may dalang nutrients, oxygen. Tapos dun po, there will be increase in tissue healing po. Okay, for example, may kasama kami dito nagkaroon ng vehicle accident, ano? So may shoulder injury siya. Kung halimbawang nandito yung injury mo, dito lalagyan ng parang pagtusok yung... More on magpapalpate muna namin kung saan po yung trigger point po. And first, i-assess din po muna. Kasi later on, sasabihin po may mga i-screen or i-assess yung patient nyo na injured po. May check po na mga pwede or mga bawal, may mga kailangan precautions for dry needling po. Okay. May kasama tayo ngayon si Mariel. Maganda siguro i-try natin sa kanya pa. Tapos, let's talk more about yung dry needling habang ginagawa dito siguro natin yung process kay Mariel. Paano ba ito? Bali, ang process namin, usually ang practice namin sa clinic, ito po, gagamit kami ng dry needle ho. Tapos, tayo po ako. Sige po, sige po. Bali, Tsaka dapat isang physical therapist talaga ang gagawa nito or pwede bang sa bahay? better po yung physical therapist, tapos may certification po ng kinesio dry needling po. Ayun na. Okay. Hello po, Masakit po ma'am. ba yan? Yun ang usual. Yun ang usual na tanong. Hindi naman masyadong masakit din yun, ano? Parang light Ako personally, hindi ko po na-experience. Kagat ng langgam. Ayun nga daw po sabi nila. Kagat ng langgam. Hindi ko pa na-experience, pero pag tinitignan ko yung mga na-acupuncture, sa dami, parang masakit din eh. May mga particular injury ba na kaya nga gamutin itong dry needling na to? At saka how frequent kailangan gawin ito?
Well, for the injuries po, usually yung mga taong mga myofascial pain syndrome, mga taong may mga trigger points, yung usually na tinatawag na parang lamig, mga matatanda. Sa likod-likod, ganyan. Yes. Pero bawal siya sa mga patients na may mga cancer, mga diabetic patients, mga patient na may mga epilepsy. And especially sa mga buntis, especially for first trimester. Okay. Bawal siya sa low back pain kasi it could lead to miscarriage. Ayun yung mga precautions natin. So anong gagawin natin ngayon kay Mariel? Bali, yun po, magda-dry needle po tayo. Ang usual practice po namin is, yun po, papakilala po muna sa patient. Hi, I'm Patrick. I'm a licensed physical therapist and I'm a certified... Dito ka lang para makita ng camera. Yan. Okay, a certified kinesia dry needling therapist po. At ano pong tatawag po sa kanila? Okay, Ma'am Mariel, today magda-dry needling po tayo. Ina-explain namin ano yung dry needling, ano yung para saan ang dry needling, ano ang benepisyo, at ano yung mararamdaman posible during and after ng dry needle. Tapos hingi po kami ng consent. Tapos once na nag-agree po si patient, pwede na po mag-proceed to dry needling ho. Sige. Nag-agree ka ba? Oo. Nag-agree naman po si Ma'am. Bale, okay po. Ito po ang dry needling, tapos, or dry needle. Tapos, hiramin po ako, ma'am. Hawakan ko po sa kanila. First is inspect po. Opo. Usually, meron din po sa forearm. Sila po yung mga, usually, po, matagal sa computer, ganun po, sa work. Tapos, papalpate na po natin. Bale, dito, ma'am, may naramdaman masakit or pag-click. Okay. Once na ma-locate po yung trigger point, excuse me po. Doon mo na itutusok yung dry needle. Yes po. Tapos, before po dun, sa sanitize or disinfect yung area po. Kumbaga para magva-vaccine nga po. Correct. Mga protocols natin sa paggawa nitong... Sanay na sanay si Mariel dyan. Hindi yan kinakabahan. Ano na ba to? I mean, popular na ba ito sa Philippines? Yes, actually popular po siya sa Philippines. Okay, disinfect na po yung area. Yan. So, make sure na walang, muna. pwede pa-remove na lang ng wristwatch po natin. Wala pong nakasagabal. Okay, thank you, Ma'am Mariel. Tapos, pwede po po ako. Si Mariel, Make sure na komportable si patient. And syempre, komportable dapat si PT ho. Okay. So mga twice a month, ganyan, ang recommended nyo? It depends po for patient po. It's a case-to-case basis din when it comes to treating with dry needling. We usually recommend po na merong interval ng 1 to 3 days. Okay. 1 to 3 days interval. Okay. Ito po yung size ng needle ho. And then, since na-determine na kanina yung medyo masakit sa part ng kamay niya, yun na nga, tututukan ngayon ng PT. Ito po yung... Sa mga ka-RSP natin, para makita lang, medyo mas malaki siya kaysa doon sa mga pangkaraniwan natin nakikita sa mga acupuncture, no? Okay. Tapos, ito po, i-isolate natin yung muscle. Tapos, in-explain namin kay patient ho. Bali, ang posible, wala pong... Ang maramdaman mo is may biglang pagpintig. Normal po yun. Make sure naka-relax si patient. Sige, sandal ka lang, ma. Tapos, make sure din na hindi masyado siya magalaw. Huwag po tayo masyado magalaw, ma'am. Or huwag po makatulog. Stay put. Tapos, ito po yung needle. Ready na po, ma'am. Okay. Kamusta naman po sila, ho? Okay naman po. Hindi naman po. Okay. Pwede ko insert further, ho? Difference sa acupuncture kasi maraming mga needle. Ito, isa lamang. Tapos dun siya dun sa may masakit na part. Okay. So, talagang ginagawa yan, yung parang ginagalaw yung needle? Mariel? Yes po. Okay naman yung po. ginagalaw po dun sa needle. Ano yung tawag sa process? Tawag po dun nararamdaman is nila? the May technique masakit? of piston. Wala naman. Merong Okay, piston, good. merong fishing na tinatawag. Hinahanap nila yung trigger point. Ayun, naramdaman nila. Dun sa loob ng muscle. Okay. Wala naman any risk involved or side effects. Okay. Well, Pwede naman for po remove. the risk po, hindi naman po siya sobrang lala. Usually, patient would experience soreness or heaviness naman. Normal naman yung reaction. Okay ng naman body po yun, ng ma'am. tao. Okay. Ano, kamusta? Bali, after ng dry needle, kakamustahin namin si patient, of course. Tapos dispose siya properly. Ho. Make sure na hindi basta-basta itatapon. Kumbaga may sarili siyang disposable na tinatapunan. Ho. Para hindi siya nakakatusok na iba. So right away ba, Mariel, anong na-experience mo? Nawala ba yung sakit? Nawala yung ngalay? Kanina po parang hindi naman po siya, hindi ko pa po siya masyadong nafe-feel. Tapos nung slowly minumove na po ni sir, ayan na, nafe-feel ko na po yung needle. So, right away, may ma-feel ba silang benefit? Opo, pwedeng makaramdam ng relief. Pero ang usual side effects na normal po, sige, relax lang po. Usual side effect maramdaman is
pwedeng bumigat po kasi nga po, as we said earlier, nag-i-increase ng blood flow sa area ho. Kaya bumibigat ho. Or ba para kang bagong vaccine, yun ba? So pang ganun po, apply na lang ng warm compress, nire-remind namin si patient. Or kung normal magpasa ng konti, normal lang po yun, apply na lang ng cold compress ho. Tapos tuturuan namin ng gentle stretching. Huwag muna siya gagawa ng mga strenuous activities, magbuhat, maglaba, ano man ho. Tapos, pwede niyang galaw-galawin ho. Huwag niya pong i-baby. Kasi, yun nga po, bawal naman po yung, hindi naman ibig sabihin mabigat, hindi na niya gagalawin. Okay, hindi pwedeng naka-cover. Walang blood, ano? Wala tayong nakita. Wala. From time to time, normal lang po mag-bleed din ng konti po. Pwede naman po i-cover to avoid any risk of din po, infection or further injury. So yung mismong operation, ganun lang kaikli? Yes po. Process. Ganun Okay. Pero pwedeng sabay-sabay. Pwedeng sabay, kung kaya po ni PT. Kung kaya ni PT. Pero as much as possible, one at a time lang po. One at a time. Okay, ito yan. May nabasa kasi ako kagabi, no? Lalo na yung mga inaatake ng sobrang sakit ng ulo o migraine. Ang sa nabasa ko, para bang yung blood flow, dahil heavy yung nasa ulo, yun yung nakakaramdam ng sakit. Pwede itong i-transfer sa iba, halimbawang yan, nilagay nyo sa kamay yung needle, ano? Yung flow ba ng blood flow sa utak, sa ulo, na nagkakos ng pain, ay mapupunta dito? Not necessary. Ano naman po, pag ganun ho, pag nagkakos ng migraine, medyo change topic ko lang po. May mga iba po, mention ni Sir Daniel, may MPS po, myofascial pain syndrome. Dito po ang location ng pain. Most of the time, nakakaramdam din sila ng headache po kasi may na-impinge na nerve. Kasi nga naninigas or nag-guard or overactive yung muscle po. Kaya may naiipit din na nerve or anything po. Nakaka-experience ng migraine po. Tapos, ayun nga po, gagamit na tayo ng dry needle po for pain relief din po, muscle relaxation. Pwedeng dun mas makaramdam din ng pain relief po. Okay, ma'am, parang gusto ko rin subukan later, itong dry needling na ito, lalo na medyo sumasakit. Pag may makikita ka mga gato, parang bigla may mga sumasakit-sakit sa likod mo. Nangangailangan bigla yung katawan mo. Pero yung gusto kong ma-testing natin mamaya off the air, yung may injured cameraman tayo, kung siya gagana. Ikaw ba, Mariel, ano na nararamdaman mo ngayon a few minutes after nitong Ngayon process? po parang it gets heavier na po. Parang nang binakunahan. Ayun nga po, re-remind namin si patient na mag-apply siya ng warm compress for around 10 to 15 minutes. Tapos tuturuan namin siya ng gentle stretching and pwede niya move around. Ayun nga po, said earlier, huwag mo siya magbubuhat ng mabibigat or strenuous. Gano'ng katagal yung downtime? Downtime is usually around 24 to 72 hours lang. Matagal-tagal rin. Pero the relief will come after. Doon mo na talaga mararamdaman. Actually, for the relief po, usually patient would experience yung heaviness and soreness for the first 1 to 3 days. And then patient will feel much more better after nun. So for example, si patient, ang pain scale niya is from 7 out of 10. If ever na bumalik yung pain ni patient, it could come to 5, 1. Maglalaro na lang doon yung pain scale niya. Okay, sa mga ka-RSP natin, mga viewers po natin na interested na itry ito, ano pong inyong mensahe sa kanila? Interested is, bali ano naman po, yun, pwedeng pumunta sa mga clinics na may mga nagpa-practice, may mga certified na kinesio dry needling therapist ho. And yung mga binanggit namin earlier, let's make sure na clear po tayo sa mga ganun, yung mga binanggit na diseases or conditions ni Sir Daniel earlier. Tapos, lalo na po about yung mga may takot sa needle po, as much as possible, medyo hindi muna namin ibibigay yun, mga may takot sa needle or phobia. Kasi nga po, medyo magiging agitated sila, hindi sila makaka-focus. At mag-guard po yung mga muscles manhiligas. So, hindi po namin recommended din sa mga may takot sa needle yun. Alright, well, maraming salamat sa inyo, Patrick and Daniel, and happy National Physical Therapy Month. Thank you, Ma'am. Lalo na sa inyo mga kabilang sa profesyong ito, industriyang ito. At subukan natin, Mamaya itong tatry dry natin yan. needling para na rin sa pagtanggal ng mga sakit at lamig dito sa ating katawan. Thank you very much, Patrick Tumpit at Daniel Luina. Maraming salamat At salamat din, Mariel, sa iyo. Hindi lang po dyan natatapos sa mga hatid naming impormasyon at balita dahil magbabalik pa ang Rise and Shine Pilipinas! Informasyon para
para sa isang bagong Pilipinas. Ang buwan ng Oktubre ay buwan ng komunikasyon. Sa panahon ngayon ng digital media, mahalagang maibigay sa bawat Pilipino ang totoo, wasto at tapat na impormasyon upang mapigilan ang paglaganap ng fake news. Kaya mga kababayan, maging mapanuri sa pagkonsumo ng balita. Siguraduhin lehitimo ang source ng impormasyong nakukuha. Palaging mag-fact check at huwag itong basta-basta i-share, lalo na kung ang source ay kahina-hinala. Isang mahalagang paalala mula sa PTV ngayong buwan ng komunikasyon. Para sa akin, ang pagiging journalist ay isang pribilehyo dahil nagiging instrumento ako para ma-inform yung ating mga kababayan sa mga pinakahuling kaganapan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. At gaya nga ng sinasabi ng aking mga kabaro ay isa itong malaking responsibilidad dahil dapat laging tama at based sa fact yung mga ibinibigay mong impormasyon sa ating mga kababayan sa pang-araw-araw. G ka na ba sa pagboto ngayong barangay at sangguniang kabataan elections? Tandaan na ang voting hours ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Habang alas 7 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon naman sa mga emergency accessible polling place para sa mga PWD, senior citizens at buntis. Manual o mano-mano ang magiging botohan. Pwera na lang sa 3 pilot testing barangay na gagamit ng VCM or vote counting machine. Paalala lang sa araw ng halalan, alamin ang inyong precinct number at voting center. Gumawa ng listahan ng mga kandidatong iboboto. Gamitin ang ballot secrecy folder sa pagboto. Huwag kuhanan ng litrato, ang balota o gumawa ng kopya nito. At iwasang dumihan, burahin, punitin o lagyan ng anumang kakaibang marka ang balota. Tandaan mga kabarangay ha, isang SK ballot ang kailangan punan ng mga botanteng edad 15 to 17 years old. Isang SK ballot at isang barangay ballot naman para sa mga botanteng 18 to 30 years old. At isang barangay ballot para sa mga botanteng 31 years old pataas. Kabilang ka dito, kaya makilahok at bumoto. Isang paalala para sa maayos, malinis at payapang halalan mula sa PTV. Mga serbisyo ng pamahalaan ipararating sa mamamayan. Diretsahan ang usapan mula mismo sa kinauukulan. Samahan niyo po kami sa pagbibigay linaw sa mga mahalagang isyong pambayan, kasama ang mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Dahil sa pagkakaisa at pagtutulungan, sama-sama tayong haharap sa isang bagong Pilipinas ngayon. Health Watch, mga paalalang pangkalusugan laban sa henipavirus. Ang sakit mula sa henipavirus ay dala ng Nipah virus at Hendrovirus na nakukuha mula sa dumi, laway o dugo ng paniki, baboy at kabayo o sa mga kontaminadong prutas. Ang henipavirus ay maaaring magdulot ng pamamaga ng utak at pulmonya. Upang maging ligtas, magsuot ng protective equipment kung pupunta sa mga lugar kung saan posibleng ma-expose sa virus. Iwasan din ang pakikisalamuha sa mga hayop na may sakit. Ang pagpunta sa mga lugar na pinamumugaran ng mga paniki. Ang pagkain ng mga prutas na may kagat ng paniki o nakukuha malapit sa mga pinamumugaran ng mga ito. At siguraduhin nahugasan at naluto ng wasto ang mga pagkain. Kung makaramdam ng mga sintomas ng henipavirus, kumonsulta agad sa doktor o sa pinakamalapit ninyong healthcare provider. Maaari rin tumawag sa DOH National Patient Navigation and Referral Center o NPNRC. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Saan mapapanood ang PTV? Sa bawat sulok ng Pilipinas. Reaching millions of Filipinos across the country through the power of terrestrial TV. Abot na abot namin ang mga Pilipino para sa tapat na balita at impormasyon. Dito'y Cordillera, kan entero ang Luzon. Da kami,
ti mapang namnamaat. Sa aton sa Visayas, wala kami mapugong sa pagpaabot sa unsang hitabo. Dini sa saad nga yuta, Mindanao, PTV, pirmi maminaw para sa paghatod sa balita. Broadcasting in Luzon, PTV4 Manila, PTV8 Cordillera, PTV4 Naga, and PTV4 Palawan. In the Visayas, PTV11 Cebu, PTV10 Dumaguete, PTV2 Guimaras, PTV8 Tacloban, and PTV12 Calbayog. And in the heart of Mindanao, PTV11 Davao City, PTV8 Cotabato, PTV7 Zamboanga, PTV11 Sibugay, PTV11 Pagadian, PTV48 Davao del Norte, and PTV8 Agusan del Sur. PTV Regional Network, buong katapatang naghahatid ng balitang maaasahan para sa inyong pambansang TV. Sa oras ng himala, mararanasan ang tunay na himala. Paano na naman po yung cancer? Nakakita na po ako talaga. Ang himala po rito totoo. May himala sa oras ng himala! At labis na mapapagpala na pinangungunahan ni Apostol Renato D. Carillo. Pilipinas, si Kristo ay tagapagligtas ninyo at dakila niyong manggagamot. Mapapanood araw-araw dito sa PTV4. Sa ulo ng mga balita, libu-libong tao na ang nakaabang sa Rafah border para makatawid sa Egypt at makaiwas sa bakbakan ng Israel at Hamas. Mga Pinoy mula sa Israel nakatakdang dumating sa bansa bukas. Dagdag pawa sa presyo ng mga produktong petrolyo simula na ngayong araw. Presyo ng diesel at kerosene bumaba. Presyo naman ng gasolina tumaas. SC Tex may taas singil sa toll simula ngayong araw. Reaksyon ng mga motorista, alamin. Pagpapataas sa produksyon ng bigas, layunin ng isinasagawang ika-6 na International Rice Congress sa bansa. Navy vessel ng China nagsagawa ng delikadong maniobra sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Mga hakbang ng gobyerno para mapataas ang kita at ani ng sugarcane farmers sa bansa, alamin. At sa police report, isang lalaki ng hostage sa Pasay City. Ang kanyang dahilan tutukan. Nagbabalik ang Rise and Shine Pilipinas. Nagsama-sama ang mga eksperto at siyentipiko para bumuo ng mga solusyon na tutugon sa iba't ibang hamon pagdating sa produksyon ng bigas sa bansa. Kasunod dyan ang isinagawang 6th International Rice Congress na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Si Kenneth Paciente sa detalye. Upang mapalakas pa ang produksyon ng bigas, isinasagawa ngayon sa bansa ang ika-6 na International Rice Congress. Tinatalakay dito ang iba't ibang paraan, inobasyon at siyentipikong paraan sa pagkakaroon ng dekalidad na bigas. Magsasama-sama rito ang mga eksperto at siyentipiko upang bumuo ng evidence-based solution sa ilang malalaking hamon sa global rice sector. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., napapanahon ang aktibidad na ito para magpalitan ng mga ideya at polisiya upang mapalakas ang global rice value chains at makabuo ng mga bagong teknolohiya. The discoveries in this Congress will pave the way for greater strides in the rice industry in the Philippines and across the globe. I look forward to seeing the innovations to be discussed in this Congress come to life, including the ultra-low GI rice in the near future. With every grain that we harvest, process, and consume, we gain the strength and nourishment that we need to continuously drive our lives, families, and nations forward. Ipinunto rin ni Pangulong Marcos Jr. ang mga hamong kinaharap ng Pilipinas kaugnay sa supply at presyo ng bigas. Kaya hindi anya titigil ang pamahalaan na tugunan ito sa komprehensibong pamamaraan at nakabase sa siyensya. Aside from investing in research and acquiring machinery to give to our farmers, we try to provide them with more support through our National Rice Program and the Rice Competitive Enhancement Fund. This includes our rice farmers' financial assistance.
We have also been working together with international institutions like the IRI and foreign governments, not only to ensure the steady supply of rice, but also to enhance the development and sharing of crucial technologies and strategies. Patuloy din anyang tutugisin ng gobyerno ang mga sangkot sa pananabutahe ng mga produktong pang-agrikultura at titiyaking mapapanagot ang mga ito. It goes without saying, but I think it bears repeating, that rice in our countries means more than food. Rice in Asia, rice in the countries where it is the staple, is in fact life. And whenever we find ourselves in a situation where the supply of rice is threatened, this is almost an existential problem that ordinary people feel. So as I end, let me assure and challenge you in this way. We will spare no effort to ensure the growth of the rice industry here in our country, even as we safeguard the welfare of farmers and consumers alike. Tatagal ang International Rice Congress hanggang Huwebes. Kenneth Pasyente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas. Malaking tulong para sa Agriculture Department ang nasa 1.5 billion pesos na pondo na nare-align sa kagawaran para magamit sa pagbili ng bakuna kontra African Swine Fever o ASF. Ayon kay Undersecretary Victor Seveliano, kailangang mabakunahan ang nasa 80% mula sa 10 milyon na populasyon ng mga baboy para makamit ang herd immunity sa swine population sa bansa. Sa ngayon, may mga applicants na para sa bakuna at sumasailalim na ito sa testing. Oras na maaprubahan sa lahat ng protocols, irerekomenda na nila ang pagbili ng bakuna. Sa forum na inorganisa ng Strat-based ADR Institute, sinabi ni Sabeliano na target ng DA na pataasin ang local food production ng livestock sa bansa ng 5 beses sa 2028. Okay lang kung nakapag-realign sila, pero we have to prioritize maraming kailangan, and of course kung may pondo yan at yung mga whoever's going to kung ano yung approved vaccine, malaking tulong yan, pero they have to go to protocol, they have mga testing. Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang malaking ambag ng mga kooperatiba sa pagtulong sa iba't ibang sektor na nangangailangan gaya sa mga magsasaka. Sa selebrasyon ng National Cooperative Day, tiniyak ng Pangulo ang patuloy na suporta ng gobyerno para sa kanila. Si Alan Francisco sa detalye. Nandito ang gobyerno para tiyakin na kung ano ang pangangailangan ng CDA ay mabibigyan para makatulong naman dahil malaki ang hinihingi namin sa inyo. Malaking trabaho ito. Hindi maliit na trabaho ito. Yan ang pagitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga kooperatiba sa buong bansa na nariyan lang ang gobyerno para umalalay sa kanilang sektor. Sinabi yan ni President Marcos nang pangunahan niya ang selebrasyon ng National Cooperative Day sa Malacanang. Dumalo rito ang nasa 300 mga leader ng iba't ibang mga kooperatiba mula Luzon, Visayas at Mindanao at ilang opisyal ng gobyerno. Tema ngayong taon ang Cooperative, Pioneering the Path to Recovery Amidst Modern Challenges of Climate Change and Food Security. Sa speech ni Pangulong Marcos, kinilala niya ang ambag ng kooperatiba para makatulong sa mga magsasaka at iba pang sektor na nangangailangan. Their financial viability, their management skills and capability, lahat yan. Kung kailangan natin turuan natin. At marami namang magaling dyan. Marami namang magaling dyan na we have many examples of people who have done very, very well with their cooperative. And pinayaman na nila yung kooperatiba nila. Marami silang binibigay sa member nila na benepisyo. And this is where we want to get. Kalaunan, ito aniya ay makatutulong din para sa target ng gobyerno na food security at pag-unlad ng ekonomiya. We all have to work together in the right way to bring the results that we are hoping for the food security of our country, for the livelihood of our farmers and fishers. At lahat po yan ay kailangan natin ayusin kung gaganda ang ekonomiya ng Pilipinas
para pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino. Bilang tulong sa mga kooperatiba, sinabi ng Pangulo na inendorso niya na ang panukalang pag-amyenda sa Cooperative Code of 2028 na nabanggit niya sa kanyang naging SONA. To ensure a stronger and more dynamic cooperative sector, especially assisting more farmers and fisherfolk to increase their production. So we have endorsed the inclusion of the proposed amendments na binigay sa amin ng LEDA. And we will continue to work on this. Hindi bago ang pagtulong ng punong ehekutibo sa mga kooperatiba dahil noong siya niya ay local government leader at mambabatas, isang sektor na ito sa kanyang natutukan, bagay na ipagpapatuloy niya ng gobyerno. Meron tayong tinatawag yan na RCEF na nagbibigay ng mga makinarya. I look forward to the continued partnership between the cooperative movement and even the heightened participation in executing these programs, including those that concern food, transportation, security, financial literacy, and social services. Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas. Pinangunahan naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paglulunsad ng Dongfang Motor sa Pasay City. Ayon sa Pangulo, kaisa siya sa pagsusulong ng paggamit ng electric vehicle sa Pilipinas na makatutulong sa pangangalaga sa kalikasan. Si Alan Francisco sa report. Sinakyan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang isang sasakyan na ito na likha ng Dongfang Motors Incorporated, isang Chinese automobile na inilunsad kahapon sa bansa. Ang Dongfang ay kilala sa paglikha ng mga sakyang pinatatakbo ng new energy vehicles gaya ng electric vehicles. At si Pangulong Marcos isinusulong ang paggamit ng electric vehicles sa Pilipinas. Ayon kay Pangulong Marcos, sa tulong ng electric vehicle, hindi naaasa sa imported fuel at nakatulong pa sa kalikasan. Lalo't ang paggamit ng ganitong sasakyan ay pagtalima rin ng bansa sa Paris Agreement. We not only get savings in fuel and gas, but also significantly lessen our greenhouse gas emissions and champion sustainability in our day-to-day activities. Under this treaty, we pledge to a projected greenhouse gas emissions reduction and avoidance of 75% for 2020 to 2030 in agriculture, waste, industry, transport, and energy. In the Philippines, the transportation sector is the largest source of energy-related greenhouse gas emissions. Sabi ni President Marcos, target ng gobyerno na paramihin pa ang mga electric vehicle sa bansa hanggang pagdating ng 2040. Sa datos noong 2020, mayroong higit sa 8,000 electric vehicle sa bansa. Para mapataas pa ang bilang na ito, dahan-dahan ang paglipat dito ng public transportation. Kaugnay niyan ay ang ipinatutupad ng gobyerno na PUV Modernization Program. This entitles beneficiaries to special loan facilities and equity subsidies for the acquisition of electric vehicles. Sa kasalukuyan ay nasa 400 ang electric public utility vehicle na tumatakbo sa iba't ibang ruta sa buong bansa na ayon sa Pangulo ay nagbibigay ng ligtas, moderno, komportable at green transportation sa publiko. So it's my firm belief that these endeavors will not only gain momentum but also wider adoption moving forward as our people realize the benefits of these vehicles in their communities. So I enjoin the public to support the programs and policies of government as well as opt for alternative or renewable sources of energy. Hinikayat din ni President Marcos ang pribadong sektor na makiisa sa pagsusulong ng electric vehicle sa bansa. Makapagbibigay na ng trabaho sa mga Pilipino, mapagayaman din ang kalidad ng buhay ng mga tao at maitataguyod pa ang environmentally friendly communities. Ano-ano nga ba ang insentibo para sa private sector kapag namuhunan sa pag-manufacture ng electric vehicle sa bansa? In return, we offer fiscal incentives such as the income tax holiday and duty exemption of capital equipment, raw materials, and spare parts used in electric vehicles. So let me affirm once more this administration's commitment to support the Legado Motors Incorporated and its key partners in this very important endeavor.
Para naman sa mga Pinoy na magamay-ari ng isang electric vehicle, magiging prioridad ka sa registration at renewal ng mga sakyan sa LTO at exempted din sa number coding scheme at iba pa. Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas. Sa iba pang balita, mataas pa rin ang tsansa na magpapatuloy ang El Nino phenomenon sa buwan ng Marso hanggang Mayo sa susunod na taon. Base na rin ito sa pagtaya ng Climate Change Prediction Center ng Amerika. Ayon sa CPC, magtatagal pa ang panahon ng tagtuyot sa kalagitnaan ng 2024. Nasa 3 hanggang 10 pagkakataon din na mangyayari uli ang El Nino tulad noong 1997 hanggang 1998 at 2015 hanggang 2016. Nagsimula ng lumika sa mga Palestinians sa Northern Gaza bilang paghahanda sa ikinakasang ground assault ng Israel. Nangangamba naman ang Estados Unidos na baka tumindi pa ang sigalot sa Middle East kapag nakisawsaw ang ibang bansa. May report si Joyce Salamati. Daang-daang libong Palestinian na ang lumikas mula sa Northern Gaza. Ito'y matapos mag-alok ng safe passage ang Israel sa nasa 1 milyong Palestinians bago nila isagawa ang ikinasang localized raids. Ito'y sa gitna pa rin ng napipintong ground assault sa Gaza Strip. Nagbigay ng isang araw na palugit ang Israel para lisanin ng mga sibilyan ang lugar bago nila isagawa ang raid para linisin ang lugar mula sa mga terorista. Bukod dito, pansamantalang ibinalik ng Israel ang supply ng tubig sa Southern Gaza. Matatanda ang pinutol ng Israel ang supply ng tubig, pagkain at kuryente sa Gaza noong nakaraang linggo matapos ang pagdukot ng Hamas sa ilang mamamayan ng Israel, gayon din ng ilang dayuhan. Unang nagsabi ang Israel na hindi ito ibabalik hanggat hindi pinakakawalan ng Hamas ang kanilang mga bihag. Hindi naman bababa sa 12 mamamahayag ang napatay, nasugatan at nawawala dahil sa nagpapatuloy na gulo. Bagay na iniimbestigahan na ng Committee to Protect Journalists. Kabilang sa nasawi ang isang tauhan ng Reuters na nagpi-feed ng live signal sa Southern Lebanon nang mangyari ang pambobomba. Sa ngayon, puspusan na ang hakbang ng UN Security Council upang magkaroon ng posibleng resolusyon sa giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon sa ilang diplomatiko, matapos ang pulong ay may 2 draft na ng resolusyon ang kanilang pinag-aaralan ngayon. Sa gitna ng nagpapatuloy na bakbakan, may babala naman si White House National Security Advisor Jake Sullivan. Aniya, posible pang mas tumindi ang conflict sa Middle East region, lalo na kung makisali pa ang Iran sa kaguluhan. Gayunman, tiniyak nito ang patuloy na pagtutok ng Estados Unidos at suporta nito sa Israel. Sa ngayon, papalo na sa mahigit 2,000 at 600 ang namatay sa nagpapatuloy na kaguluhan sa pagitan ng Israel at militanteng grupo na Hamas. Joyce Salamatin para sa Bayan. Tiniyak ng gobyerno ang tulong sa mga Pilipinong naiipit sa gulo ng Israel at Hamas. Nakahanda na rin ang ayuda ng pamahalaan para sa mga pamilya ng nasawing OFWs. Nagbabalik si Alan Francisco. Tutulungan ka namin, andito lang ang gobyerno. Yan ang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nang nakausap niya sa pamamagitan ng telepono ang kapatid ng ikatlong Pilipino na nasawi sa nagpapatuloy na Israel-Hamas conflict. Nauna ng tinukoy ng ikatlong casualty ay si Loretta Lori Villarin Alacre, 49 years old na caregiver at tubong Negros Occidental. Nitong nakaraang Biyernes, ipinaalam ng Department of Migrant Workers sa Alacre family ang nangyari kay Lori. Tinawagan ni Pangulong Marcos nitong linggo ang pamilya ng nasawi upang iparating ang personal na pakikiramay. Sabi ng Pangulo sa Alacre family na gagawin ng pamahalaan ng lahat para may uwi ang labi ng kanilang kaanak, basta't mabigyan lang ng pagkakataon. Naghihintay naman ng feedback ang Philippine Ambassador sa Egypt sa posibleng pagbubukas ng humanitarian corridor para masimulan na ng pamahalaan ang repatriation o ang pagpapauwi sa mga Pilipinong naiipit sa bakbakan. Bukas naman ang airport sa Tel Aviv, Israel, pero hindi pa pinahihintulutan ang mga refugee. Ang DFA, una namang ipinag-utos ang mandatory evacuation sa mga Pilipino sa Gaza matapos itong itaas sa Alert Level 4. Sa kabila nito, tuloy lang ang gobyerno sa pakikipagtulungan sa Israeli government upang payagan ang repatriation efforts sa mga Pilipino.
Tiniyak din ng punong hekutibo sa pamilya Alecre ang tulong sa kanila. Bago ito, nakausap na ni President Marcos ang pamilya ng 2 Pilipino na nauna ng kinumpirmang namatay sa giyera. Samantala, iniulat ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan kay President Marcos na handa na ang tulong na ibibigay sa mga naulilang pamilya ng mga Pilipinong nasawi sa bakbakan ng Israel at Hamas. Ang OWA magbibigay ng 200,000 pesos cash assistance sa pamilya ng 3 Filipino casualties. 50,000 pesos naman kada pamilya ang mula sa DMW. Mag-aabot din ng OWA at DMW ng wake and burial assistance na 20,000 pesos. Sasagutin din ng repatriation at transportation cost mula airport hanggang may hatid sa mga tahanan ng mga labi. Magbibigay rin ng 20,000 pesos ang OWA para sa mga inactive members. Habang 50,000 pesos naman ang mula sa DMW na maaari pang tumaas depende sa utos si President Marcos at DMW Officer in Charge Hans Liu Kakdak. Bukod sa tulong pinansyal, nariyan din ang Department of Foreign Affairs upang umalalay sa repatriation ng mga OFW at ibang mga apektadong Pilipino. Magbibigay rin sila ng medical and hospital assistance habang nasa ibang bansa pa. Nakatoka naman ang DSWD sa transportasyon ng mga owing OFW mula sa airport kasabay ng welfare at financial assistance at educational assistance para sa mga anak ng mga biktima ng kaguluhan. Tutulong din sa mga nabanggit na tanggapan ng gobyerno ang DTI para sa livelihood assistance. Ang DOH, OWA at DMW naman ang nakatutok sa medical at psychological support. Kapit kamay din ng DOLE at TESDA sa pagbibigay trabaho sa mga uuwing Pilipino. Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas. Pagkatapos ng mahigit 1 linggong sorpresang pag-atake ng grupong Hamas sa Israel, hindi maiwasan na mag-alala at mangamba para sa kanilang kaligtasan ng mga nakatira malapit sa lugar. Kagaya na lang ng ilang OFW sa Jerusalem. Ang detalye sa report ni Dick Villanueva. Nag-aalala pa rin ang mga Pilipino sa Israel kahit 1 linggo na nakalipas simula nang sumiklab ang giyera sa pagitan ng Hamas at Israel. Ito ay matapos ang isang surpresang pag-atake ng teroristang grupong Hamas sa border ng Gaza at Israel. Marami sa mga kababayan natin sa kibbutz ang nabalot sa takot at ang ilan sa kanila ay nasawi sa bakbakan ng militar at terorista. Batay sa datos ng Department of Foreign Affairs, aabot sa humigit kumulang 30,000 overseas Filipino workers ang nagtatrabaho sa bansa at karamihan sa kanila ay caregivers. Si Carl Dungan at May Flores Sobrevega ay mga caregiver din sa lungsod ng Jerusalem. Malayo man daw sila sa war zone ay hindi pa rin nawawala sa kanilang pangamba. Ang dati daw na lugar nila na matao at masaya ay nababalot ng kalungkutan dahil mabibilang lang halos sa mga tao na namamasyal. As of now, medyo andun pa rin yung naka-red alert pa rin kami hanggang ngayon eh. Kasi hindi namin tansya kasi may mga banta-banta dito dito sa Jerusalem. Medyo yung paligid namin medyo tahimik. Parang lockdown. Medyo umano eh. Naka-red alert talaga kami dito sa Jerusalem as of now. Dagdag pa ni Carl, nagagamit niya ang kanyang online radio para maghatid ng mga news update sa ating mga kababayan sa Israel at sa iba't ibang panig ng mundo. Sa Tel Aviv, 1 araw bago maganap ang pag-atake ng Hamas sa Israel, ay nakunan pa ng isang kababayan natin na nakatira malapit sa Central Station kung papaano magbatuhan ang ayon sa kanila ay 2 African ethnic group. Napasigaw din sila na may isang Pilipino ang naipit sa gulo. Maya-maya pa ay pinasok naman ito ang lugar na pinagtataguan ng Pinoy. Makikita rin sa video kung papaano batuhin at paluin ng stick ang kanilang mga nakakasalubong sa daan. Ayon kay Carl at May Flory, wala naman daw silang planong magpa-repatriate sa ngayon dahil ang kanila mismong mga amo ay wala pa rin planong magpa-evacuate. Subalit kung aabot hanggang Jerusalem ay mapipilitan na daw sila dahil sa mga babala nilang natatanggap hinggil sa bomb attack. Siguro magpa-repatriate na siguro kami kasi planning for good na talaga. As in, so ano pang magagawa natin, hindi naman matitigil ang gulo dito. Mismo yung kaibigan ko na yung anak na is police dito. Talagang gigirahin daw talaga. Kaya mag-iingat lang daw talaga kami dito. Ang Jerusalem is yun yung target nila ngayon. Nagigpit na rin sa Jerusalem ang mga otoridad at lalong-lalo na sa mga Palestinians na gustong pumasok at magdasal sa Al-Aqsa Mosque. At ilan lamang ang pinayagang pumasok gaya ng mga matatanda.
Ilan lamang si Carl at May Flory na OFW na umaasang matigil na ang pag-atake sa pagitan ng Israel at Hamas upang hindi na lumawig pa ang posibleng digmaan sa bansa. Mula sa Jerusalem, Israel, Dick Villanueva para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas. Nakatakdang dumating bukas sa Pilipinas ang 17 Pilipinong nakabase sa Israel. Ayon sa Department of Migrant Workers, aalis ngayong araw ang mga Pinoy na nasa jurisdiction ng Philippine Embassy sa Tel Aviv. Una nang nakaschedule na lumapag kahapon ang mga Pinoy pero na-move ang kanilang flight. Karamihan sa overseas Filipino workers ay mga caregiver at hotel worker. At kaugnay pa rin po ng gulo sa Israel at Gaza, makakausap po natin si Attorney Hans Leo Hakdak, ang officer in charge ng Department of Migrant Workers o DMW. Sir, good morning po. Si Audrey Goriseta po ito, kasama si Dayan Querer ng Rise and Shine Pilipinas. Yes, good morning Sir Audrey and Miss Dayan. Good morning. Yes sir, makiki-update lang po kami. Kamusta po yung ating mga kababayan na nasa Gaza pa rin until now? Sila po ba ay nakalabas na ng border o hindi pa? Okay, simulan ko muna doon sa Task Force Israel, no? And yung ating 24/7 helpline, umakit na sa 440 ang natulungan natin in terms of yung nag-mailing yung kanilang kamag-anak na mapalocate o kaya OFWs who wish to be on safer ground. Of the 440, 437 ay accounted for at meron pa rin 3 tayong hinahanap at sa tulong din of course ng Israeli Defense Forces on the ground kasi sila nagko-conduct ng ground operation sa Israel ay tinutulungan din tayong mahanap yung ating 3 kababayan and meron din tayong on the ground na pag-iikot, mga rounds na ginagawa ng labor attaché natin at ng welfare officer natin, ng OWA, ni Admin Arnel Ignacio, para makadaupala at makamusta yung ating mga OFWs on the ground. So umiikot din sila at nagbibigay ng ayuda, lalo na yung mga nandun sa mga rescue areas or sites. And then lastly, yun nga nabanggit niyo Sir Audrey, napipinto yung repatriation at umaasa tayo na sana maging smooth at ang kanilang mapayapa ang kanilang flight pa uwi ng Pilipinas. Okay, sir, yung mga naghahanap sa mga kababayan natin ng mga officers at nag-iikot, hindi po ba delikado rin para sa kanila yung sitwasyon? Nandun, okay, maagap at masinop din ang Israeli Defense Forces na tukoy nila yung tinatawag na no-enter or no-go zones. At yung mga areas na pwede namang magkaroon ng pakikipag-usap at pakidaupalan ng ating mga officers on the ground. So, ito yun, yung mga rescue sites, rescue areas kung saan dinadala yung mga kababayan natin ng Israeli Defense Forces, yung nasasagit nila sa mga no-enter zones, ay doon dinadala at doon sila nakakadaupalan sila. So, safe naman, relatively safe naman yung napupuntahan ng ating mga officers. Okay, sir, yung binanggit niyo po kanina, mahigit 4 na kababayan natin yung nakatawid na at nasa ligtas na border na. Ito po bang proseso, mayroon po ba kayong impormasyon, yung paghahatid sa mga Pinoy doon o yung kanilang transportation, naging challenging po ba ito? Well, yung Israeli Defense Forces kasi gumagalaw sa ground, yung attack ng Hamas on Israeli territory, medyo humupa na yon yung ground activity. However, may rocket fire pa rin at kaya't may peligro pa rin. Kaya't ang payo pa rin ng Israeli government sa mga kababayan natin, stay indoors. Kapag may sirena ay sumukop sa bomb shelter at stay safe lang. So, meron pa rin pangamba at panganib. Okay, Attorney, ano po yung mga susunod na hakbang pa ng DMW para sa mga kababayan natin? Well, kailangan ko rin pala banggitin yung sa kinasamang palad, yung 3 nating nasawing kababayan na nakausap na natin, nakadaupalad. Of course, nakausap din ng ating Pangulo, yung 3 pamilya. At tayo din, kami naman ni Admin Arnel Ignacio ay nakatutok na rin sa 3 pamilya at tutulungan natin sila
in terms of yung repatriation ng kanilang mahal sa buhay at pagtulong sa pamilyang naiwan ng mga mahal nating OFWs. At pangalawa, yung nabanggit ko kanina na repatriation effort. Ito ay voluntary naman, wala namang mandatory repatriation sa Israel. So, yung mga gustong umuwi at kahit naman sa ordinaryong sitwasyon ay meron parating gustong umuwi na OFW sa ating mahal na bayan. So, tutulungan natin sila makauwi. Attorney Kakdak, magandang umaga po, si Diane Quirerto. Talking about po dun sa mandatory repatriation ng mga kababayan po natin sa Israel, ilan na po sa mga Pilipino po doon ang nagpahayag na gusto na po nilang umuwi dito po sa Pilipinas? Yung mandatory, yung alert level 4 ay itinaas sa Gaza Strip. Gaza sa Israel ay alert level 2. So, yung sa Gaza kasi overwhelming majority ay mga non-OFWs. Kaya DFA, mga 137 yung bilang ng Pinoy Pilipino sa Gaza. At DFA ang namamahala dito, pinasisinayaan ng ating embahada out of Amman. So, tayo ay sumusuporta sa DFA at sa embahada natin sa Amman. Okay, just to clear out, para i-correct ko lamang din po yung sinabi ko kanina, mandatory repatriation sa Gaza, pero doon po sa Israel, voluntary. Doon po sa Israel, ilan po yung gusto na pong umuwi, sir? Sa Israel, actually, to be more precise, Diane, ay alert level 2. So, hindi pa siya yung strictly voluntary repatriation phase. So, but nevertheless, merong mga nagsabing gusto na rin nila umuwi. So, tutulungan natin yung mga gusto ng makauwi. And merong mga nagpahiwatig na rin, yung original bilang na nagpa-uwi ay tinutulungan natin ngayon. Ito nga, may napipintong 18 na tinutulungan natin ngayon na makauwi. So I understand, bukas po ay may mga Pilipino po tayong darating dito sa bansa. Galing po silang Israel. Saan po sila tutungo pagdating po nila dito sa Pilipinas, sir? At ano po yung mga nakaambang tulong po para po sa kanila? Well, tutulungan natin sila pagdating sa airport. May tulong pinansyal, whole of government approach. Samot-saring ahensya ng pamahalaan ay nakahandang tumulong. DMW, DOLE, DSWD, DOH, TESDA, of course, ang Office of the President, nandoon din. Handa tayong tumulong and sila naman, ang OWA, si Administrator Arnel Ignacio, ay meron silang accommodation pagdating dun sa mga kailangan manatili muna sa Maynila until transport pa uwi sa kanilang mga lugar at probinsya. Okay, siguro panghuli na lamang po, Attorney Kakdak, ano po ang mensahe po ninyo sa ating po mga kababayan, both na nandoon po sa Israel at sa Gaza, na apektado po nito pong kaguluhan po doon, sir? Yes, ang mensahe natin ay maging mahinahon lang po, huwag kayong mag-alala. Gumagalaw po ang inyong pamahalaan para sa inyong proteksyon at kapakanan. At gusto lamang natin na maging safe tayo, ligtas sa sitwasyon at huwag gumawa ng aksyon na biglaan o di kaya mas lalo pang makakapagdulot ng pangamba at panganib. So, magtiwala po kayo, 1348 ang ating hotline kapag nasa labas ng Pilipinas. +632-1348. Meron din WhatsApp at Viber lines nasa ating DMW website at Facebook pages. Okay, well, maraming salamat po sa inyo pong oras, Attorney Hans Leo Kakdak, ang OIC po ng DMW. Salamat po, sir. Samantala, nakatakdang makipagpulong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga opisyal ng Saudi Arabia at Bahrain na pinakamalaking supplier ng krudo sa buong mundo. Kabilang yan sa mga nakalatag na aktibidad ng Pangulo sa kanyang biyahe sa Kingdom of Saudi Arabia ngayong linggo. Si Kenneth Pasyente sa detalye. Kasado na ang official trip ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Kingdom of Saudi Arabia ngayong linggo. Dadalo ang Pangulo sa kauna-unahang ASEAN Gulf Cooperation Council Summit sa Riyadh, kung saan nakatakdang matatalakay ang mga hakbang para mapalakas pa ang relasyon ng ASEAN at Persian Gulf. The importance of this meeting is that it will set the tone for the forward movement of this cooperation between GCC and ASEAN. So hindi kasi ito hindi to as active as the other cooperation partners. So ngayon
we're going to make it more active by focusing on political security, economic, and socio-cultural collaboration. Dito nakatakdaring pag-usapan ng world leaders ang iba't ibang isyu sa dalawang rehiyon tulad ng paglaban sa terorismo, transnational crimes, anti-piracy at stability ng international commerce. Bagaman magiging maikli lang ang biyaheng ito, inaasahan namang magiging produktibo ito dahil na rin sa mga pagpupulong na dadaluhan ng Pangulo. Partikular na ang bilateral meetings kasama ang Saudi Arabia at Bahrain na siyang pinakamalalaking supplier ng crudo at fertilizer sa buong mundo. If the two regional organizations can cooperate on that and assure each other continued and reliable supply in spite of what we call the vicissitudes of energy economics and geopolitical instabilities, then we can more or less assure each other of, or we could rather assure ASEAN of continued and consistent volume of supply throughout the year. Now, with that, we can mitigate the higher prices of oil in ASEAN. Magkakaroon din ang Pangulo ng Business Roundtable meeting kasama ang ilang Arab businesses at Ministry of Investment of Saudi Arabia, kung saan inaasahang makapag-uuwi ang Pangulo ng investment pledges. Makikipagkita rin ang punong ehekutibo sa Filipino community roon at titiyaking kabilang sa mga mapag-uusapan sa kanyang mga pagpupulong ay ang kanilang kapakanan. Part of the discussion could be the presentation of the Maharlika Fund to the Kingdom of Saudi Arabia and its businesses. Again, the protection of our nationals abroad, especially in terms of labor reforms being proposed for the Kingdom of Saudi Arabia, and the Arab assistance to the development of our BARM. Ayon sa DFA, tinatayang nasa 2.2 milyong mga Pilipino ang nasa Persian Gulf at 700,000 naman sa Saudi Arabia. Ayon pa sa ahensya, posible ring mapag-usapan ang hindi pa nababayarang sweldo ng ilang OFW sa Saudi Arabia. Gayon din ang kaso ni Margaret Garcia na nasawi doon. Kenneth Pasyente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas. Fully operational ng muli ang website ng Kamara matapos ma-hack nitong weekend. Kaugnay niyan, isinusulong na ngayon ng House Committee on Appropriations ang pagbibigay ng dagdag pondo sa DICT para maiwasan ang mga hacking incidents sa bansa. Si Mela Lasmora sa report. Rise and Shine, Mela. Naibalik na sa normal ang official website ng Kamara matapos itong ma-hack noong linggo. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, pinaigting na nila ang mga hakbang para hindi na maulit pa ang hacking incident. Wala rin naman na kompromisong datos o impormasyon sa nangyari. I immediately met my executive committee, and the recommendation was, of course, strengthen our capability, cybersecurity. The recommendation is to consider the possibility of outsourcing. Meron kaming i-hire na third party to help us. Sa ngayon, iniimbestigahan pa ng mga otoridad kung sino ang nasa likod ng insidente. Pero tinitiyak ng Kamara na pananagutin nila sa batas kung sino man ito. We're preparing for the worst, na this is just a test case, Kaya kailangan paghandaan na namin yung possible cyber attack. Dahil naman sa sunod-sunod na hacking incident na naiulat sa bansa, isinusulong na ngayon ng House Committee on Appropriations na mabigyan ng mas malaking pondo ang DICT na siyang pangunahing tumutugon sa mga ganitong sitwasyon. Sabi ni Appropriations Chair Elizalde, makikipagtulungan sila sa Senado ukol dito. At maaari ring hugutin sa unprogrammed funds ngayong taon ang ihahatid na dagdag pondo sa DICT para sa pagpapaigting ng IT security and ransomware countermeasures ng kagawaran. Mungkahi naman ni House Committee on Civil Service and Professional Regulation Chair Christine Alexi Tutor, maaari ring humingi ng tulong ang Pilipinas sa mga eksperto mula sa ibang bansa. Sa gitna ng patuloy na paglago ng makabagong teknolohiya sa buong mundo, paalala ng mga otoridad sa lahat, iba yung pag-iingat, mapa-online man o offline. Mela Lasmora para sa Bayan.
Target ng Armed Forces of the Philippines ang makabili ng submarine bilang bahagi ng AFP modernization program. Ang kay AFP Chief Romeo Browner Jr., isa o dalawang submarine ang bibilhin para sa Philippine Navy. Papalo raw sa 80 hanggang 110 billion pesos ang halaga ng underwater craft. Makatutulong daw ang submarine sa namapalakas ang kakayanan ng militar, lalo na sa pagbabantay sa exclusive economic zone gaya ng West Philippine Sea. Wala namang sinabi kung kailan bibilhin ang sasakyang pandagat. Simula na po ngayong araw ang taas singil sa SCTEX. Ano naman kaya ang reaksyon ng ating mga kababayang motorista? Yan po ang ating alamin mula kay Joshua Garcia. Live, Joshua. Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Dayan, magkakahalo ang reaksyon ng mga motorista sa ipinatutupad ngayong dagdag singil sa toll para sa Subic, Clark, Tarlac Expressway o SCTEX. Dayan, may mga nagkibit balikat na lang. Gaya ni Roldan na okay lang daw ang itinaas sa singil basta siguraduhin lang anya na maganda ang serbisyo. Madalang naman pumunta dyan. Wala naman tayong ibang dadaanan kundi sumunod na lang tayo dyan. Simula po ngayong araw kasi habang may ilan naman na dismayado. Gaya ni Alvin, anya hindi raw napapanahon, lalo't mataas pa rin ang presyo ng mga produktong petrolyo. Siyempre, dalos na ngayon na medyo mataas yung gas. So parang ang hirap. Medyo pabigat sa mga biyahero. Pagka ganun. Sana pag-isipan muna at pag-aralan na mabuti. Dahil simula nga ngayong araw ay pinatutupad na ang provisional toll increase o karagdagang singil na 64 cents kada kilometro sa toll ng nasabing expressway. Sa ilalim ng bagong toll fee matrix, 65 pesos ang dagdag singil para sa Class 1, 131 pesos sa Class 2 habang 196 pesos sa Class 3. Para ito sa mga dadaan sa end-to-end ng SCTEX. Para naman sa stretch ng Mabalaka to Tarlac, vice versa, 25 pesos ang dagdag singil para sa Class 1, 50 pesos sa Class 2 at 75 pesos sa Class 3. 40 pesos para sa Class 1, 81 pesos sa Class 2 at 121 pesos sa Class 3 ang dagdag singil para naman sa mga dadaan ng SCTEX mula Mabalaka to Tipo Hermosa Bataan ng vice versa. At matatandaan nga, Dayan, na nauna na ngang inaprubahan ng Toll Regulatory Board o TRB ang nasabing toll adjustment itong nakaraang Agosto. Pero pinili ng NLEX Corporation na ipatupad ito ngayong Oktubre dahil na rin sa nararanasan sitwasyon ng inflation sa bansa. Samantala, Dayan, nangako naman ng NLEX na bilang concessioner ng SCTEX ay patuloy ang kanilang mga isinasagawang proyekto na para mapahusay ang serbisyo at para sa mas maaluwan at kumbinyenteng biyahe ng mga motorista sa nasabing expressway. At yan muna ang latest. Balik sa iyo, Dayan. Maraming salamat sa iyo, Joshua Garcia. Epektibo na ngayong araw ang dagdag bawas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Unang nagpatupad ng oil price adjustments ang Caltex Philippines at Clean Fuel kaninang alas 12:01 ng hating gabi. 55 centavos ang dagdag sa kada litro ng gasolina, habang parehong 95 centavos naman ang bawas sa kada litro ng diesel at kerosene. Alas 6 naman ng umaga nang magpatupad ng kaparehong adjustment ang iba pang kumpanya ng langis. Samantala, lalaki arestado matapos mang-hostage ng isang babae sa isang kainan sa Pasay. Ang biktima, tinutukan ng basag na bote sa leeg. Si Bien Manalo sa detalye. Nabulabog ang mga tao sa isang kainan sa Pasay City nang i-hostage ng isang lalaki ang isang babae sa harap mismo ng kainan. Tinutukan ng basag na bote ng sospek sa leeg ang biktima. Maya-maya pa ay lumapit ang isang pulis at sinubukang pakalmahin ang sospek. Umabot ng halos kalahating oras bago nakawala ang biktima sa kamay ng hostage taker. At doon na kinuyog ng taong bayan ang sospek. Sa investigasyon ng mga pulis, galing sa probinsya ang sospek na nagpunta sa Maynila para maghanap ng trabaho. Ayon naman sa mga responding pulis, pinilit nilang pakalmahin ang sospek bago tuluyang arestuhin. Tumingi siya ng tulong dahil nanghihina siya at hindi siya makalakad. Habang tumatawag po, pagtalikod po ng pulis natin, doon na po siya nanghila ng
babae na yun po yung biktima. Kinausap ng pulis natin, pinakalma, lalo na yung biktima natin kasi pilit niyang pumipiglas. Ang biktima na isang call center agent ay nag-aabang lang noon ng masasakyan pauwi ng Cavite nang mangyari ang pang-hostage. Yun na, bigla na lang niya ako hinablot. Tapos narinig ko na lang yung pagbasa niya ng bote. Saka niya tinutok sa leg ko. Pinipilit na lang daw niyang pinakakalma ang sarili habang sinasalag ng kanyang kamay ang basag na boteng unti-unting dumidiin sa kanyang leeg. Pinilit ko kumalma kasi parang hindi ako din mag-panic kasi baka hindi rin ako makakapag-kilos ng maayos na pag nagpapanik ako eh. Inisip ko din yung family ko po. Sabi ko, kuya, yung pamilya ko. Tapos please kuya, wag gumagalan lang ako ng gumagalan. Nasugatan sa leeg at kamay ang biktima na ngayon ay nasa maayos ng kalagayan. Depensa naman ng hostage taker, hindi niya raw alam kung paano siya napunta sa Pasay, gayong alam niya ay nasa Baguio siya. Giit pa nito, bago raw siya ng hostage, ay nanghingi pa raw siya ng tulong sa mga pulis na dalhin siya sa ospital. Namumulikat na itong mga paa ko. Ayaw pa nila akong tulungan. Sabi ko, hindi naman po ako gumagawa ng istorya. Nahaharap sa kasong illegal detention, frustrated murder at alarm and scandal ang suspect. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas. Samantala, patay sa umano'y hazing ang graduating sanang criminology student sa Quezon City. Hawak na ng PNP ang 4 na suspect na posibleng sangkot sa initiation rites. May live report ang aming kasamang si Bien Manalo. Bien? Rise and Shine, Audrey. Nanawagan ng hustisya ang pamilya ng 25 taong gulang na lalaki na isang criminology student na nasawi dahil sa hazing sa isinagawang initiation rites ng isang fraternity sa Quezon City. Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, bandang 2:00 ng hapon kahapon nang mangyari ang insidente sa isang abandonadong gusali sa Calamba Street, Santo Domingo, Quezon City. Kinilala ang biktima na si Aldrin Liri Bravante, 25 taong gulang na isang graduating criminology student. Naihatid pa umano sa ospital ng 2 sa mga sospek ang biktima nang mawalan ito ng malay matapos ang isinagawang initiation rites. At bandang 6:40 ng hapon, idineklarang dead on arrival sa Chinese General Hospital ang biktima. Ilang oras bago naaresto ang naunang 2 sospek, sumuko na rin sa Criminal Investigation and Detection Group ng Quezon City Police District ang 2 pang sospek. May panawagan naman ng ama ng biktima. Nakikiusap lang talaga ako na hustisya lang po, dahil lahat ng gagastusin ng anak ko dapat gawin nila. At saka makulong sila. Mahaharap sa kasong paglabag sa Anti-Hazing Law of 2018 ang mga sospek. Audrey, kasalukuyang nasa kustodiya na ng Criminal Investigation and Detection Group ng Quezon City Police District ang 4 na sospek. Patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa nangyaring insidente. Samantala, Audrey, sinusubukan natin hingano ng pahayag itong mga sospek at maya-maya lang ay magbibigay na rin ng pahayag ang pulis kaugnay nga dito sa nangyaring hazing. At mula rito sa Kamkaringal, balik sa iyo, Audrey. Abangan natin ang update sa balitang yan. Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo. Samantala, babala sa mga magulang na bantayan ang inyong mga anak. Isang minor de edad ang ginahasa sa Laguna matapos makipag-inuman. Nakilala lang ng biktima ang grupo ng suspect sa social media. Nagbabalik si Bien Manalo. Himas rehas ang lalaking ito matapos arestuhin ng Nagcarlan Municipal Police dahil sa panghahalay sa isang minor de edad na grade 9 student. Kinilala ang sospek na si alias MJ, 20 taong gulang na isa namang grade 12 student. Sa investigasyon ng mga pulis, June 14 ng kasalukuyang taon nang makipagkita ang biktima kay alias Algrej, kaibigan umano ng sospek na nakilala lamang nito sa social media. Nagkayayaan umano ng inuman ng mga ito sa isang parke kasama ang hindi bababa sa 7 kabataan. Hanggang sa nagpasya na ang biktima na umuwi madaling araw ng June 15. Pero sa halip na ihatid ng sospek sa bahay ang biktima, ay dinala muna umano niya ito sa kanyang bahay. Nung
nadama nung biktima na siya'y lasing na, nagpahatid po ito sa suspect na siya'y umuwi sa kanilang bahay sa Diliw, Laguna. Pero pagdaan po nila sa sa bahay ng suspect, doon po pinagsamantalahan itong suspect yung biktima. Dahil dito, nagpa siyang magpunta sa tanggapan ng pulisya ang ina ng biktima para idulog ang insidente. Sa naging pahayag ng magulang ng biktima sa mga otoridad, halos 8 araw bago nalaman ng magulang ng biktima ang nangyari sa kanyang anak. Naiiyak po siyang sabi sa kanyang mga magulang, but kalaunan sinabi naman po ito nung kanyang magulang na may masakit po ang kanyang ari. So at that time, nagtanong-tanong po itong nanay sa kanyang anak, doon po niya nalaman na may may nag-aasa po yung kanyang anak. At nito lamang October 14, nadakip ng mga pulis ang sospek. After malabasan po ng warrant, minanmanan po natin yung nag-undergo ng surveillance po ang ating tracker team kung saan yung location ng suspect. Then, sinerve po natin yung warrant para maaresto itong suspect. Mariin namang pinabulaanan ng sospek ang akusasyon laban sa kanya. Hindi ko naman po talaga nirape. Ang lang po minor nga po kaya wala pong laban talaga. Yung kaibigan ko po ang kasama nun. Tapos po, iatid ko na po sana yun sa kanila. Tapos narinig niya pong mag-i-stroll po kami. Tapos sabi ko, iatid ko na po. Sabi niya, wag ko na daw po muna siyang iatid at sasama daw po siya sa pag-i-stroll namin. Nagsisisi po dahil wala naman po talaga akong ginagawang masama eh. Kaya nga po hindi po ako nagtatago kasi alam ko po sa sarili kung wala akong ginagawang masama. Nagpaalala naman ang pulisya sa mga magulang na bantayang mabuti ang kanilang mga anak para maiwasan ang peligro. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang sospek na nahaharap sa kasong statutory rape. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas. Balita sa labas ng bansa, 2 tao ang binaril at napatay sa Brussels. Kinilala ng Belgium Prime Minister ang mga biktima na 2 Swedish nationals. Agad na tumakas ang suspect. Lumabas sa inisyal na investigasyon na nakasuot ng jacket ang suspect, bumaba sa scooter at pinagbabaril ang mga biktima habang nakatayo sa isang gusali. Naniniwala ang prosecutor na isa itong uri ng terorismo. Bineberipika ng otoridad ang CCTV camera sa pinangyarihan ng insidente. O sa ating mga ka-RSP syempre tuloy-tuloy po ang ating balitaan araw-araw dito sa Rise and Shine Pilipinas mula Lunes yan hanggang Biyernes. Follow nyo na rin ang aming social media accounts para maging updated po sa ating pong mga information and news na dapat po ninyong malaman. Ayan. So ingat po sa ating mga kababayan na pabiyahe pa lang ngayong umaga. Kita-kits po ulit bukas, dito lang po sa Morning Show ng Bayan. Ito ang Rise and Shine Pilipinas! Ang pagpapahalaga sa karapatang katutubo ay pagyakap sa ating pagka-Filipino. Sa mabilis na takbo ng panahon, mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabulahang impormasyon. Mula rito sa Malacanang, Melalas Kinilala ni Pangulong Ferdinand Inihayag ni Remulla ngayong araw 150 billion pesos worth of investment pledges. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV.
para sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ang sentro ng mga nagpapanahong balitagam. 8 medalya hinakot ng mga batang Pinoy sa International Math Competition sa Hong Kong. Mga bagong teknolohiya at inobasyon panlaban sa kalamidad. Bida sa Handa Pilipinas Expo sa Mindanao. UPLB, nagmistulang pista sa pag-arangkada ng Calabarzon RSTW 2023. Kaalaman sa scholarship sa Misay, inilapit ng UST sa mga paaralan sa Tugigaraw. At may imbensyon ka ba na gustong ipakilala sa mundo? Alamin sa eksklusibong panayam namin kung paano makatutulong dyan ang DOST Tabi. Magandang agang Pilipinas. Ngayon ay araw ng Martes, 17 ng Oktubre, taong 2023. Welcome sa pinakabagong programa ng siyensya na kasalo ninyo tuwing umaga, ang DOST Report. Kamusta, partner? Mabuti. Oo, at new season na tayo. Imagine, napakabilis na panahon. Para hindi ko namalayan, nakatapos na tayo ng isang season. Tama ka, at panibagong season naman ang ating kakarapin. Oo. Ano bang aasahan natin dapat? Napakarami, di ba? Eto, may bago tayong studio. Very good vibes lang kasi talaga tayo. Dahil sa DOST, talagang puro magagandang balita yung pinapakita natin at binabahagi natin sa ating mga kababayan. At ang masarap dyan, syempre, samahan nyo ng kape. Oo, ang masarap sa kape. Correct. Ano ang katambal o masarap na katambal ng kape? Syempre, magandang balita. Ayun, magandang balita. And kaya mga ka-DOST Verkada, narito ang good news na magpapag-good vibes sa inyong umaga. 8 medalya ang naiuwi ng kabatang Pilipino athletes sa isa sa pinakamahirap na mathematics competition sa buong Asia. Yan ang 2023 3D Pan-Asia Pacific o PAP International Mathematics Innovation Competition na ginanap sa Hong Kong. Tanging si Jose Franco Domingo, grade 8, mula sa Philippine Science High School Main Campus, ang nakapag-uwi na ng isang medalya ng Pilipinas sa naturang kompetisyon. samantala, nasungkit naman ni David Gabriel Yaport, grade 3, at Kian Timothy Lim, grade 9, ng Zamboanga Chonghua High School, ang silver medal dahil sa ipinamalas nilang computation skills. 5 bronze medals naman ang naiuwi ni Jasmine Olivia Chen, grade 4, mula St. Agnes Academy Incorporated, Antonio Pio Vivo, grade 4 ng San Beda College, Alabang, Erwin Andre Vibal, grade 7 ng Philippine Science High School Main Campus, at Rian Haley Wee at Sabrina Louise Chong na kapwa grade 5 mula sa Zamboanga Chonghua High School. Sa team competition naman, wagi sa ikalawang pwesto sina Domingo, Lim, Vibal at Leona ng grade 7 mula sa BHC Educational Institution Incorporated. Alam mo, Jel, sa kanatapos lang ng 19th Asian Games sa China, umarangka na talaga ang mga Pinoy athletes natin doon. Lalong-lalo na itong pagkamit ng gold ni Paul Volter, A.G. Obiena. Pero hindi lang pala athletes natin, pati mga mathletes natin.
nagpasikat sa Math Olympiad sa Hong Kong. Tama ka dyan. Ito talagang sinasabi nating Pinoy pride, di ba? Imagine, hindi lang sa sports, math, ano pa ba, mga beauty pageant. Sama na natin dyan, di ba? Talaga nangingibabaw yung talento at galing ng mga Pinoy. Kaya naman, alam ko ikaw, Onin, favorite mo math, di ba? Hindi ka pwede magpahuli. Lahat tayo talagang ine-embrace natin ang science and mathematics. Walang question dyan. Again, congratulations po sa ating mga athletes at mathletes. Saludo po kami sa inyo. Samantala, mga ka-DOST Barkada, alam niyo ba na may bagong inobasyon at teknolohiya na makatutulong sa bansa para labanan ang kalamdad? Yan ang tampok sa Handa Pilipinas, Mindanao Lake Expo sa Cagayan de Oro City na tinutukan ni DOST TV correspondent Giselle Silada. Dahil kabilang ang Pilipinas sa Pacific Ring of Fire, madalas na tinatamaan ng bansa ng iba't ibang kalamidad tulad ng pagputok ng bulkan, lindol at bagyo. Sa ulat ng World Risk Report 2023, sa halos 200 bansa sa mundo, nangunguna ang Pilipinas bilang pinaka-vulnerable at at risk sa natural disasters at climate change. Para malabanan ng mga ito, ibinida sa Handa Pilipinas Mindanao Leg Expo 2023 sa Cagayan de Oro ang mga bago at mas pinalakas na inobasyon at teknolohiyang makakatulong sa disaster risk reduction and management ng bansa. Numero 1 dyan ang engineered bamboo mula sa Rhizome Philippines na maaaring gamiting pamalit sa mga tradisyonal na kahoy na ginagamit sa pagbuo ng mga gusali. Gamit ang dekada-dekadang kaalaman ng Rhizome Philippines sa material science at processing research, nilagyan nila ng clean mineral salts ang mga kawayan para hindi ito amagin at mapasukan ng mga insekto. Malaki ang potensyal nito hindi lang sa kabuhayan kundi maging sa pagnenegosyo. Sa mga interesado sa teknolohiyang ito, maaaring makipag-ugnayan kay Mr. Christopher Wao ng Rhizome Philippines. Onin Jet. Ang nasabing event ay inorganisa ng iba't ibang ahensya ng DOST TAPI, DOST STII, DOST Pag-asa, Office of the Undersecretary for Regional Operations, 3 DOST Regional Offices ng NCR, Eastern Visayas at Northern Mindanao, at Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Unit ng Office of the Secretary. Inaasahang mapapalakas nito ang katatagan, pamamahala, handaan, pagtugon, at mga teknolohiya ng bansa laban sa mga kalamidad. Ako si Giselle Ortega Silalan, delivering science for the people, 1 DOST for you. Balik sa inyo. Sa iba pang balita, napuno na masenserye ng forum at palaro ang pagdiriwang ng 2023 Regional Science, Technology and Innovation Week o RSTW 2023 sa Calabarzon. May balitagam si DOSTV correspondent Desa Madiran. Nagmistulang fiesta ang loob ng University of the Philippines Los Baños, Laguna matapos mapuno ng samut-saring exhibit, contest, forum at iba pang mga aktibidad para sa pagdiriwang ng 2023 Regional Science, Technology and Innovation Week o RSTW sa rehiyon ng Calabarzon. Inorganisa ito ng DOST Calabarzon, katuwang ang Los Baños Science Community Foundation Incorporated o LBSCFI para ibida ang mga programang nagtataguyod ng siyensya, teknolohiya at inobasyon sa bansa. Tampok sa naturang pista ang teknolohiya at inobasyon kaakibat ng mga micro-enterprises o TICME Food Bazaar kung saan ipinakita ang iba't ibang mga produkto ng rehiyon. Patok din sa mga estudyante, micro, small and medium enterprises o MSMEs, technopreneurs at mga mamamayan ng Calabarzon ang serye ng kanilang pakulo kabilang ang 2023 RoboClash, ang kauna-unahang Calabarzon LSPU Regional Robotics Tournament, Science Talent Show na Amazing Science, Smart and Sustainable Communities Conference at Ciencia Technology Forum sa Artificial Intelligence o AI. Jel Onin, dumalo rin sa nasabing pagdiriwang ang ilang opisyal ng DOST, kabilang na sina Undersecretary Sancho Maborang ng Regional Operations, Undersecretary Teodoro Gatchalian, DOST Region. Salamat, Desa! Bringing science as the scholarship closer to the people. Literal na inilapit ng DOST Region 2 sa mga paaralan sa Cagayan ang kaalaman sa pag-a-apply ng scholarship sa Philippine Science High School. Yan ang balitagam na hatid ni DOSTV correspondent Shamay Grande. Binisita ng mga dedikadong kawani ng DOST Region 2 at Provincial Science and Technology Office ng Cagayan
ang 10 prominenteng elementary schools sa Tuguegarao. Yan ay para personal na magpamahagi ng mga aplikasyon sa prestihiyosong Philippine Science High School of PSHS Scholarship Program. Sa ilalim nito, makakatanggap ang mga estudyante ng komprehensibong mga benepisyo tulad ng libreng matrikula, mga libro, buwan-buwang stipend, school uniform, transportation allowance, dagdag pang allowance para sa economically disadvantaged families at sagot din maging ang dormitoryo. Nakatanggap ng malaking suporta mula sa mga school principal at mga guro ang aktibidad na ito na layong mabigyan ng pantay-pantay na oportunidad ang mga mag-aaral. Bukod sa scholarship application, tinalakay din ng mga representatives ng DOST ang iba pang educational services ng ahensya tulad ng Science and Technology Academic and Research-based openly operated kiosk stations o Starbucks ng DOST STII. Gel Onin, bukas ang naturang scholarship para sa mga kasalukuyang grade 6 students. Layo ng inisyatibong ito na panatilihing accessible ang mataas na batayan ng edukasyon sa Tuguegarao. At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Ako po si Shamay Grande, delivering science for the people. One DOST for you. Balik sa inyo. Salamat, Shamay! At sa aming pagbabalik, mag-good vibes kayo sa mga programang hatid ng DOST para sa mga inventor ng bayan. Kaya tutok lang sa pinakabagong season ng Morning Science program nyo na DOST Report! Nais mo bang mag-aral ng kursong related sa STEM? Posible yan sa DOST. Alamin ang iba't ibang scholarship programs na laan para sa mga incoming first year at third year college students. Meron ding mga programa ang DOST para sa master's at PhD students na nais mag-aral dito sa Pilipinas o abroad. Sagot ng DOST ang iyong tuition fee, monthly stipend at iba pang allowances. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lang ang website ng DOST SEI. Apply na future DOST Scholar. Impormasyon ang bisa at lakas para sa isang bagong Pilipinas. Ang buwan ng Oktubre ay buwan ng komunikasyon. Sa panahon ngayon ng digital media, mahalagang maibigay sa bawat Pilipino ang totoo, wasto at tapat na impormasyon upang mapigilan ang paglaganap ng fake news. Kaya mga kababayan, maging mapanuri sa pagkonsumo ng balita. Siguraduhin lehitimo ang source ng impormasyong nakukuha. Palaging mag-fact check at huwag itong basta-basta i-share, lalo na kung ang source ay kahina-hinala. Isang mahalagang paalala mula sa PTV ngayong buwan ng komunikasyon. Kapag and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Magandang aga mga ka-DOST Verkada. Nagbabalik ang DOST Report. Sa mga team bahay o team office na nakatutok sa amin, mag-selfie na nanonood ng DOST Report at itag kami sa Facebook page. Abangan ang ilalabas naming question of the day at baka ikaw na ang isa sa 3 mananalo ng libreng ticket sa Enchanted Kingdom. Kaya tutok lang mga ka-DOST Verkada. Samantala, napabilib naman tayo ng isang Pinoy inventor matapos niyang masungkit ang isang international award para sa imbensyon. Yan po'y walang iba kundi si Jeremy De Leon, ang national winner ng 2023 James Dyson Award para sa microscope niya o microscope na sinliit na daliri. Pero agham niyo ba na naisakatuparan ni Jeremy yan sa tulong ng DOST, Technology Application and Promotion Institute or DOST TAPI. Ano nga bang kwento sa likod nito? Idinetalye yan live ng head ng DOST TAPI Applied Communications Unit for Inventors, Mr. Marvin de la Cruz. Magandang araw po, Sir Marvin, and welcome sa DOST Report. Magandang araw sa lahat ng nanonood ng DOST
report. Yan. Nito lang pong nakaraan na panalunan ni Pinoy engineer Jeremy De Leon ang 2023 James Dyson Award para sa kanyang imbensyong microscope. Paano po nakatulong ang DOST TAPI kay Jeremy? Nakatulong ang DOST TAPI kay Inventor Jeremy unang-una sa pagpa-file ng intellectual property protection para sa utility model ng kanyang invention. Pinondohan din ng ahensya ang 3,000 piraso ng microscope para sa pilot testing and market testing para tingnan ang kalidad at kakayahan nito kapag ginamit na ng actual users. At siguro sa huli, kabilang din si Jeremy sa iba't ibang mga promotional at marketing campaigns ng ahensya para mas ipakilala pa siya sa publiko. 3,000 units sir na i-produce ng kanyang unang hilingan. Tama ho ba? Tama po. Medyo maliliit lang naman yun. Oo. Kaya kayang-kaya rin talaga na makapag-produce ng ganung karami. Pero sir, ano ba yung mga programa ng DOST TAPI para matulungan po si Inventor Jeremy? May iba't ibang programa ang DOST depende sa pangangailangan ng inventor. Meron kaming tinatawag na Intellectual Property Rights Protection Program para sa pag-protect ng intellectual property rights ng isang inventor. Meron ding tinatawag na Concept Prototyping Program. Ito ay nagbibigay ng pondo para sa pagbuo ng unang prototype ng isang inventive na idea. At as the invention matures, meron ding tinatawag na Galing Program. Ito naman ay nagbibigay ng pondo ulit para ma-enhance, ma-optimize at lalong masaayos ang isang invention bago ito ilabas sa merkado. And I'm sure dito sa ating bansa talaga, sir, ay marami na mga inventors. Pero gaano ba kahalaga na tayo mismo sinusuportahan itong mga Pinoy inventors? Napakahalaga na kilalanin ng bansa natin ang mga Filipino inventors dahil ang pagkilala sa kanila nakaugnay sa pagsuporta sa local talents natin. So kapag malaki ang suporta sa mga Pinoy inventors, mas marami magkakaroon ng interes sa siyensya, teknolohiya at innovation. At gusto ko lang din sabihin na kapag mataas ang suporta sa mga Filipino inventors, binibigyan natin ng boses ang mga local talents natin na mag-innovate at magbigay ng contribution sa ating lipunan. Pero Sir Marvin, usually ano yung mga challenges na kinakaharap ng mga Filipino inventors? Iba't iba ang challenges depende sa sitwasyon nila at pinanggagalingan. Pero siguro sa mga inventors na lumalapit sa DOST TAPI, karamihan sa kanila kinakailangan ng pondo talaga. Pondo para i-optimize, gawin kanilang mga inventions. And siguro masasabi na rin natin na kakulangan pagdating sa intellectual property rights. Paano nila malalaman kung ito bang ginawa nila ay inventive? Paano ito mapoprotektahan? Ang lahat ng ito usually kaakibat ng proseso ng paglikha. So sa simula pa lang, nandyan na si TAPI sa documentations, etc. hanggang sa ma-launch na yung product. Tama po ba? Tama po. Mula ideation pa lang hanggang commercialization, may programa ang DOST TAPI na nakatuon sa bawat Filipino inventor. Right. So, talagang napakadami ng tinutulungan ng DOST TAPI, partikular na ang mga Filipino inventors. Pero sa dami nila, hindi ba kinukulang tayo ng pondo para sa pagtulong sa mga Admittedly, yes. Kulang, hindi siguro dapat kulang. Kailangan pa nating dagdagan. Dagdagan ang suporta. Kaya ang ginagawa ng TAPI, nakikipag-partner siya sa iba't ibang mga ahensya, nakikipag-partner siya sa mga private companies para dagdagan ang suporta sa mga Filipino inventors. Alright, Sir Marvin, paano po ba mag-avail ang ating mga Pinoy inventors sa mga services and programs ng DOST TAPI? Kailangan ay makibahagi sila sa mga activities ng DOST TAPI, lalong-lalo na sa unang bahagi ng taon kung saan nagbubukas ang call for proposal ng DOST TAPI, maging updated sa mga announcements, mga guidelines and documentary requirements at ang mahalaga, Jel, kailangan maghanda sila sa proposal nila, ihanda nila ang kanilang mga documentary requirements para pagdating ng panahon na kailangan na nilang i-defend ang kanyang invention, madali na itong makapasa. At bilang panghuli, sir, saan sila pwedeng makipag-ugnayan? Any contact details po na pwede nating ibahagi?
Pwede silang makipag-ugnayan sa DOST TAPI by checking out our official DOST TAPI Facebook pages. Pwede din po kayong mag-email po sa amin sa info@tapi.dos.gov.ph. Thank you so much, sir. Maraming salamat. Mga kaibigan, si DOST TAPI Head of Applied Communications Unit for Inventors, Mr. Marvin de la Cruz. Para naman kumpletuhin ang inyong umaga ng kaalaman tungkol sa siyensya at teknolohiya, namnamin ang mga trivia na mas pinasiyensaya kasama si DOST-TV correspondent Kezaya Rapas. Kazayang morning mga ka-DOST Barkada. I am your DOST-TV correspondent, Kezaya Rapas, but you can call me Zia para sa mas pinasayang morning! At dahil nandito na nga ako ngayon, hindi lang trivia ang pasasayahin ko, kundi pati mga prizes natin! At dahil ang papremyo natin for today's video ay free ticket sa Art in Island! At ngayon, nandito tayo ngayon sa DOST Complex sa Bikutan, Taguig City at kasama natin ang mga magiging cast natin for today's game show. Okay, so pakilala at kung bakit nag-apply sa DOST. Hi, ako si Jack, Science Research Analyst. Nag-apply ako sa DOST para magbagong buhay. Wow, grabe sa bagong buhay. At ikaw? Hi, ako si Tala, Science Research Analyst. Nag-apply ako sa DOST kasi baka nandito yung forever ko. Okay, for our first question, who invented the telephone? Go! Alexander Graham Bell. Ah, tama. Okay. Graham. Okay, 1 point for Tala. Keep up, Beth. Keep up. Kaya mo yan. Sa pangalawang tanong, who invented the light bulb? Go! Krok. Hindi ko talaga sure. Go, ma'am. Ano? Go. Sino? Thomas Edison? Yes, tama! Next question. Anong bagay ang mayroon sa plant cells na wala sa animal cells? 3, 2, 1, go! Cell wall? Uy, ang galing mo! Oh, cell wall. Oh, ito, napakadali na nito, ha? Sobrang dali na nito. Ipapamigay ko tong tanong na to. Mag-unahan na lang kayo sa mic. What is the largest organ in the body? Go! Skin. So, ito na yung ticket. Yay! Congrats, Moms Jack! And that's a wrap para sa ating DOST Trivia. Tutok lang sa DOST Report para sa mas pina-excite na trivia at sa Kezaya-zayang morning! Dito sa Lakbay Galing, libre kang makakabiyahe mula Luzon hanggang Mindanao para tunghayan ang galing ng DOST Card Initiatives. Kaya wag munang papara, kapit lang ng maigi at sumakay na sa Lakbay Galing. Mapapanood ito sa YouTube channel ng DOST Card. Para sa akin, yung pagiging journalist, it's a calling kasi talagang mahirap, challenging, marami kang isasakripisyo, marami kang dapat aralin at marami kang bagay na dapat gawin. Pero kung nasa puso mo talaga yung ginagawa mo at nasa puso mo talaga yung pagiging journalist, palagay ko kayang-kaya mo naman at talagang kahit ano magagawa mo para sa bayan. Ako si Melales Moras on assignment. Magandang araw sa lahat. Sa kasaysayan ng mga tao, hindi maikakaila ang kahalagahan ng mga siyentipiko sa pag-unlad at pag-usbong ng ating lahi. Sila ang dahilan kung bakit may mga kasagutan sa mga katanungan. Sila ang tagapagtaguyod ng mga kaalaman, mga lumilikha ng mga teknolohiyang kaagapay natin sa pang-araw-araw,
at mga inspirasyon para sa higit na magandang hinaharap ng Pilipinas. Ang mga scientifico ang bumuo at nagturo sa atin ng mga konsepto, ideya, at pagsusuri upang mapabuti ang ating kalusugan, kalikasan, transportasyon, ekonomiya, at iba pang aspeto ng ating buhay. Sa madaling sabi, sila ang nasa likod ng pag-unlad ng sibilisasyon ng mga tao, kaya nararapat lang na suportahan sila. Dito sa Pilipinas, isa sa mga hakbang na ipinatutupad ng kagawaran ng agham na teknolohiya para suportahan ang mga scientifico ay ang Balik Scientist Program. Sa programang ito, tinutulungan at hinihikayat ang mga Pilipinong scientifico na nagtrabaho o nag-aral sa ibang bansa na bumalik at ibahagi ang kanilang karanasan at kaalaman dito sa ating bayan. Bilang kapalit, may mga insentibo silang matatanggap na makatutulong rin sa kanila para sa kanilang personal na pag-unlad. Sa pamamagitan ng Balik Scientist Program, lalong napauunlad pa natin ang ating kakayahan sa pananaliksik. Napatataas rin natin ang kalidad ng edukasyon at nagagawa nating makipagsabayan sa mga karatig bansa sa usapin ng makabagong pamamaraan, pag-aaral at karunungan sa larangan ng siyensya at teknolohiya. Patunay ito na ang pagbabalik-bayan ng ating mga siyentipiko ay nagbigay ng pag-asa sa ating mga Pilipino upang magkaroon ng higit na maunlad na bansa. Kaya naman, inihikayat natin ang mga siyentipiko na ituloy ang kanilang misyon sa pag-unlad ng Pilipinas. Patuloy sana nating suportahan ang mga programa tulad ng Balik Scientist, lalong-lalo ang mga siyentipikong Pilipino na inilalaan ang kanilang oras, talino at puso para sa bayan. At asahan ninyo na kasabay ng pagbabahagi ng inyong kaalaman para sa kabutihan ng mga mamamayang Pilipino ay patuloy kaming sosuporta sa mga pananaliksik at pagtuglas ninyo. Maraming salamat sa mga scientificong Pilipino at mabuhay ang Pilipinas. At bago tayo magpaalam, narito ang aming question of the day. Magbigay ng isa sa mga programa ng DOST TAPI para sa mga Pinoy inventors. Naku, marami rin nabanggit kanina si Sir Marvin. And I'm sure marami tayong mga inventors na napakalaki na magiging tulong para sa kanila. Kaya naman po, ipadala lamang ang inyong mga sagot sa DOST Facebook page. Kalaki pang selfie na nanonood kayo ng DOST Report sa PTV4 and get a chance to win free tickets sa Enchanted Kingdom. Ay, parang na-miss ko tuloy mag-iking. Iking? Okay. At yan po ang hatid namin mga balita na nagpa-good vibes ng inyong umaga. Muli ako po si Jel Miranda. At ako naman si Onin Miranda. Patuloy na maghatid sa inyo ng mga napapanahong balitaghan. Para sa mas maunlad na bayan at maliwanag na kinabukasan, samahan ninyo kami ulit sa susunod na Martes dito lang sa PTV4. Magandang agang Pilipinas, ito ang DOST Report. Pato-pato sa langit.
Tama na yung pistok. Sumali na lang sa political exercise. Ang tamaan sa may init na komentaryo, baka pwede nang ibalik ang parusang bitay. Ay huwag magagalit. Kukonsintihin nyo ang kawatan dyan sa airport. Wow! Mike Abe, live. Balanse at walang prenong pagtatalakay sa mga pinakamaiinit na issue ng bayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 ng umaga. Simulcast over Radyo Pilipinas. Mike Abe, live. God said, Jesus is our sin all over the church. Jesus is our sin all over the Philippines. Jesus is our sin all over Asia. Jesus is our sin all over the world. And the man of God in the whole Jesus is our shield will travel to the ends of the earth to bring revival and the perfection to the church of God. You will plant this nation in the world with the supernatural. The miracles will be made known all over the country and around the world. You may now be seated. To deliver his welcome remarks and to give us an overview of the Congress, may we call on our Interim Director General and Deputy Director General for Research, Delivery and Innovation of the International Rice Research Institute, Dr. Ajay Kohli. Wow. Good afternoon to everybody. I am pleased to welcome you in the continuation of an exciting day one of the IRC. I want to begin by commending the insightful perspectives and conversations that transpired this morning. And I especially appreciated the farmer perspective that was brought to the table in the morning. Without the farmers, we cannot get anywhere. Indeed, they play an invaluable role in feeding the rice-consuming populations. At Erie, we strive to push the frontiers of rice research to deliver not just sufficient, resilient, and quality rice, but more importantly, healthier rice to the farmers and to the consumers. This is why we remain steadfast in providing an international scientific platform every 4 years to constantly put rice innovations front and center in the face of rising food and nutrition insecurity. In 2019, Erie found highly significant marker trait associations for distinguishing intermediate versus high glycemic index, which we call GI. Fast forward to this year, we now have defined the genetics for the low GI and for the first time ever anywhere in the world, the ultra-low GI.
And we have developed some pre-breeding lines in a high-yielding background with low GI and ultra-low GI characteristic features. We are now able to harness low and for the first time ever, as I mentioned, ultra-low GI in rice, beneficial for diabetics and the obese. This new discovery will enable us to convert any rice variety anywhere in the world into a low GI or ultra-low GI variety, starting in the Philippines. I would now like to take this rare opportunity to present His Excellency President Ferdinand Marcos with a sample of this low and ultra-low GI rice that we have developed at IRI. To really show our collaboration with Phil Rice, who would be actually developing the real varieties that will turn out in a couple of years in the Filipino popular rice backgrounds, we want to also show that the two gifts that we have today for His Excellency is the low GI rice from IRI and a portrait of a mosaic portrait of different rice varieties of His Excellency himself. So, please. Thank you, Dr. Colley and Mr. President. So once again, I hope this ceremony of actually taking these varieties and giving them over through the President to the Phil Rice to develop into low and ultra-low GI rice varieties will not only lead to a healthy farmer, but to a healthy customer and contribute to the global health. Thank you very much. We will also be playing an audiovisual presentation to give an overview about the ultra-low or low glycemic index rice. Ultra-low glycemic index rice is a type of rice where it releases glucose very slowly and steadily, and it carries immense health benefits for obesity and diabetic subjects. Compared to low GI as well as milled rice, which is generally very high in its glycemic index. So the breakthrough what we got here is we were able to identify the genetics and discover the genes connected to this. So we have identified the chromosome 6 responsible for lowering the glycemic index for 55 and below. Whereas chromosome 2, we identified that to be responsible for ultra-low glycemic index. And this offers a unique opportunity where we could really take up converting popular varieties of rice into either low or ultra-low glycemic index. So as a proof of concept, we were really able to bring in the ultra-low GI
try it into high-yielding background. This is a pre-breeding material which could be used by our national partners, could test it for its consumer acceptance and for yield testing. And if it is found suitable, then those varieties could be positioned for its release within the national systems. And as I outlined before, since we have discovered the genes responsible for lowering the GI, we really could take up converting highly popular varieties into either low or ultra-low GI. And we really need the support of governments and national partners in this journey to converting those rice varieties into either low or ultra-low GI varieties. We just witnessed that brilliant scientific milestone. A round of applause again, please. At this point, may we call on our Senate Committee Chairperson on Agriculture, Senator Cynthia Villar, to introduce the President. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Thank you. Thank you very much, Senator Cynthia Villar, for your kind introduction. And for those who do not know, Senator Sentro Balita is certainly one of the prime movers of the agricultural sector in our country. And that is why we always have her at these occasions, because we know that once she decides to work on something, it gets done. The Honorable Suon Sere, the Minister of Rural Development in the Kingdom of Cambodia. The Honorable Himanshu Pathak, the Secretary of Department of Agricultural Research and Education, the Government of India. His Excellency Shambhu Kumaran, Ambassador of the Republic of India to the Philippines. His Excellency Tul Traisorat, Ambassador of the Kingdom of Thailand to the Philippines. Pasay City Mayor Imelda Calixto Rubiano, who is always serving as our host at these functions. The International Rice Congress Advisory Committee and stakeholder led by Chairman Ajay Kohli. International Rice Research Institute Research Director Bas Bowman. My fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. Thank you for conducting this 6th International Rice Congress, which I am sure will promote the development and use of more quality rice varieties and technologies, such as the ultra-low glycemic index or GI rice. The discoveries in this Congress